Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang gawain po, amen, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen, ay magsisimula na po, kaya't ang lahat na po ay magsipaghanda, amen. At una po sa lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Amen? At dobling paggalang, pagrespeto, amen, sa ating pong mahal magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala, amen, ang kanilang mga pinagpalang turo at aral, amen, na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda and dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang gabi po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, amen, sa ating pong mga beloved elders, mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vine Nier, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel. Amen. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon ng ating dakilang Diyos na atin po siyang mapapurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Tayo po'y pinagpala lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sinasabi po, mga minamahal, aklat ng mga awit, amen, sa kabanata ay 100, sa talata ay 1, amen, na tuloy-tuloy lamang pang basa. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Alamin ninyo na ang Panginoon ay siyang Diyos. Siyang lumalang sa atin at tayo'y Kanya. Tayo'y Kanyang bayan at mga tupa na Kanyang pastulan. Magsipasok kayo sa Kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat at sa Kanyang looban na may pagpupuri. Mangagpasalamat kayo sa Kanya at purihin ninyo ang Kanyang pangalan. Sapagkat ang Panginoon ay mabuti, ang Kanyang kagandahang loob ay magpakailanman at ang Kanyang pagtatapat ay sa lahat ng saling lahi. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan na ating binasa, kailangan, mga minamahal, amen, meron tayong kagalakan, amen, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Meron tayong kasayahan, amen, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hinahanap po ito sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po, mga minamahal, amen, ay ginawa ng mabuti. Isa tayo sa pinili ng ating dakilang Diyos, bagamat hindi po karapat-dapat, subalit inibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dahil sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos, ang lahat ng ating mga karamdaman, amen, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Lahat ng ating mga problema, mga suliranin, nilutas ng ating dakilang Diyos, amen. Binago ang ating mga buhay, amen. Binuo, amen, yung wasak na tahanan, muling binuo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. At patuloy na pinag-iingatan hanggang sa mga oras na ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit anong ating maigaganti, mga minamahal, amen. Hindi natin kayang bayaran ang kagandahang loob ng ating dakilang Diyos. Ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, hindi kailanman mababayaran, mga minamahal. Kahit ipunin man ang buong kayamanan ng sanlibutan, mga ginto, pilak, mahalagang diamante, mga mahalagang bato, mga minamahal, amen, hindi pa rin sapat, amen. Hindi pa rin kayang tumbasan ang kabutihan ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Kaya't ang inihiling sa atin ng ating pong pinakamamalaking Diyos bilang ganti sa kanyang kagandahang loob, kabutihan sa bawat isa sa atin, na tayo po ay magkaingay na may kagalakan. Wala po tayong ibang gagawin sa araw na ito, mga minamahal. Amen? Kundi ang patuloy na purihin ang ating pong pinakamamalaking Diyos. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, mga minamahal. Amen? Na bagamat ang iba sa atin
natin talagang pagod, amen, sa maghapong trabaho. Yung iba, mga minamahal, pagod sa mga mabibigat na trabaho, amen, mga construction, amen, sa paglalaba, galing sa paglalaba, mga mabibigat na gawaing bahay. Subalit, hindi po ito, mga minamahal, amen? Hindi po ito dahilan, amen? Hindi po ito makahahadlang sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kailangan, amen, sa araw ng gawain ng ating dakilang Diyos, meron pa rin tayong lakas sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, ito po ay nakalulugod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa langit, amen, hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Kaya ang ating dakilang Diyos nalulugod, mga minamahal. Amen? Kahit kung tayo po yung magpupuri, mga minamahal, malulugod po sa atin ang ating dakilang Diyos. At ang ating pinakamamahal na Panginoon ay mananahan sa ating kalagitnaan. At ang kanyang matamis at banal na presensya kanyang ibubuhos, mga minamahal, amen, sa ating kalagitnaan. Ito po yung ating tagumpay, mga minamahal, amen. Tagumpay na ang ating pinaka-aasam-asam sa tuwina, amen, na tayo po yung nagkakatipon sa araw ng pananambahan, yung laging madama, mapuspos ng Santong Espiritu ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Katulad ng isang puno, mga minamahal, puno, kapag nagpupuri ang puno, mga minamahal, nauhulog ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga. Amen. Yung ating mga problema, mga daladalay mabibigat, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal. Amen. Lahat ng ating daladala, mga minamahal. Amen. Matutulad po doon sa mga dahon at sanga na nalalaglag habang nagpupuri. Kaya tayo magpuri ng may kagalakan. Sinasabi ng ating binasa, mga minamahal. Amen. Na tayo po ay magkaingay na makagalakan. Amen. Magsilapit tayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. Lagi tayong magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling, amen, na tumayo o kayo lumuhod, itaas ang dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala ng mga Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat muli sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami maluwalhati pong nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, malapay noon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat sa amin, lalo na po kayong abang lingkod sa kalayaan na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, anumang aming naisip, nasambit ng mga labi sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit noon ang bawat yugto ng iyong banal na gawain mula po sa mga congregational singing, hallelujah, joyful solemn, sa mga beloved song leader, mga beloved assist, sa mga magte-testify, sa mga beloved testimony leader, sa mga kukuha po ng magpapatotoo, sa mga assist, sa magpapatotoo, samahan mo po malapit noon, sa mga espesyal na papuring awitin, iaalay po malapit noon, hallelujah, mula po sa pinagpalang mga awit, mula po sa kapunan ng beloved Children's Choir and Beloved Jesus Finest Generation Choir, malapit noon. Kahabagan mo po ang bawat isa, hallelujah, na yung ipadama sa amin ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, malapit noon. Pupusin mo po kaming ng iyong Santong Espiritu, malapit noon. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Ikaw ang aming kalakasan, ikaw ang aming kagalakan, malapit noon. Ikaw ang lahat-lahat sa amin, ikaw ang aming tagumpay, malapit noon, hallelujah. At sa aming pagbibigay, namin kasampung bahagi, tandog, malapit noon, hallelujah, tulungan mo kami, malapit noon, makasunod sa iyong banal na kalooban, hallelujah. Pagpalain mo po, malapit noon, ang nais magkaloob, subalit walang maipagkaloob, malapit noon, lalong-lalo na malapit mga matatapat mo nga mga anak, physically, material, spiritual, blessed, malapit noon. At pagpalain mo po ang pinagpalang mangaral, sa araw dito, langisan mo po, malapit noon, at mga
salita na mamumutawi sa kanyang mga labi, Malapinoon, hallelujah, gawin mo pong daluyan ng masaganang pagpapala sa bawat isa sa amin, na yung buksan ang pangunawa kaisipan ng bawat isa sa ebanghelyo ng kaligtasan, o Malapinoon. Sa aming mga minamahal mga kapatid na naglalakbay patung po sa banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, ingatan mo po, parating mo po ng maluwalhati yung banal na gawain, i-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang lalaki na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Baldi Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Atin na pong ibinibigay po pagkakataon, amen, sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Jan Aquino, para po sa atin po mga papuring awitin. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating mga kapatid, brother Alvin Reyes, praise God. At sa mga oras itong minamahal, tayo magpatuloy sa ating banal gawain, tayo praise God. At bago tayo mag-awit ang mga minamahal na masayang awitin, tayo po muna mawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God, hallelujah. QG, praise God, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagtuloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan dun mo, O Diyos, dakila sa lahat. As we got obey your spirit word within us, as we got obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases.
His mercy's name will come to an end. They're new every morning, and you every morning. Greetings, thy faithfulness, O Lord. Greetings, thy faithfulness, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There were new every morning, and you every morning. Greetings, thy faithfulness, O Lord. Greetings, thy faithfulness, O Lord. Greetings, thy faithfulness. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, who come what may. That sweet old spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thence will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I live for this Jesus, day after day. I live for this Jesus, who come one day. That sweet old spirit will I obey. I live for this Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, thence will I bless thee. The loving kindness is better than love. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as it commands me, and well as I'll go. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as it commands me, and the world shall go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living,
He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. How do she commands me, and the world is alone. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living. He's everything to me. How do she commands me, and the world is alone. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He won't alone. I'll just keep trusting my Lord for keeping song. Don't storm louder, yeah, the sky, whatever He dread. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And the people ran, said the people ran. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord, 'cause He won't alone. I'll just keep trusting my Lord, we're keeping song. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Hands of people pray, sets of people pray. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. I'll just keep trusting my Lord. Let's He won't alone. I'll just keep trusting my Lord. We're keeping song. Don't storm louder in the sky, whatever He will. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And some people ran, some people ran. I can count on You to the very end. Don't storm louder in the sky, whatever He will. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagi pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan Siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan Siya ng buong puso. Kahit bumagi pa man, pagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago.
Nanligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit po bakit pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig. Di magbabago everyday with Jesus. It's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and helps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and helps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and helps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and helps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, He had been sweet in to save my weary soul. Thought but Jesus came to me, and by His grace I breathe. Oh, now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and sin, He have been sweet to save my weary soul. Thought but Jesus came to me,
And by His grace I, now it's the breath, oh, so deep right now, it's the breath, sincere my soul, it's the breath, by His blood I'm whole. Satan and the be, oh, Jesus rescued, oh, now it's the breath, oh, so deep right now. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher bravely preached the gospel true. He said you must repent down to the south, down it's the breath, oh, so deep right down, it's the breath down, sincere my soul, it's the breath down, by His blood I'm whole. Satan and the be, oh, Jesus rescued, oh, now it's the breath, oh, so deep breath down. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher bravely preached the gospel true. He said you must repent down to the south, oh, down it's the breath, oh, so deep breath down, it's the breath down, sincere my soul, it's the breath down, by His blood I'm whole. Satan and the bee, but Jesus rescued me, oh, now it's the breath, oh, so deep breath down. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher bravely preached the gospel true. He said you must repent down to the south, oh, down it's the breath, oh, so deep right now. You lay your hand by the Lord on her hand, lay one the poor hands on the prayer beat. Lord, give food for the fountain, raise out the mountain. To Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay one the four hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, better rain. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds, you gave us life about to be. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me.
You touch the clouds, made it rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your praise, you set on me. You lay your hand with mine and hold the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, rains and the mountain. You hold, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your praise, you stand up. Holy, holy is your name. Almighty God in thee. Your good name shows from ages past, and now he touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God of his people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of his master plan. Who glorious this will be. Jesus, there's Jesus, promise to God, his people. With Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy is your name, mighty God in thee. Your good nations from ages past, and now he touches me. With Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. There's happiness within my soul, God has chosen me to be part of his master plan. Who glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. With Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Beyond that I want you, and I am worthy. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you'd end up. But if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, oh, table hidden spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart moves. If isn't asking humans long to please be, who just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where
you and I. But if you can, Lord, it's what I have you do. Oh, every little spot in heaven goes to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and dirt that I go through. Being down by one room and I the worthy, who just a little spot in heaven goes to you. Oh, gracious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, it's what I have you do. Oh, every little spot in heaven goes to you. Oh, gracious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, every little spot in heaven goes to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the scoldings that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. We got to love the word that He gave. He said, those who ever will believe in Him, who should not perish but have everlasting.
everlasting life. Forgets the love, the word that He gave me, said, don't you ever will believe in Him. Should not perish but have everlasting life. As for me, I will behold the face and righteousness. I will be satisfied with no with a life. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold the face and righteousness. I will be satisfied with no delightedness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, who behold thy face. O aming Diyos, hinasam mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana ikaw isigapin na ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. O ang Diyos, hinasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana ikaw isigapin na ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Call on the Lord once may be found. Call on the Lord once name. Call on the Lord once may be found. Who wipe we all tears. Call on the Lord once may be found. La la la. Call on the Lord once. La la la. Call on the Lord once may be found. Who wipe we all tears. Call on the Lord once may be found. Call on the Lord once name. Call on the Lord once may be found. To wipe we all tears. And if you wanna be brave in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live on my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Oh, let me not be shaken in strife
over me. Healing the not to wait on to be changed. Healing the not wait on to be changed. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, and in triumph over me. Show me Thy ways so long. Teach me Thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, and in strife over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, and in strife over me. And to Thee, oh Lord, do a leave on my soul. And to Thee, oh Lord, do a leave on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, and in strife over me. Healing the not the way on to be changed. Healing the not way on to be changed. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, and in strife over me. Show me Thy ways so long. Teach me Thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, and in strife over me. Remember not that sins of my youth. Remember not that sins of my youth. Lord, hallelujah. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, and in strife over me. The law belongs perfect, converting the soul. That's the money of the law, it's you, making wine simple. For the beat inside, the red and gold, hidden much mine who, sweeter also than honey, and honey gold. The status of the law, outright rejoicing the heart. The commandments of the Lord is you, like leading the eye. For the beat inside are dead and gold, hidden must find gold, sweet also than honey, and honey gold. For the beat inside her dead and gold, hidden must find gold, sweet also than honey, and honey gold. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city over God, He the mountain top, so the best, beautiful situation, the joy of God who heard,
He's no sign, side of the golden sea, oh, the great King. He's no sign, the side of the golden sea, oh, the great King. Who great is the Lord, is greatly to be praised. In the city over Gap, in the mountain top, the soul that's beautiful situation, the joy of God would her. He's no side, the side of the mountain sea, oh, the great King. He's no side, the side of the golden sea, oh, the great King. Who great is the Lord, greatly to be praised. In the city on Bergam, in the mountain top, soul and beautiful situation, the joy of God who heard. It's no side, the side of the golden city, oh, the great King. It's no side, the side of the golden city, oh, the great King. Blessed be God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders thing, only do it wonders then. Let blessed be His glorious name forever. And let a word with you, with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. Let blessed be His glorious name forever. And let a word with you, with His glory. Amen. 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 And amen. Give her to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. The Lord in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look up. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my holy dawn, the great Creator, great my Savior, and who gets protest the enemy. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all in all, the great Creator, the great my Savior, and who gets protest the enemy. Temperament's glory, ever living story, my God and Savior's King.
in Jesus His name. For we the manger, whose soul and stranger had man of soul, hills and down. Good He is Lord, hallelujah. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all in all, the great Creator, the great my Savior, and all against all that's the enemy. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all in all, the great Creator, the great my Savior, and all against all that's the enemy. Created He and the heart, oh yeah. And when you rise spirit within me, created He and the oh heart, oh yeah. And when you rise spirit within me, oh, cast it out away from thy presence so long. Take it out, oh Holy Spirit, from me. Restore and the peace, the joy of past salvation. And when you rise, Spirit, within me. Isang pusong kamang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng damdamin. Isang pusong kamang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong palasin. Ang Espiritong Banal, mapaghariin sa akin. Ang galak na tulong ng iyong pangliligtas, ibalik mo kung amin mong naman. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal, mapaghariin sa akin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo ang mong dapat. Magmula makilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula tanggapin kita, ang buhay ko handong sigla. O Kristo, tunay na dakila, binigyang bansin ang sangkatulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Bilang handi, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patuloy sa dakilahan
pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin, katulad ko, hinakupon, mga kasalanan ko, at ako'y lubos, iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin, ang isang katulad mo. Binago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos ang binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. He'll never be out from the miry lane. He planted my feet on that side, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 left me up, up, up. He'll let me up from the miry lane. He planted my feet on that side, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 left me up, up, up. He'll let me up from the miry lane. He planted my feet on the side, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 left me up, up, up. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy, hallelujah. Praise God and the Christian, believing is the word I believe in. I want you to know how happy and I, well, I'm so happy, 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 in the Lord. Praise God, I'm a Christian,
Believing is the word I believe in. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy Hallelujah. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy Hallelujah. Praise God, I'm a Christian. Believing is the word I believe in. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to say, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Who you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient. What you wish, He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do, yes, Lord, hallelujah. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you answer. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep a good life. I'm blessed 'cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask how we're brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and I know that I am, take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep a good life. I'm blessed 'cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask how are you, sister, you're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and I know that I am, she's taking control of my life. And I know that I am, 'cause He promised me to keep a good life. I'm blessed 'cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask how are you, my friend, you're blessed, I'm blessed, you're blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep a good life. I'm blessed
'cause He walks with me, and leads me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am. Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. 'Cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. We're together again, praising the Lord. We're together again, and wanna go. Something good's going to happen. Something good incidents. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y daroon na, puso natin patsaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, men, handa sa atin. Kung tayo'y daroon na, puso natin patsaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y daroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay darating na, kapatid na nakarapa. Kasalanan na hiwagsi, sapagkat langit ang dulo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan dun sa malaking hukuman. O sa Jesus ay darating na, kapatid handa ka na ba? Kasalanan na hiwagsi, sapagkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan dun sa malaking hukuman. Meron akong kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi ka na papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa'yo tatawagan, naroon siya kahit saan.
Sa puso ko'y kumakatong di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kailan man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ibinago siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatong di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa nagkasulatan, ang totoo ay nalaman. Sa aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, nagkumagatong. Muli akong siniyang pagmahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas niyang taglay. Purihin sa tunog ng gitara, purihin sa iyaw lapat at bira, sa pagtunog ng tambog ay magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliwan at lira, sa pagtunog ng tambog ay magsaya. Ang Diyos ay purihin. So hallelujah. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliwan at lira, sa pagtunog ng tambog ay magsaya. Ang Diyos ay purihin. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Puri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pawit, ang iba'y pumalakpak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, ben! Magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong sa Diyos. Nakita ni Jesus hukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y bintang, ang iba'y lumukso, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pawit, ang iba'y pumalakpak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, puri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng pan, ng bigay ng pagpapala. Purihin siya,
nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, nagbigay ng kalakasan. Si Jesus nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin. Nagbigay ng kaligtasan. Si Jesus ibong lumilipat ay nagbuburi, bulaklak sa parang nagbuburi, ang halong sa dagat ay nagbuburi. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin Jesus ibong lumilipat ay nagbuburi, bulaklak sa parang nagbuburi, ang halong sa dagat ay nagbuburi. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin. Bigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus galak Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak maglingkod ka sa Diyos, kung nais may galak maglingkod ka sa, kung nais may galak maglingkod ka sa, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang, kung nais may galak, awitan mo, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa, kung nais may galak, magtapat ka sa, galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa, kung nais may galak, maglingkod ka, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa, kung nais may galak, magpuri ka sa, galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon, galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag kumpuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lubigo, tagumpay ay bayron. Lakad-lakad wag kumpuro,
Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, nagumay-hay-hay-hon. Tinig nagpawiran siyang narito, ikawal ng natutuhan. Siyang nananang sa larangan, nagtikman, watay bangin, hayot, magsamahin. Lakad-lakad huwag lumingon, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, nagumay-hay-hay-hon. Lakad-lakad huwag lumingon, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, nagumay-hay-hay-hon. Huwag mo naglalakihan, siyang nanguna sa lahat ng gawain na uukol sa'yo. Ang mga kababaihan, siyang pangalan, hayot, magsama, glutag at halya. Lakad-lakad huwag lumingon, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, nagumay-hay-hay-hon. Lakad-lakad huwag lumingon, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, nagumay-hay-hay-hon. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo bawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man, tayo bawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo bawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo bawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagdaramang sa buong katawan? Nagdaramang sa kway, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagdaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nagdaramang sa buong katawan? Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. May kagala ka sa aking puso, may kagala ka sa aking puso. Pag wala nang tanggapin ko si Kristo, may kagala ka sa aking puso, may kagala ka sa aking puso, may kagala ka sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Kristo, may kagala ka sa aking puso. Ang aking puso'y may kagala, paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan, tagawiran, sa kamangha-mangha niyang buwan. Siya'y nangakong babalik dito, upang tayo kukunin niya dadalhin. Kariyan sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan, sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagawiran, sa kamangha-mangha niyang buwan. Siya'y nangakong babalik dito, upang tayo kukunin niya dadalhin. Sa kariyan, alangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan, sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagawiran, sa kamangha-mangha niyang buwan. Siya'y nangakong babalik dito, upang tayo kukunin niya dadalhin niya. Sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan.
Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. This is the place of the living God. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the place of the living God. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the place of the living God. This is the place of the living God. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the place of the living God. Let us rejoice and be glad in Him. This is the place of the living God. I will enter with gates with thanksgiving in my heart. I will enter with calls with praise. I will see the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter with gates with thanksgiving in my heart. I will enter with calls with praise. I will see the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. I will enter with gates with thanksgiving in my heart. I will enter with calls with praise. I will see the day that the Lord has made. I rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. I rejoice, rejoice, rejoice. Joy of the Lord. Rejoice, rejoice, rejoice. Joy of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands. Joy of the Lord. Clap your hands. Clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. See Ben, tell me of the Lord. See Ben, tell me of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord.
Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in. I got a joy down in my heart, down in my heart to sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got love of Jesus in my heart. So happy, so very happy. I got love of Jesus in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, Jesus my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Let's the Holy Ghost upon, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all who be on me upside, on me upside, on me. It's all who be on me upside. Jesus, on me upside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's bumping my soul. I'm singing and shouting for Jesus in me. Some people understanding Jesus save my soul. There's something bumping. It's bumping my soul. Keep singing and shouting for Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. There's something bumping. Yes, bumping my soul. Keep singing and shouting for Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. There's something bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet and be bless His name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet and be bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalakas. Sabi ng praise the Lord. And praise God. Tapos na naman ang mapupuring masayang awitin sa ating pinakamalapang sus. At apito doon ng simple wine. Praise God. At apito dako na silang mga malumani doon awitin. Praise God. At aking pong binibigay ang pagkakataon sa beloved brother June Dumundong. Praise God. Kung siya'y nandiyan ang maminamahal. At kung wala pa po ating beloved mga kapatid, beloved brother June Dumundong, ating mga kapatid, beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purit po ating pinakamamahal na Peng Susi Men. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino, sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo mga minamahal dumako sa mga
papuring awitin, solemn song. Tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala ng Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Kami po ang malapay noon ay lubos na nagpapasalamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalubo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod o malapay noon. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya, dyan sa kalangitan kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, hallelujah, anumang nasambit ang aming mga labi na isip na hindi kalugod-lugod, kaaya-aya sa iyong banal na harapan, sa aming mga kainaan na aming napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili, kabagan mo po kami at patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo pong iyong abang lingkod malapay noon. Hallelujah. Gamitin mo lamang pong daluyan na masaganang pagpapala, mga papuring awitin o malapay noon namin pong iaalay sa iyo. Iyo po kami samahan o malapay noon. Hallelujah. Ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu o malapay noon. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Walk with faith in your heart, and you'll never walk alone. For the faith in your heart, the word is yours to own. You never will grieve if with Him you believe and walk with faith in your heart. When the dream that you dream seem to disappear from view, that's the time to hang on, and soon they will come through. It will lighten your load as you travel life road. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down. Wear a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down with a smile, not a frown.
So walk with faith in your heart. Sa sandali ako'y nag-iisa, ibig ko na sanang makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sanang ako ay magbago, magbuhat ng aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus, tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakilan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailan pa man, buhat ng tayo ginawang kapiling niya. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa aking walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapalam mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Nung una'y may nagsabing mababago mo ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikha mo.
O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paning iminulat mo ay aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y makilala lubusan, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Noong una'y may nagsabing mababago mo ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paning iminulat mo ay aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paning iminulat mo ay aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat ng siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan.
ang puso ko'y inising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutang mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. O kahangagang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo na pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang binago, ng liwanag ng digdig. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos,
maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Tatalikod ba ako saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, yan ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Mundo may maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras na pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang
mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, O Diyos, Jesus, O Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo, hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mabayaran kaligtasang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo, hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus. Oh Diyos, Jesus. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod
Huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo. Buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalaing
ang pagpupuri di pagpapalik. At kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging laan sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa iyo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang iyong naranasan. Subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa iyo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya'y sa sayo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa iyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya sa iyo. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala na
takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi kanya mababayaan, o kaya'y hindi iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Di kanya mababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw, hindi alam ang patutunguhan, at sa iyong pagmamalik, bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Nung una tang matagpuan, ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan,
subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Ay di ko malilimutan. Ay di ko malilimutan. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing to lay up in up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him. When there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me
eternally. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny was a burning hell, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. There are some things I may not know. There are some places that I can't go. Oh, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Who wants my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Been a great change. Oh, do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked the earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He is the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Will cry Jesus, my Lord and my God. Oh, do you know
who Jesus is, a man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God, fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, and life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, and life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kay labit nang mangyari, at bago maging huli, kaya siya ay iyong tanggapin. At sa araw na yun, iyong makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Saluhin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Nasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya.
masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, doon ay masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, doon ay masaya. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's a love beat and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's a lover beat and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng pagbati, paggalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi natin naalala mga turo't aral, hallelujah, ng ating beloved evangelist, Pastor Valdez Almeida, at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. At ako rin po bumabati, hallelujah, sa kanila pong beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist, Pastor Valdez Almeida. At ganoon din ako bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Neer, hallelujah, maging sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Neer, hallelujah, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah, at ganoon din sa ating mga beloved brethren, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. Tunay na napakabuti muli ng ating dakilang Diyos na minsan pa muli tayong pinagsama-sama upang papurihan at pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos. Talagang mga Kristiyano, hallelujah, talagang laging nagagalak ang mga Kristiyano na nandun na bukas talaga ang mga puso't isip na binuksan ng Diyos. Hallelujah. Sa tuwing magkakatipon, grabing kagalakan, minamahal. Dahil alam nila, minamahal, tuwing ganitong pagkakatipon, grabe ang biyaya at pagpapala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan na lamang lagi ang pinananabigan ng mga Kristiyano. Hallelujah, na nandun talagang tapat na naglilingkod sa dakilang Diyos. Ang mga Kristiyano talaga na ang kanilang kagalakan, yung mapuri at mapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil totoo nga naman, minamahal, kung hindi dahil sa kabutihan ng Diyos, hindi tayo nagkita-kita dito. Amen? Palakpakan po natin dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na ganyan. At tayo po, lalo na po sa ating sunod na bahagi, para po sa ating mga beloved viewers, na tayo dadako na po minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Na kung saan, hallelujah,
Ito po yung mga personal na karanasan ng mga anak ng Diyos na kung saan dati-dati magulong buhay, na talagang wala ng direksyon ng mga buhay, grabing pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po minamahal maging sa kapakanan ng ating beloved bisita, sa ating mga beloved viewers, na ang bahaging ito minamahal ay ito'y kalooban ng Diyos. Yung pagpapatotoo, paghahayag ng kabutihan ng Diyos, ito'y kalooban ng Diyos, sapagkat ito po ay nasa banal na kasulatan. Ayon nga po minamahal, sabi nga po ng Hebreo 13, kapitulo 13, ang talata po ay 15, sa pamamagitan nga niya ay maghandog tayong palagi ng hain ng pagpupuri sa Diyos, sa makatuwid baga ay sa bunga ng mga labi na nagpapahayag ng kanyang pangalan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord, hallelujah. Ganon din dito sa 2 Timoteo, kapitulo 1, ang talata po ay 8, huwag mo ang ikahiya ang pagpatotoo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis nga kayo ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lahat ng ating isinasagawa, ito ay kalooban ng Diyos. Ito ay talagang grabe. Wala sa buong magdamag na ito, minamahal, hallelujah, wala tayong ibang gagawin kundi papurihan, pasalamatan ng dakilang Diyos. Ang pagpapatotoo ay isa pa ring uri ng pagpapasalamat sa dakilang Diyos, isa pa ring uri ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Kaya tunay minamahal na talagang grabe at talagang nandun ng grabing mga himala, pagpapala na laging pinagkakaloob ng dakilang Diyos. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, maging sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo, talagang pag nakakabuntos po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon, huwag nating ikahiya yung ating mga palakpak minamahal. Huwag nating tipirin niya minamahal. Ang maging ating paghiyaw ng hallelujah, praise the Lord, huwag natin tipirin niya minamahal. Tandaan natin, bawat paglulhati natin sa ating dakilang Diyos na nanggagaling sa puso, lahat yan naka-record sa record ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Sa ating Diyos, hindi kagaya ng mga computer, minamahal, pag nakakapatong-patong na hindi na kayang kargahin, nadidelete, minamahal. Sa Diyos, wala yang delete, minamahal. Gaano mang ang ginawa mo, karaming pagpupuri sa dakilang Diyos, kahit lampas pa sa kakayahan mo, minamahal, ito'y laging nakalista at talagang hindi madidelete ang iyong mga ginagawang yan na grabing paglulhati at pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. Hindi kagaya ng tao, minamahal, na talagang ang tao, minamahal, ano man ang gawin mo, pag matagal na nalilimutan, minamahal, sa Diyos, hindi minamahal. Everything is recorded sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya tayo, minamahal, huwag natin tipirin. Lalo na sa ating mga minamahal na kapatid, talagang magpasalamat sa dakilang Diyos. Mapapalad ho sila na magpasalamat at lalo na po, minamahal, sa hindi pa ho nakapagpapasalamat, minamahal, it's high time, minamahal, na talaga tayo magpasalamat na magpatotoo, minamahal. Ihayag, minamahal. Dahil ito ang dahilan, minamahal, kung ba't pa tayo naririto, minamahal. Dahil tayo gagawing ilaw ng dakilang Diyos. Tayo nagpapasalamat dyan, minamahal. Talagang napapanood ng mga ating mga live webcast viewers, hallelujah. Yan ay talagang magkakaroon sila ng pag-asa, minamahal. Hallelujah. Makikita nilang grabing himala ng Diyos. Sabing gano'n, diyan pala sa gawain niyan, diyan pala ako pagagalingin din ng mahal na Panginoon. Kaya huwag na talaga natin ikahiya, minamahal. Atin talagang ipagsigawan ang kabutihan at talagang kapangyarihan ng dakilang Diyos na talagang upang sila rin minamahal ay maliwanagan at magkaroon din ng kapayapaan sa kanila't puso at isipan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. Hallelujah. At tunay po minamahal, sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong babanggitin minamahal yung ating mga minamahal na kapatid na ilan po sa ating mga kapatid na mapapalad po na magbabahagi ng mga buhay na patotoo. Hallelujah. Nasabi natin, minamahal na mapapalad, talagang grabe ito, minamahal. Minsan dumarating yung mga pagkakataon, may mga kapatid na kapag sinabihan magpatotoo, halos ayaw magpatotoo, minamahal. Ngunit, minamahal, ito'y grabing pribileyo, minamahal. Wala tayong maigaganti sa ating dakilang Diyos. Ang tanging magagawa natin, minamahal, atin lamang siyang mapasalamatan sa lahat ng gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Amen, praise. At atin na pong sa ating mga beloved brothers at nakatala po dito, minamahal, bali shampoo, minamahal. Ito po yung pangunahan ng ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante.
Sundan po ng ating beloved Brother June Sabangan. Sunod po ang ating beloved Brother Romeo Cachillar. Sundan po siya ng ating beloved Brother John Carlo Rosario. At sundan po siya ng ating beloved elder, beloved Brother John Aquino. Sundan po ng ating beloved elder, beloved June Dumundon. Sundan po ng ating beloved Brother Mark Roland Dumalanta. At ang panguli po sa ating beloved brother, ating beloved brother Peddy Castillo. Sa ating beloved sisters naman po, amen, praise the Lord, ang ating beloved sister Salvacion de la Cruz, ating beloved, sundan po ng ating beloved sister Avelina Rosario, ang sundan po ng ating beloved sister Jonelyn Milan, sunod po ang ating beloved sister Jemima Benitez, sunod po ang ating beloved sister Marciana Villaruz, sunod po ang ating beloved sister Prissy Benitez, at ang pampito po ang ating beloved sister Christine Cualquera, pangwalo po ang ating beloved sister Susan Nodado, ang pangsyam po ang ating beloved sister Trixin Bigaom, at ang pangsampu po ang ating beloved sister Ashley De Los Santos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord. Yan po ang mga 11 minamahal na papapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Mangyari lamang po minamahal, magsipaganda na minamahal upang talagang hindi po tayo maantala sa oras, talagang makapagpasalamat talaga ng gusto at pwede po minamahal, mag-alay minamahal para malubos natin yung ating talagang paglulhati sa ating dakilang Diyos. Pwede po mag-alay minamahal ng mga awitin. Makipag-ugnayan lamang po sa ating beloved instrumentalist upang talagang maging mailagay po sa ayos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal mahal, atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez, kung sila po yung nakahanda na po. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Salvacion de la Cruz. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, palwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala mga turo at aral ng ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Ulidis Estrada Almeida at minamahal din nating Assistant Pastor Linias Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, pangasiwa po na ating beloved preacher, Kuya Bubunir, at sa kanila pong beloved buter, at sa inyo po lahat kong minamahal ng kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko nang pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa amin ng sinito mga minamahal, na yung pong aking malnasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgaway noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sambit sa akin lagi minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamalapay noon, dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang inaatid dito sa ating balgawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay minamahal, lalo pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na ako'y napabilang sa ministry ito mga minamahal. Right, amen. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal,
na ito ay kasalukuyan 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating mahal na gawain taon na minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driver po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw niyan minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andiyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat na kalaing pangyari minamahal. Buwan ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Andiyan minamahal na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Praise the Panginoon Lord. Hallelujah. na wala Hallelujah. pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pamilya minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat mo pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. Hallelujah. Tunay minamahal na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos sa mga grabing pag-iingat niya, minamahal. At maging ating mahal na kapatid, dating taga-usig ng kanyang beloved wife. Hallelujah. Nandun minamahal talagang pinipigilan niya minamahal. Kaya ito yung nagiging pag-asa na lalo na sa ating mga minamahal na kapatid na mainit na naglilingkod, na talagang nasa pag-uusig ng kanilang mamahal sa buhay, na talagang ang mga bagay nila talagang darating ang panahon, maging ating mga taga-usig minamahal, sila rin ay maglilingkod sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang yan ay ginagamit lamang ng dakilang Diyos upang talagang parang ginto na pinupuro ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang nandun man talagang sinusubok tayo man mahal. At talagang nandun sila din man ay grabing pagpapalain talaga ng ating dakilang Diyos sa ating patuloy na paglilingkod. Sapagkat ang pangako ng ating dakilang Diyos, kapag tayo magtapat sa ating dakilang Diyos, patuloy na maglingkod, sabi ng ating pinakamamahal Panginoon, ikaw at ang buo mong sambahayan maliligtas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Grabe ang grasya ng Diyos. Kaya ako ating babasahin, minamahal, yung kapag tayo tapat na naglilingkod sa Diyos, sabi ng banal na kasulatan, mula sa 3 hanggang 4 na salin lahi, pinag-iingatan ng dakilang Diyos. Ngunit kapag tayo gagawa ng hindi ayon sa kalooban ng Diyos, 3 hanggang 4 na salin lahi, madadamay sa ating gawang hindi maganda. Kaya wala nang ibang piliin kundi talagang maglingkod ng tapat sa dakilang Diyos, maging ating mamahal sa buhay mula sa 3 hanggang 4 na salin lahi, makakatamasa ng pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya natin marami sa ating mga minamahal na mahal sa buhay, minamahal, magtataka tayo. Minamahal, nandun pa tayo naglilingkod, pero sila hindi talaga naglilingkod, ngunit grabing pag-iingat talaga ng dakilang Diyos. Kaya grabing benepisyo ang ating paglilingkod. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal, na talagang nandito na napabilang sa ministeryong ito, na inilagay dito ng buhay na Diyos, na tayo patuloy na grabing binigyan ng pagkakataon para makapaglingkod. Kaya talagang samantalahin ng bawat isa, minamahal, kung gaano kapag tayo lubos na pinagpala, minamahal. Yung iba, minamahal, talagang nandito na, ngunit talagang binabaliwala pa rin, akala nila parang wala lang, minamahal. Ngunit talagang ito'y grabing pribilehiyo, minamahal. Sa dami ng tao dito, lalo na sa dako ng San Carlos,
daang-daang libo ang tao. Tingnan nyo ang bilang lang natin, minamahal. Ganyan tayo lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po minamahal. At atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved sister, Salvacion de la Cruz. And praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako ay nagpapaabot Praise ng the Lord. muling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng mapagpalang madaling araw na po sa ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinagmahal na Panginoon Hesus dahil po ay binigyan ako ulit ng pagkakataon upang sa'yo dakilain at papurihan. Maraming salamat sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil sa mga kamanghamanghang gawa, binigay niya po sa aming buhay, mga himala, hallelujah, praise the Lord, mga kabutihan, mga pagpapala, at kalakasan po sa aming paglilingkod, kung saan po ay nakumpleto po namin ang pagdadalo ng 3 times a week. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sariwain ko lang po ang kabutihan at kadakilaan na binigay sa amin ng mahal na Panginoon, mga himala sa aming buhay. Hallelujah. Mula nang kami nagkakilala sa Kanya. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, hindi man po kami karapat-dapat. Hallelujah. Nandiyan po na patuloy pa rin po niya kami pinanghahawakan. Hallelujah. Hallelujah. Right, amen. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil po sa himala na binigay niya po sa amin mula pong na-stroke ang aking beloved husband, year 2021. Nandiyan nga po na, hallelujah. Hallelujah. Yan po sa unat dalangin na ating beloved pastor. Hallelujah. Yan po na pinanghahawakan niyo po kami. Minsan, hallelujah. Nandiyan na po na hindi man po karapat-dapat. Hallelujah. Hallelujah. Yung aking beloved husband po, na-stroke po. Hallelujah. Nandiyan nga po na, hallelujah. Hindi ko po akalain na mabubuhay po yan dahil sa kanyang naranasan po na stroke. Nandiyan na po na, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nandiyan na po na, hallelujah. Halos po, mawala na po ang kanyang buhay. Subalit, maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil po, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na nawala na po ang kanyang malay, nawala na po yung oxygen. Subalit, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na inaalala po at turo na aking beloved pastor kung saan po pagdating ng kagipitan, babanggitin na po natin ng 3 beses ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, nagkaroon po na siya ng malay, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hindi pa po dyan natapos, nandiyan na po na, hallelujah, hallelujah. Pinipilit po na aking beloved daughter na dalhin po sa ospital dahil po sa kanyang kalagayan para malaman po kung ano yung nangyari. Hallelujah, po na ayaw po, subalit napilitan din po sa bandang huli. Hallelujah. Nandiyan na po na pagdating po namin sa emergency. Hallelujah. Nandiyan na po na sinusuri po ng nurse yan. Nandiyan nga po na habang po tinatanong yan, nandiyan na po na yung busis na po, iba na po, nandiyan na parang galit na. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan po habang sa tagal, nandiyan na po na hindi na po niya magalaw ang kanyang kaliwang kamay at kaliwang binti. Hallelujah, hallelujah. Po hindi pa po nagtapos yan, mga minamahal. Hallelujah. Habang sinusuri po yan, hallelujah. Nandiyan po na tulog yan, hindi po nakakausap yan dahil tulog lang po ng 5 days yan. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na sinusuri ang kanyang lab test. Nandiyan po nakitaan yung kanyang CT scan.
na sobrang laki po ang blood clot sa kanyang sa kanyang kanang ulo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, praise the Lord. Nandiyan na po na, pagdating ng 5 days, nandiyan na po na nakaranas na po siya ng sobrang sakit sa kanyang ulo. Nandiyan na po na, hallelujah, na parang sasabog daw po yan. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na nakaranas na po siya na, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, grabe na po ang kanyang kalagayan. Nandiyan na po na nakikita na po ang kanyang sarili na nakahiga po sa hospital bed. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Na lumalakad na po ang kanyang kaluluwa. Nandiyan na po na, hallelujah. Nakarinig po siya ng boses na sinasabi sa kanya na, anak, bumalik ka sa iyong higaan at ang lahat po ay gagawin kong normal sa iyo. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Nung nagising po yan, iyak ng iyak. Hallelujah. Tapos, nagkikwento na po. Hallelujah. Nagpasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil nung time na yun, nagising na siya. Nandiyan nga po na, nagpasalamat po siya sa ating pinakamahal na Panginoon dahil binigyan po siya ng pangalawang buhay. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mga minamahal, sariwain ko lang po, year 2021 po, pandemic. Hallelujah. Nandiyan na po na, isa rin po kami sa nakaranas po ng COVID-19. 3 po kami sa aming pamilya na nakaranas ng karamdaman na yan. Hallelujah. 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 Nandiyan po na, bilang tao, natatakot din po kami dahil sa mga narinig sa balita, kaliwat kanan po yan, ang maraming namamatay. Subalit, sumamo po kami sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Yan po ay pinagaling din po kami. Hallelujah. Maraming salamat. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Po pinagpupuri at pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil, hallelujah, hindi man po kami karapat-dapat. Hallelujah. Hallelujah. Nakakilala po kami sa ating pinakamahal na Jesus na year 1991 po ako nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na maraming pong karamdaman din po ang iyong abang lingkod. Nandiyan na po na high blood. Hallelujah. Mayroon pong UTI. Hallelujah. Subalit maraming salamat sa ating pinamahal. Hanggang ngayon po pinagaling po niya ako sa karamdaman na. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Ako po yung napupuri, pasalamat din sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil po ang aking beloved husband, simula po ng year 2022 hanggang sa kasalukuyan po, yan po ay nakakatanggap po sa kanyang total disability pension. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ang lahat na po ay binabalik ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagpasalamat ay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Salvacion de la Cruz. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At tunay pa ba na mahal sa mga isa ating mga kapatid. Ating pong ano yan sa susunod na wag nating banggitin mahal na ating ibinabalik ang kapurihan dahil ang kapurihan kahit kailan ay yan po ay hindi po ipinahiram sa atin ng dakilang Diyos. Ang kapurihan ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tunay po minamahal ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Dahil grabing mga pagpapala talaga. Grabing mga himala. Hallelujah. Nandun mga grabing nandiyan ang mga grabing mga karamdaman minamahal na patuloy. Grabing kagaanan sa buhay na talagang sa gitna ng kagipitan. Meron tayong matatakbuhan. Di kagaya dati mga buhay natin minamahal. Sa gitna ng mga ganyang problema, grabing mga karamdaman. Di natin alam kung saan susuot. Di natin alam kung paano tayo mangungut, saan tayo mangungutang. Kahit 5-6 na lahat na pwede natin ibebenta minamahal. Ngunit ngayon minamahal, magkaroon man tayo ng karamdaman. Lumuhod lang, magsisi, taas ang 2 kamay. Grabing pagpapala ng Diyos. Nandong karakarakang kagalingan, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal. Maging sa ating mga beloved viewers, baka inyong akala minamahal, sa tagal-tagal ng paglilingkod ng mga Kristiyano, yun lang yung mga himala na nangyayari sa Diyos. Sa totoo lang, hallelujah, hindi magkanda ugaga sa himala ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
Yan po ay mga major testimonies lamang po yan, minamahal. Ngunit araw-araw, grabe ang pagpapala ng Diyos, grabe ang pag-provide ng mga pangailangan ng lahat ng Kristiyano. Kung talagang magpapatotoo at lahat babanggitin ng Kristiyano, ang isang Kristiyano lang kulang ang magdamag para banggitin ang kabutihan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At bago po tayo magpatuloy, mahal, tayo po muling tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. Come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po mga minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved brother Romel Morante. At sundan po siya ng ating beloved sister Abilina Rosario. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapabut ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon
na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, at sa inyo din po aking minamahal na kapatiran. Magandang ating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay na noon po nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ay grabe po ang aking mga hindi kaayayang magawa ko po noon. Isa na rin din po ang aking pag-iinom ko po ng alak na grabing pag-iinom ng alak kung saan-saan po kami nakakapunta ng aking mga kabarkada ko po noon. Andiyan po ang aming nakakagawa kami ng mga bagay na hindi kaaya-aya sa ating pinagkamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po sa aking mga panalita ay andiyan po ang aking panalita na ako po ay nakapagmumura at nakapagmumura po. At diyan din po na ang mga diyan din po ang aking mga hindi kaaya-ayang mga pag-iisip. Ngunit nung nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na nung ako po ay nagbabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Jesus, yung aking mga gawain ko pong yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah, hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na nung wala po ako sa mahal na Panginoon ay grabe din po kayo mag-away ng aking mahal ko pong asawa ko po. Umabot din po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay talagang nasasaktan ko po siya sa pisikal na. Grabe po ang aking mga gawa ko pong iyon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus na mula nung ako po ay nakakilala po sa mahal na Panginoon ay yung aking mga gawain ko pong iyon ay inalis na din po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Jesus ang pag-iingat po sa amin, lalo na po yung aking mahal ko pong anak ko po na hindi ko po alam na siya po pala ay sumakay sa likod po ng yung aking ginagamit ko pong tricycle. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil nung tumatakbo na po yung aking tricycle ko po ay habang bumibilis na po yun. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil pinalingon po ako ng mahal na Panginoon at nakita ko po yung anak ko po na nasa likod pala po. Bata pa po yun, mga minamahal, at talagang hindi ko po alam pag nahulog po yun ay hindi ko po alam kung ano pong pwede pong mangyari po sa kanya. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Diyan po ang pag-iingat ng mahal na Panginoon po sa amin, Right, amen. ng aking buong pamilya ko po. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang po. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Romel Morante sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay minamahal yung ating pagbabago, minamahal sa ating mga buhay. Talagang grabe yan, minamahal na talagang halos lahat ng tao minamahal, lalo nung hindi pa tayo naglilingkod, talagang nagkakaroon lagi ng mga New Year's resolution minamahal. Ngunit talagang walang katuparan ng mga ating mga nasasambit na yan. Hallelujah. Talagang nagiging walang kabuluhan minamahal dahil paglipas ng ilang araw, sa linggo, bumabalik pa rin tayo sa dati minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos na kung talagang titignan natin minamahal yung agwat ng ating mga buhay, nung yung pananalita natin noon, yung mga pag-uugali natin noon, kumpara ngayon minamahal, tunay na napakabuti ng Diyos dahil talagang ang laki na ng agwat natin minamahal. Grabing pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Tunay nga minamahal na isang tao, hindi talaga niya kayang baguhin ang kanyang sarili, maliban na lang baguhin talaga ng ating buhay na Diyos. At maging minamahal, sabi nga, yung pag-iingat minamahal, lagi nating sinasambit yan dahil tunay na talagang napakabuti at napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang kahit anong gawin natin minamahal, hindi natin kayang ingatan ang ating sarili. Talagang kahit kakain ka na lamang, mabubulunan ka, pwede ka talaga mamatay. Kahit natutulog ka pa nga, pwede kang mamatay. Kahit nakaupo ka lang, pwede kang mamatay minamahal.
Kaya maliban, hindi natin talaga kayang ingatan ang sarili. Kaya maliban kung ingatan tayo ang ating dakilang Diyos, talagang lagi tayo nakaharap sa disgrasya. Ngunit mapalad tayo sa lahat ng mapalad dahil ang ating dakilang Diyos ay Diyos na nag-iingat lagi sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya grabing protection, hallelujah, secured na secured ang mga anak ng Diyos, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na po binibigyan ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Abilina Rosario. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Papabot ng dobling paggalang sa ating minamahal at magulang sa Panginoon. Sa ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati ng beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus talaga. Hallelujah. Dati-rati rin po nung wala pa po kami sa gawain ito'y talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah. Praise the Lord. Maghapon po yan talagang napakasakit. Hallelujah. Ngunit nung naisweet ko po yung television namin talagang tamang-tama. Nilipat-lipat ko po yan talagang ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin ang gawain ito. Natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulistan pong pinagaling ng pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Talagang pag yan ay nagkakaroon po sila ng hallelujah, nagkakasakit sila. Hallelujah. Hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil, hallelujah, praise the Lord, tinuruan po tayo na manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupuri, nagsisisi, tapos inilihans ko po sila. Talagang nandyan ang kagalingan na pinagkalob ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal Right, na amen. Panginoong Hesus sa paggabay patnubay niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat. Hallelujah sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung aking mahal na apo na isa tagang excited na makapunta sa hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Isa po siyang napili upang siya makapunta doon sa krusada. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aking mahal na apo. Talagang napakalikot. Hallelujah. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kalusugan, kalakasan sa kakalob sa Kanya. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat para sa mahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po nga ng dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Sister Abilina Rosario. Mo minamahal sa pagpapalang yan, mo minamahal.
Hallelujah, tunay mga minamahal. Hallelujah, ang ating Diyos na dakila at buhay ang makapangyarihan mga minamahal. Hallelujah, ay nandyan mga minamahal. Nakagabay lagi sa bawat isa sa atin mga minamahal mula nung ating nasumpungan mga minamahal. Hallelujah, ang katotohanan mga minamahal. Hallelujah, tayo ay pinalaya mga minamahal doon mga minamahal. Hallelujah, sa mga makamundong mga gawa ng kaaway mga minamahal na tunay mga minamahal na may totoong pastor na nagturo ng mga minamahal ng buong katotohanan mga minamahal kung paano po maglingkod na may katapatan sa ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal nung nasumpungan nila mga minamahal. Hallelujah, sila nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Ating mga kapatid mga minamahal, pinagpalang lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gising magsabi, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Manatili po tayong gising mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat mga minamahal. Hallelujah. Kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panis po lamang. Hallelujah. Doble paggalag, pagrespeto po, pag-alala mga minamahal sa mga turo at pangaral mga minamahal ng ating kagalang-galang mga pastor. Walter Estrada Almeida, ganun din po pagbati rin po mga minamahal sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida mga minamahal. Hallelujah. Pagbati rin po mga minamahal sa Almeida family mga minamahal. Hallelujah. Magbati rin po mga minamahal. Hallelujah sa mga live nanonood po mga minamahal sa YouTube and Facebook, mga minamahal. Hallelujah sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Hallelujah, magdi po sa nangasiwa sa lugar na ito, sa ating beloved ordained preacher. Mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang hating gabi na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Purin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Muli, mga minamahal, tayo magpatuloy. Mga minamahal, kaya makinig po tayong mainam, mga minamahal. Magsakripisyo, mga minamahal. Hallelujah, sabi nga ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Habang nananalangin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, nakita niya, mga minamahal, ng kanyang 12 alagad, mga minamahal, ay natutulog, mga minamahal. Hallelujah. Subalit ano ang sabi ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, na dapat mga minamahal, kayo naman ay mga minamahal ay magpagkaisa sa aking pagpupuyat, mga minamahal. Hallelujah, na sabi ng ating dakilang Diyos, mga puyat nga kayo, mga minamahal, upang mga minamahal, hallelujah, huwag kayong makapasok, mga minamahal, hallelujah, magkaroon ng kapangyarihan, mga minamahal, dahil ang tukso gawa ng kaaway, mga minamahal, ay nasa harapan lang, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, akin na pong tinatawagan, ating beloved brother June Sabangan, mga minamahal, amen, praise the Lord. Kung nakanda na po sila, mga minamahal, hallelujah, sundan po yan ng ating beloved sister, Junilyn Milan, amen. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli po, ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang mabigyan muli ng pagkakataon, upang ipahayag ko rin kung paano ang mga kagilagilas na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako po ng Luneta. At ako po'y nasa Dambuhalang Reliyon na aking nakagaisnan. Nung una kong nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ay hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain, lalong-lalo na sabi ko sa mga patuturo rito dahil napaka-imposible yung mga kanilang patutuo. Sabi ko, yung kanilang mga malulubhang mga karamdaman ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po sila gumagamit ng gamot. Sabi ko sa aking sarili ay napaka-imposible yung gawain na to. Sabi ko hanggang sa sinundan tong gawain na to at ako pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Hanggang sa ako'y tumagal sa gawain na to, talagang nandyan din po yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At
nandyan din po na dito na rin po ako nagkaroon ng pamilya hanggang sa dumating yung aking pananampalataya ay nanghina po sa gawain nito nandyan din po ang paalala agad ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. 2012 po nung ako po na-diagnose na napakataas po ng aking BP noon. At nakarate din po ako ng 1 linggo halos sa ospital. Talagang nandyan na hindi po bumababa yung aking BP. Magamat ako po nilalapatan ng gamot. Talagang nandyan na hindi po siya nag-i-stable hanggang sa ako po nag-decide na lamang po na ako rin po ay umalis na lang sa ospital at sabi ko doon sa doktor na nag-assist sa akin ay sa bahay na lang po ako magpapagaling. Sabi ko sa kanya hanggang sa ako rin po ay pinayuhan niya na mag-maintenance na lamang. Sige, payagan na kita na umuwi, ngunit bibigyan kita ng gamot na ito po yung iinumin. Sabi niya sa akin, ito yung gamot na to ay panghabang buhay mo na itong iinumin habang ikay nabubuhay kasi baka sa susunod na atake mo, sabi niya, hindi natin alam, baka sa puso yan, sa puso na yan dahil yung una sa utak po, yung aking unang atake. Ngunit nandyan na pag-uwi ko sa bahay, talagang sa takot ko po na talagang sa takot ko rin po na mawala sa mundo, talagang dahil iniisip po muna yung mga dalawa kong anak na napakaliliit pa. Sabi ko sa talagang nag-take din po ako ng gamot. At halos talagang sa tuwing katapusan ng buwan ako po'y bumabalik sa clinic niya para magpa-check up uli. Ngunit nandyan na habang tumatagal buwan-buwan na pumunta ako doon nung pumupunta ako sa clinic niya, talagang nandyan na ganun pa rin. Sabi niya, bakit iniinom mo ba yung gamot? Sabi ko, opo Dok. Sabi ko sa kanya, ngunit bakit ganun pa rin yung walang pagbabago? Sabi niya, siguro kailangan natin taasan ng dosage o kaya magpalit tayo ng ibang brand. Sabi niya sa akin hanggang sa nagresita siya ng panibagong gamot na aking inumin. At sa sunod ng buwan, sabi niya, bumalik ka uli rito para ma-check up ka uli. Sabi niya, hanggang sa pinagpatuloy ko yung pag-iinom ng gamot, bumalik ako, talagang wala pa rin, ganun pa rin. Yung parang walang nangyayari, parang nasasayang lang yung binibili ko ng gamot hanggang sa nung patuloy pa niya akong binibigyan ng gamot. Sabi ko, walang pagbabago. Naalala ko yung ating beloved pastor na talagang kung saan tayo nagkamali ay humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon. Muling ibalik yung ating pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa aking sarili, total win is the service naman ngayon. Sabi ko, subukan ko kayang bumalik uli sa gawain at dumalo uli ako ng 3 beses sa linggo para pagalingin ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. At pagpunta ko ng gawain, nandyan na nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, ibalik mo lang muli yung aking pisikal na pangangatawan. Muli akong maglilingkod sa iyo, sabi ko sa aking sarili. Dadalo muli ako sa yung banal na gawain. At yan po ang ginawa ko. Talagang nag-alay po ako ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan ang pagsusumamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi nagtagal na ganun pa yung aking ginagawa, ay pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magabat na nandyan niyang pagsubok yan, ay naging kalakasan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon ng pagsubok dahil dumating man ang
kasayahan, kalungkutan, nandiyan na patuloy akong naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa dakila niyang pag-iingat. Talagang nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil kaninang tanghali, nandyan na inatake po ako ng high blood sa trabaho ko nandyan na sakit ng ulo ko, nagsusuka ako dahil sa sobrang sigurong init. At naalala ko na napakainit doon sa aking pinagtrabaho. Sabi ko, sa aking sarili, mahal na Panginoon, sabi ko, tulungan mo ako, talagang nandyan na. Huminto ako ng ilang oras, minuto, talagang nandyan na. Humingi ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Pagalingin niya ako dahil yung sakit ng ulo ko, nandyan yung batok ko, sumasakit. Sabi ko kayo, inaatake ako ng high blood, sabi ko sa aking sarili. Ngunit hanggang sa sa pananalangin ko, talagang itinaas ko ang aking ulo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tapos ako ng kamay, umalis muna ako sa gilid, pumunta ako ng likod upang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi nagtagal, minom lang ako ng maligawang na tubig. Nandiyan na binalik muli ang aking pakiramdam ay gumanuli, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Isus. Hanggang sa ngayon talagang nandiyan na ang aking kagalingan ay inano ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat dahil sabi ko, maaga akong dadalo ngayon. Sabi ko talagang nagdiretso na ako ng paglabas ko, talagang nagdiretso na ako ng gawain. Talagang nandyan ang pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang ang pastoral house, talagang takbuhan ng may sakit. Kung talagang may sakit ka, talagang takbo ka agad sa pastoral house, mag-aalay ka ng panalangin, nandiyan na pagagaanin ng katawan mo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya kami nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya, hindi man karapat-dapat. Nandiyan ang nilarapan natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang anong nagkilang Diyos na buhay. God bless you po sa ating beloved Brother Jude. Sa bangan mga minamahal sa pagkapalag yan, mga minamahal. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing Amen. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah para po sa hallelujah sa ating mga live viewers, mga minamahal. Hallelujah ngayon lamang po nakapanood, mga minamahal. Hallelujah ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Hallelujah na dito, mga minamahal. Hallelujah hindi po pinagbabawal ang gamot, mga minamahal. Hallelujah subalit ang turo ng aming kagalang-galang mga pastor, Weldy Estrada Almeida, mga minamahal. Hallelujah na yamang mga minamahal. Hallelujah nakilala mo minamahal ang buong katotohanan sa ministeryong ito. Yamang mo minamahal ipinangaral ang buong katotohanan namin kagalang-galang mga pastor Weldy Estrada Almeida. Hallelujah base sa Biblia mo minamahal. Hallelujah kapag ikaw ay lumapit sa ating dakilang Diyos na buhay, mo minamahal na siyang lumikha ng langit at ng lupa, magsisika lamang mo minamahal, mag-ayuno, magpasting, magpuri mo minamahal. Hallelujah at lumapit mo minamahal sa ating dakilang Diyos na buhay, mo minamahal may pagpapakumbaba mo minamahal. Sabi ng Biblia mo minamahal, ang ating dakilang Diyos nung siya nagkatawang tao nagpagaling mo minamahal na sari-sari mga may sakit, mga minamahal, at sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, gagawin nyo ito, mga minamahal, hallelujah, ng mas higit pa, mga minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal, nung bumalik, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos sa langit, mga minamahal, yung kanyang kapangyarihan, mga minamahal, nasa kanyang buong katotohanan, mga minamahal, sabi dito, mga minamahal, ipapatong mo yung kamay sa may sakit, at ang sakit ay gagaling, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, puri po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, tayo magpatuloy muli, mga minamahal, hallelujah, akin na po tinatawagan sa ating beloved sister Johnny Milan, mga minamahal, maganda po. Hallelujah, ang susunod ng pasalamat pagkatapos ng ating mahal na kapatid sa ating beloved brother Romeo Cachillar. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po.
Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Ako po'y napupuri at napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon at isa po ako sa kanyang kinahabagan upang aking siyang maluwalhati at mapasalamatan sa gabing ito. Una ko pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon bago ko po siya makilala sa ministeryong ito. Ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nung araw po mga minamahal, bata pa lamang po ako noon. Nagkaroon po ako ng sakit po sa baga. Matagal ko po itong tinaglay mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa. At ito po ay aking ginamot. Ngunit hindi po ako gumaling sa gamot mga minamahal. Nandyan po na nagkaroon din po ako ng back pain. Mayroon din po akong pananakit ng ulo, pananakit ng dibdib. Mayroon din po akong UTI at almoranas mga minamahal at tonsillitis. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal ay yung masakitin na sikmura na kapag sinusumpong po ako nito mga minamahal, lagi po ako nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil meron po siyang ginamit na isang kapatiran po natin mga minamahal. Kapitbahay po namin mga minamahal at ako po ay walang sawa niyang sinisiran mga minamahal at nagpapatotoo po siya sa akin na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, ikaw ay magkakamit ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Na yun po talaga ang napakamahalaga po sa lahat. Alam niyo pinamahal nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip at sumama po ako sa kanya. Taong 1997 po yun mga minamahal, buwan po ng December sa lugar po ng Sipnas. At after po na ako po ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang aking pong mga karamdaman na nabanggit na napakatagal ko pong tinaglan na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yes, Jesus. praise the Lord. Kaya hindi po Hallelujah. pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa isang himala na pinakita po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil alam niyo po nung araw po nung baguhan pa lamang po ako noon sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, naranasan ko po yung ma-first love po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po yung ating isang kapatiran po na kapitbahay din po namin mga minamahal. Lagi niya po akong ini-invite na sumama po sa mga krusada noon mga minamahal, kung saan saang lugar mga minamahal. Kaya doon ko naranasan na first love po ako talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, kapag na first love ka po pala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pakiramdam mo po mga minamahal ay talagang isa po mga minamahal sa ikaw sa napakapalad sa mundong ito mga minamahal. Dahil naranasan ko mga minamahal kahit walang pera mga minamahal noon. Talagang galak na galak po ako noon na dumadalo po sa ating banal na gawain mga minamahal. Nandyan po na ipinakita po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon ang isang himala mga minamahal. Nung time po na kami po ay galing po sa isang krusada mga minamahal, umuwi po kami sa aming bahay mga minamahal. Kasama ko po ang ating isang kapatiran mga minamahal. Alam niyo po minamahal, nung idinuduyan po ng aking mahal na hipag yung kanyang baby mga minamahal, ito po ay hindi po namalayan niya na nahulog po yun mga minamahal. Kaya nangitim po yung bata at nawalan po ng buhay mga minamahal. Yung kasama ko pong kapatiran mga minamahal, na ating kapatiran mga minamahal, kami po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Itinaas po namin ang aming mga kamay at kami po'y nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoon at inilihans po namin ang bata na wala na pong buhay mga minamahal. At sa unat panalangin po ng ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeda, kabalikat po ang mga manggagawa mga minamahal. Nung ipinatong po namin ang kamay po namin dun sa bata mga minamahal at ikinaus out po namin ang demonyong kamatayan mga minamahal sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. Yung pong bata na anak po ng aking mahal na
nahipag, mga minamahal. Ito po ay binuhay po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the At Lord. gayon din po Hallelujah. pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa ipinakita din niya po sa akin, mga minamahal, na isang pag-iingat, mga minamahal, dahil nung time po na ako po ay nagbrito po, mga minamahal, at nung inilagay ko po yung isda, mga minamahal, sa kawali na may mantika po na napakainit po, mga minamahal, bigla po itong nagliyab, mga minamahal, at sa taranta ko po, mga minamahal, hindi ko po alam ang aking gagawin, mga minamahal. Binuhusan ko po ng tubig po yung kawali po na may mantika, mga minamahal. Kaya yung po, pagkabuhos ko po yun, mga minamahal, bigla po lumaki po yung apoy at tumaas po dun sa aming bubungan, mga minamahal. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na yung pong aming bahay, mga minamahal, ay inilayo po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa isang sunog, mga minamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na bunso dahil nung time po na ako po nagpakulo ng tubig, mga minamahal, at isinaling ko po yun sa termos. Punong-puno po yun, mga minamahal, na nung ako po ay pumunta po sa aking bahay na po ng mahal na biyanan ko po, mga minamahal, narinig ko po na umiiyak ko po yung aking mahal na bunso, mga minamahal, at dali-dali po akong pumunta po sa aming bahay. Nakita ko po yung aking mahal na anak, mga minamahal, na basang-basa po yung kanyang damit, mga minamahal, at ito po ay umuusok po, mga minamahal. Naalala ko po, mga minamahal, na yung po palang tubig sa termos, mga minamahal, ayun po ay aking ipinakulong, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po yung time na yun, mga minamahal, ang aking nabanggit, mga minamahal, ay yung salitang hallelujah, praise the Lord. Paulit-ulit ko po yung sinasambit po, mga minamahal, at sa kahabagan po naman na Panginoong Hesus, yung aking mahal na anak, mga minamahal, at sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida, siya po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na yung po kanyang balat, mga minamahal, ginawang bakal po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal, yung pong kanyang tuhod lang ang namula lang po ng konti, mga minamahal, at siya po ay paika-ika po ng kanyang paglakad, mga minamahal. At nung araw po ng Miyerkules, dinala ko po siya dito, mga minamahal, at dumalo po kami sa Abanan na Gawain. At after po na siya po ay aking maipalihans, mga minamahal, sa kahabagan po naman na Panginoong Hesus, siya po ay pinalakad po ng tuwid ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking mga anak, mga minamahal, at sa aking beloved husband nung nabubuhay pa po siya, mga minamahal. One time po na sinundo po ng aking beloved husband, mga minamahal, ang aking mga anak, si Sister Jamil at ang aking manak na bunso na si James, mga minamahal. Sa kanilang eskwelahan, elementary pa lamang po sila noon, mga minamahal. Ako po ay dumalo po noon sa ating banal na gawain, araw po yun ng Miyerkules. Hindi po namalayan po ng aking beloved husband, mga minamahal, yung pong kanyang nadaanan, mga minamahal, mayroon po palang malaking bato, mga minamahal, ay sakay niya po yung aking mga anak, mga minamahal. At ito po ay yung pong kanyang tricycle, mga minamahal, na dala-dala, mga minamahal, tumaob po ito, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung pong aking mahal na asawa at yung pong aking dalawang anak, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, pinag-ingatan po sila na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na wala po nangyari po sa kanila, mga minamahal. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang paalala din niya po sa akin, mga minamahal, noong time po na ako po ay nanlamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, minamahal, talagang napakahirap po pala, mga minamahal, ang hindi na nakakadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil po nandyan po ang kanyang ang paalala po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. Ako po ay nagkaroon po ng sakit sa puso, mga minamahal, high blood at lamig po sa buong katawan, mga minamahal. Yun po ay naranasan ko po nung ako po ay umuwi po sa aming probinsya sa lugar po ng Marinduque, mga minamahal. Taon 2004, mga minamahal. Doon ko naranasan, mga minamahal, ang mga karamdamang yan, mga minamahal. Alam niyo po, nung halos hindi ko na po talaga makayanan ng aking karamdaman, sabi ko po sa aking mahal na ama, dalhin niya po ako sa doktor, sa ospital, mga minamahal, dahil hindi ko na talaga kaya. Yung pong aking heartbeat, napakabilis na po nito, mga minamahal, naging abnormal na po ito, mga minamahal. Hindi na po ako nakakatulog, hindi na po ako nakakakain, mga minamahal. At nung dinala po ako ng aking mahal na ama sa isang ospital, doon ginamot nila akong, mga minamahal. Ngunit, hindi po ako gumaling, mga minamahal. Kaya nag-decide po ang aking beloved tatay, mga minamahal, na iuwi na lang po ako sa aming bahay, mga minamahal. At noong time po na
On the way po kami, mga minamahal, papunta po sa aming bahay. Sabi ko po sa aking mahal na ama, Tay, ibalik mo po ako sa ospital dahil hindi ko na po talaga kaya. Sabi ko po sa aking mahal na ama. Ngunit hindi na po ako ibinalik doon ng aking mahal na ama. Laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung time na yon, tumawag po sa akin ang aking beloved husband, mga minamahal, at sabi ko po sa kanya, sunduin na niya ako doon sa aming probinsya, iuwi na niya po ako dito sa Pangasinan kasi dito nga po kami naninirahan, mga minamahal. Alam niyo po, nung umuwi po kami dito, mga minamahal, balot na balot ako ng lamig, mga minamahal. Bagamat nung time na yun, mga minamahal, umiinom na rin ako ng gamot, mga minamahal, dahil nga nawala na po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit hindi po talaga ako gumagaling po sa gamot, mga minamahal. Kaya nag-decide po ako na sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, Malapay nung Jesus, babalik na po ako sa iyo, sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung inuwi na po ako ng aking beloved husband dito, mga minamahal, at nandito na po kami sa bahay namin, mga minamahal. Dumating po yung, minsan yung gabi, mga minamahal, madaling araw, hindi na ako nakakatulog, hindi na po talaga ako nakakakain, mga minamahal. Ang pakiramdam ko po, mga minamahal, parang nawala na po ng kulay po ang aking buhay, mga minamahal. Ngunit, ang ginagawa ko po, mga minamahal, sa aming bahay, mga minamahal, lagi po akong nagpupuri, mga minamahal. Humihingi po ako lagi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon na pagalingin niya na po ang aking mga karamdaman, mga minamahal. At nag-decide po ako, mga minamahal, na bumalik po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi po akong dumadalo ng 3 beses po sa isang linggo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Nandyan po na lagi po ako nag-aayuno, mga minamahal, nagsusumamo lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung aking karamdaman ng sakit sa puso, high blood at lamig sa buong katawan, mga minamahal, yan po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus 2004 hanggang ngayon, mga minamahal, patuloy po akong binibigyan po ng ating pinakamamahal na Panginoon ng kalakasan, mga minamahal, at sa kanyang kahabagan lamang po, mga minamahal, ay patuloy po niya po akong ginagamit sa kanyang banal na lubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri mga ating nakilang Diyos. Kabrisyo po sa ating beloved Sister Jonilyn Milan, mga minamahal, hallelujah, sa pagpapalangin, mga minamahal, tunay, mga minamahal, hallelujah, napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sari-sari mga karamdaman, mga minamahal, hallelujah, sa balit ng sila nagpabautismo, sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa unang panalangin ng propeta ng Diyos, sa ating kagalang-galang mga pastor, Word Sada Almeida, yung kanilang mga karamdaman, mga minamahal, hallelujah, sila dumalo ng 3 times, mga minamahal, hallelujah, hindi nila namalayan, mga minamahal, hallelujah, unti-unti na po itong pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil, bakit, mga minamahal? Dahil nakita ng Diyos, mga minamahal, kung paano magtiis ang kanyang tinawag, mga minamahal, na nagsasakripisyo, mga minamahal, nang dumadalo ng 3 times a week. Hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos. Palapakan po na natin, mga minamahal. Hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay, lahat ng gising magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Muli tayo magpatuloy, mga minamahal, sa pag-inig ng mga buhay na patutuwa. Kinapong tinatawagan sa ating beloved brother Romeo Cachillar, mga minamahal. Hallelujah. At maganda po, susunod na po salamat sa ating beloved Sister Jimena Benitez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, paluhati, pagpaparangal ay pagpaparangal sa atin na ukulangan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. At ako po ay nagpapaabot ng dobring paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga turo't aral na ating kagalang-galang na mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida at mahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Ganun na rin po ang aking pagpaabot ng magandang gabi sa beloved Almeida children. Hallelujah, praise the Lord. At sa ating beloved preachers, workers, beloved brethren, mga visitors po, ako po ay nagpapaabot ng mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na ginunto ang pagpapalang ito na maipahayag muli ang kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Sasariwain ko lang po mga minamahal ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Hallelujah.
Mga minamahal, ang iyong mga lingkod, mga minamahal, ay tulad po, mga minamahal, na mga bisyo ng kalalakihan, mga minamahal, na nandiyan po, mga minamahal, na nandiyan po, mga minamahal, na pag-iinom, mga pagbibisyo na yan, mga minamahal, droga, sigarilyo, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, maging sa mga karamdaman, hallelujah, na walang kapayapaan sa puso't isipan, hallelujah, praise the Lord. Ngunit, hallelujah, ako'y nagpapasalamat, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, na sa mga, hallelujah, mga salibutang gawain na yan, mga minamahal, ay matagal po akong alipin niya, mga minamahal na mga kasamaan, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po yung mga aking barkada, hallelujah, na hallelujah, praise the Lord, na laging nahihikayat po, mga minamahal, sa masasamang gawain, mga minamahal, hallelujah, nandyan po yung mga lingkod, mga minamahal, ay naging troublemaker po, mga minamahal, sa aming mga barangay, na nandyan po yung mga pagdadala ng mga, pag may mga kaaway kami, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, nandyan po yung mga pagdadala namin na matutulis na bagay, hallelujah, hanggang mga baril, mga minamahal, na nandyan po, pag kami po ay, hallelujah, nakukursunada ng aming mga kaaway, mga minamahal, na nandyan po na hindi pwedeng hindi kami gumanti, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal, hallelujah, praise the Lord, kung wala ang mahal na Pastor Wilstrada Almeida sa ating gawain na ito, mga minamahal, totoong propeta, hallelujah, praise the Lord, dasan ako, mga minamahal, baka nandun pa rin ako sa mga sanlibutan, mga nagawain, mga minamahal, hallelujah. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nung tinanggap ko, mga minamahal, na aking sariling tagapagligtas, ang ating pinakamamahal sa aking buhay, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ay binago po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa karamdaman na yan, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na aking beloved tatay, mga minamahal, hallelujah, na may karamdaman, mga minamahal, na halos hindi na po siya makatayo, mga minamahal, nung hindi pa siya nakakakilala sa gawain na ito, mga minamahal. Ngunit, nung isang araw po na hikayat ko ang aking beloved ama na hindi siya makapaniwala, mga minamahal, na dating basagulero, mga minamahal, ay nag-share na rin po ng Word of God sa kanya, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kaya, ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nung napaulakan ko po ang aking beloved tatay, mga minamahal, hallelujah, at na hindi hirap po namin isakay sa sasakyan, mga minamahal. Sabi ko, manampalataya lang kayo, may Diyos na magpapagaling sa inyo, hindi tayo papabayaan, hallelujah, praise the Lord, na ang Diyos na aming nakilala sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay siyang nagpapagaling, hindi siya nagbibigay ng karamdaman, hallelujah, praise the Lord. Kaya nung, hallelujah, praise the Lord, kaya nung napaulakan ko ang aking beloved tatay at siya po ay tumanggap, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, instant po, mga minamahal, hallelujah, lumiwanag po ang kanyang mamukha, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, na meron po siyang diabetes, mga minamahal, na almost 400 po ang kanyang sugar, mga minamahal. Ngunit siya po ay pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, na hindi po siya halos makalakad, mga minamahal. Ngunit ngayon ay malaya po siya na nakakalakad, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa kabutihan na ginagawa niya sa aking buhay, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Sa mga pagpapala na yan, mga pagsubok, mga minamahal, bagamat may mga pagsubok, sabi nga nila, hindi hallelujah, praise the Lord, ang mga Kristiyano ay hindi lahat na rosas, mga minamahal. May mga pagsubok na pinagdadaanan niya, mga minamahal. Subalit kailanman, hindi ko naisip ang mahal na Panginoon ay nagpabaya, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na siya po ang nagpapatibay sa amin, mga minamahal. Kung wala ang mahal na Panginoon sa mga pagsubok na yan, mga minamahal, na aming tinatama sa mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, baka wala na yung mga lingkod, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, baka napapunta muli, mga minamahal, sa mga sanlibutan gawain, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, na
na patuloy kaming pinanghahawakin ng aking beloved wife na hindi man karapat dapat ay nirapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay siyang patuloy kaming ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa mga pagpapalang pinansyal, material, physical, ang lahat ng kapurihan, higit sa lahat ay spiritual, mga minamahal, at lahat ng kapurihan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. God bless you po sa ating beloved brother Romeo Katilyar, mga minamahal sa pagpapalangin, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan mga minamahal. Hallelujah. Ang kanyang bisyo, mga minamahal nung araw, mga minamahal. Hallelujah. Sabi mga minamahal. Hallelujah. Marami ang naghahangad, mga minamahal. Hallelujah. Ito ay maalis sa isang kalalakihan, mga minamahal. Subalit bigo lahat, mga minamahal. Hallelujah, subalit mga minamahal, tunay mga minamahal ang Diyos na ating nakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Hallelujah, ayon sa banal na kasulatan, mga minamahal, kapag nasumpungan ang katotohanan, mga minamahal. Hallelujah, ayon sa pagtuturo natin kagalang-galang mga pastor, Wilde Estrada Almeida, dapat mga minamahal, hallelujah, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ikaw ay bago na, mga minamahal. Yung dating bagay, mga minamahal, dapat iwanan mo na yan. Hallelujah, dapat lumipas na yan sa iyo, mga minamahal. Hallelujah, bakit mga minamahal? Dahil mga minamahal, hallelujah, ang Diyos, mga minamahal, hallelujah, sa ministeryong ito, mga minamahal, ay babaguhin ka at babaguhin ka mo, minamahal, hallelujah, tatanggapin mo ang pagpapala, hindi lamang pagpapalang physical, material, financial, lalo higit ang pagpapalang spiritual, mga minamahal, dahil po mga minamahal, hallelujah, ang paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah, sa pagtuturo natin kagalang-galang mga pastor, Wilde Estrada Almeida, mga minamahal, hallelujah, dapat ang isang tao ay magpakabanal, mga minamahal, bakit mga minamahal? Dahil walang aakyat sa langit, mga minamahal, na hindi banal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, tayo muli magpatuloy, mga minamahal, hallelujah, akin na po tinatawagan, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved sister, Rimina Benitez, mga minamahal, at pagkatapos po, mga minamahal, hallelujah, na ating beloved sister, mga minamahal, maganda po, ating beloved brother, Giancarlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakilal, pagluwalhati, tangis sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Humandi po Praise yung the Lord. nagpapaabot po ng dobleng paggalang at pagbati na patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at aral po ng ating pong beloved parents in the Lord, sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Nagpapaabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeida family. Sa inyo po mga minamahal po na kapatiran, baguhan man po or datihan, sa ating pong mga beloved elders at workers natin pong kapiling po sa oras po na to, at maging po sa lahat po ng live webcast viewers. Ako po yung nagpapaabot na isa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po na ipinagkaloob po sa akin na muli ko pong maalala, masariwa lahat ng mga kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Nandiyan po mga minamahal na isa rin po ako noon na nung hindi ko pa po nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, may karamdaman po ako noon na asthma na talagang mula po baby pa lamang po ako hanggang po sa akin pong paglaki, pagtungtong ko po hanggang high school, andyan na akin pong dala-dala po ang karamdaman po na yan. Andyan po, labis po ang pagpapahirap po sa akin ng mga minamahal. Andyan na madalas po ang pagliban ko po sa klase, gawa po noon, at talagang may mga bagay po talaga na nalilimitahan po akong gawin dahil talagang bawal nga po mapagod po sa akin pong karamdaman. Andyan po na maya't maya po nagpapakonsulta po kami sa doktor, sa mga espesyalista po na aming pong karamdaman. Andyan po na yung mga nire-reseta po nila, mga pinapayo po nila is ginagawa naman po namin, ngunit andyan na after po na naman ng ilang linggo, ilang araw, andyan babalik na naman po yung karamdaman ko po. Hindi na po ulit-ulit po yun minamahal. Andiyan na sa murang edad ko talagang nakakaramdam din po ako ng pagod po noon, minamahal. Andiyan po na talagang halos araw-araw ko po nagagamit yung nebulizer ko po noon. Ngunit andiyan po na nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dumating po yung araw na nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating pong banal na gawain. Nakapakinig po ng mga banal na patotoo at diyan ang mga salita po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tumanggap po ako ng bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at sa una dalangin natin pong minamahal, ginagalang mahal na Pastor Wilde Estrada Almeida. Hindi ko po namamalayan, nandiyan na sa amin pong pagdalo
hindi ko na po ulit naramdaman yung aking pong karamdaman po na asthma. Ito po lubusan na po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Talaga, Praise the Lord. Hallelujah. mula po noon hanggang sa mga oras po na to, yung dati po halos araw-araw po na ginagamit ko na nebulizer, ngayon po talagang ni hawakan, hindi ko na po yan nagagawa. Kaya labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan at maging po sa kaginhawaan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bawat araw po talagang andyan po yung pag-iingat po ng mahal na Panginoon Jesus. Andyan po na talagang mababalita na lang po natin sa news yung mga kaliwat kanan po ng mga disgrasya sa mga sasakyan po na bus. Ngunit andyan na lagi ko po pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus na talagang every time po na babiyahe po ako papunta at pauwi po minamahal dito sa probinsya pabalik po ng Maynila. Andyan po na lagi po akong pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Inilalayo po sa anumang mga disgrasya kahit lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoong Jesus. Diyan din po mga minamahal, maalala ko din po noon mga minamahal, kung sa naalala ko po man po yun ng January mga minamahal, nung lunchtime po mga minamahal, kasi during lunchtime po kasi nauwi po kami sa unit po namin and then doon po kami nagtatanghalian kasi po walking distance lang naman din po yung tinitirhan namin doon sa pinapasukan ko, and that time mga minamahal nung pabalik na po kami ng opisina, mga minamahal, andyan na bigla po kami, nagulat po doon kasama ko dahil bigla po kami nakarinig po ng isa pong malakas po na putok, mga minamahal, doon po sa may kanto po na dinaanan po namin. Andyan na, hindi naman po namin alam na kung saan po galing yung tunog po na yun. Basta nung narinig po namin yun, mga minamahal, talagang tumas po yung balahibo po namin. And then halos nung lumingin po kami sa likuran po namin, halos nagtitingiran na rin po yung mga tao. Andyan na, dahil nagmamadali na rin po kami pabalik po noon, is hindi na lang po namin yung pinansin, mga minamahal. Ngunit andyan po na makalipas po yung ilang linggo, andyan na nabasa na lamang po namin sa news, mga minamahal, na nung oras pala na dumaan po kami sa kanto na yun, mga minamahal, andyan po pala na yung narinig po pala namin is totoo pong putok po ng baril at saka meron pong pinatay po doon sa kanto na dinaanan po namin. Andyan na, kung iisipin ko po, andyan pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Princess dahil during that time, andyan na pinag-ingatan niya po kami, mga minamahal, na wala pong nangyaring kung ano man pong masama po sa amin. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi pong patuloy po na pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa araw-araw po na pagpo-provide ng aming po mga pang-araw-araw na pangangailangan, mga minamahal. Diyan na lagi ko po pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus sa bill po na natatanggap po namin sa electricity, maging po sa water bill, mga minamahal. Diyan na talagang every time po talaga na dadating na po yung bill po namin sa water, andyan po na talagang wala po yung mintes na laging zero po yung nakalagay po doon. Andyan na maging po yung admin po nung tinutuluyan namin, hindi nila alam kung bakit wala daw po kami binabayaran. Ngunit andyan na sa akin pong isipan, andyan na alam ko po galing po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pagpapala na pinoprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po sa electricity. Nung last year po, mga minamahal, sunod-sunod po yun na 3 buwan na wala po kami binayaran sa kuryente. Kaya labis-labis ko po yun pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus, maging po sa tinitirhan po namin, mga minamahal. Maalala ko po nung magre-renew na po kami ng kontrata sa tinitirhan po namin kasi yearly po kasi yung kontrata po namin. Antong matatapos na po kami doon sa kontrata po namin, mga minamahal. Andyan na doon po sa contract kasi ang nakalagay po doon na kapag magre-renew daw po kami is meron pong patong na po yung babayaran po namin. And kapag i-compute po namin is talagang mahal po siya, mga minamahal. Kaya nag-decide po kami ng mga kasama ko po sa unit po namin na maghanap na lang po kami ng malilipatan, matitirhan, yung mas afford po namin, mga minamahal.
Ngunit, andyan po na totoo po na napakahirap po maghanap po ng matitirhan sa dako po ng Maynila, mga minamahal. Kaya andyan na pinapanalangin ko sa mahal na Panginoon Jesus na mahal na Panginoon Jesus, ikaw na po bahala sa amin. I-provide mo po yung malilipatan po namin. Diyan po mga minamahal, one time po nung kinausap na po namin yung sa pinag-rent po namin, mga minamahal, tanong lang po kami kung paano po yung process po ng pag-renew. Although alam naman po namin na merong patong po talaga, mga minamahal. Ngunit nandiyan na lubos ko po pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus dahil hindi din po namin ina-expect na hipuin po ng mahal na Panginoon Jesus yung puso po nila, na sabi po nila kung ano lang yung as is po na binabayaran po namin during the contract, and kapag nag-renew po kami is yun pa rin daw po yung babayaran namin. Kaya andyan na labis ko po yun pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan na hindi na po kami naghanap po ng matitirhan, andyan na nag-renew na lang po kami ng kontrata. Kahit labis ko po yun pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan din po, mga minamahal, akin pong muli ko po naalala, mga minamahal, dahil panahon na naman po andyan na sa kabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, meron pong mga nakadako na po ulit sa dako po ng Palawan. Alam niyo po, mga minamahal, during po nung college po ako, mga minamahal, that time I was graduating na po, mga minamahal, and naghihintay na lang po kami ng graduation po nun, mga minamahal. Nag-aayos na lang po kami ng mga clearance, ganyan. And dyan po, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, andyan na isa po ako sa nakasama po sa dako po ng Palawan para mag-celebrate po ng pinagpalang anniversary po sa dako ng Palawan. Andyan po, mga minamahal, sakto po nun na yung biyahe po namin is magkakaroon po kami ng job fair po sa school po namin. Andyan na, bilang graduating student, mga minamahal, talagang deserve po ng puso ko po talaga na maka-attend po sana doon, kasi baka po doon po ako makakuha po ng trabaho, mga minamahal. Ngunit andyan na, hindi po yung niloob ng mahal na Panginoon Jesus. Andyan na nalangin po ako sa mahal na Panginoon na alam ko, mahal na Panginoon Jesus, di man po ako makapunta sa job fair na to, ikaw pa rin po magkakalob ng trabaho po sa akin. Diyan po, mga minamahal, na hindi ko po inaasahan po noon, mga minamahal, talagang the day before po ng biyahe papunta po sa Palawan, tumawag po sa akin yung pinasukan ko po noon na internship. Andiyan na nag-offer po siya ng trabaho. Andiyan po na kung maalala ko po talaga, napaka-imposible po na kukuhanin pa po nila ako, kasi meron na pong mga nakuha, mga minamahal, and ang alam ko talaga hindi po ako makukuha. Ngunit mula po imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan na siya po ang nagpo-provide ng ating pong mga pangangailangan, at sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, hanggang ngayon doon pa rin po ako nagtatrabaho. Andyan din po, mga minamahal po noon, na talagang ni-require po sa amin yung vaccination card. Ngunit nandyan bilang anak ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang alam ko na wala po ako noon, kaya andyan na nanalangin ako sa mahal na Panginoon Jesus. Andyan na patuloy po na nagtiwala. At sa kanya pong kahabagan, aking po pinapasalamatan na andyan na hinipo po sila, na pumayag po sila na papasukin pa rin po ako kahit wala po ako noon. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus. Andyan po na talagang supposedly po bumalik na po ako ng Manila nung Thursday, but pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon Jesus. Andyan na yung supervisor ko po, sila pa po yung nag-alok po sa akin na sa Monday na lang daw po ako mag-onsite, kahit sa kabagan ng mahal na Panginoon, nakapag-overnight pa po ako, kahit labis-labis ko po yung pinapasalamatan. Hindi po pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus, lahat po na mga pagpapala, na patuloy pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pag-iingat din po sa aking pong buong pamilya. Papasalamat po ako sa mga pagpapalang material, physical, financial, lalo tigit po ang pagpapalang spiritual. Kaya bago po kami magtapos, nais po naming alayan ng papuring awitin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
pang patungo sa bagong bagay na iyong ginagawa. Makapangyarihan ka, Jesus. Ikaw ang pag-asa, tatahakin ang landas na ika'y kasama ko. Sa araw na to, may panibagong simula. May bagong kabanata, may lakas na harapin ang bukas. Kabutihan mo'y panghahawakan ko, may panibagong simula. Higit pa sa nalalaman, higit pa sa naiisip, higit pa sa aking hiling, ang kaya mong gawin. Higit pa sa nalalaman, higit pa sa naiisip, higit pa sa aking hiling, ang kaya mong gawin. Higit pa sa naiisip, higit pa sa aking hiling, ang kaya mong gawin, ang kaya mong gawin. Sa araw na to, may panibagong simula. May bagong kabanata, may lakas na harapin ang bukas. Kabutihan mo'y panghahawakan ko, may panibagong simula. May panibagong simula. May bagong kabanata, may lakas na harapin ang bukas. Kabutihan mo'y panghahawakan ko, may panibagong simula. Oh, Jesus. Praise the Lord. Sa kabila ng aking pagkukulang, katapatan mo, Diyos naming laan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mo pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y
kabutihan mo sa akin di nagkukulang. Panginoon, ikaw lang ang kailangan. Magpakailanman sa'yo ako'y mananahan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit na walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo Ikaw ang kaagapay, magpakailanman iyong aking kaibigan. Kabutihan mo sa akin nagkukulang. Panginoon, ikaw lang ang kailangan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit na walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Hangga't walang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangga't walang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Hangga't walang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangga't walang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit
Nandito na naman po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdasal at paglulahati. Tanging sa ating pinakamamahal na Pesos po lang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patot sa papuring awit. Alay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakagandang awitin yung suling song, mga minamahal, sapagkat ito po yung awit ng unang pag-ibig natin, mga minamahal. Tayo mga kabataan, mga minamahal, yung unang pag-ibig natin, mga minamahal, dapat manatili po sa atin yan, mga minamahal. Napakaraming pagpapalang tinanggap ng ating mahal na kapatid. Parang patak ng ulan na di mabilang, mga minamahal. Kalugdan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mula nung nakakilala tayo. Kagalakan natin magpatutuo, mga minamahal. Dapat nararamdaman natin ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga dakilan, tanda, himala, kapayapaan, kagalakan, mga minamahal di masayod. Lahat ng ibig na mahal na pang ginagawa natin, yun po yung unang pag-ibig natin na hinahanap-hanap ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung unang pag-ibig natin, dapat 3 times po tayong dumadalo, mga minamahal. Katulad po ng awiting yan, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ay nagpapahiwatig ang mahal na Panginoon na panatiliin po natin, mga minamahal. Yung pag-ibig natin, yung unang pag-ibig natin na hinahanap ng mahal na Panginoon. Kabataan man, nasa gitna ng iyong taon, hanggang sa mag-asawa ka, hanggang sa magkaanak ka, hanggang sa tumanda ka, maging mga anak mo, pagpapalain din ng mahal na Panginoon. Kung hindi ka manghihimagot sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, maging ang iyong mga anak ay matutulad, mga minamahal. Kung yung uriran na ginagawa mo, mga minamahal, na pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon, ay pinapakita mo na rin sa ating mga kapatid, mga minamahal, sa pananampalataya. Kaya maging ating mga anak, mga minamahal, at magiging anak ng ating anak, pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ibalik natin yung unang pag-ibig natin, mga minayan po yun, magdadala sa atin sa langit, mga minamahal. Kaya nga sinabi, ang magtitiis hanggang sa wakas, siyang maliligtas sa mga minamahal. Kaya yung unang pag-ibig natin, mga minamahal, katulad ni Haring David, mga minamahal, habang ako may buhay, sabi niya, habang akong may buhay, ako'y aawit, maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya pa kung nagpapabot sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsampapasasalamat, ang pasawalang hanggan sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang nga po, magandang madaling araw na po. Mga minamahal sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordin Precheco Kuya Buboy Nier, at ang ating kanyang mahal na beloved daughter, ating beloved Sister Bain. Sa ating mga kasama po natin ating mga beloved elders po, mga minamahal. Magandang madaling araw sa inyo po, mga minamahal kong kapatid. Sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ganon din po sa ating live webcast through Facebook live streaming, mga minamahal sa ating mga followers natin, sa mga lahat ng sumasabaybay sa mga YouTube, mga minamahal. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa ating mga viewers, sa ating mga bisita, ang tanging gagawin niyo, mga minamahal, sumampalataya lamang kayo, mga minamahal, mga galak, mga minamahal, sana papakinggan niyo, mga minamahal. Sapagkat sa amin din po, mga minamahal, yung pong nanonood po kayo o nakikinig kayo ng radio program, mga minamahal, may kapangyarihan po yan, mga minamahal. Sapagkat sa amin, mga minamahal, marami pong nagsigaling sa TV program, mga minamahal. Sa radio program, maraming gumaling, mga minamahal. At nung kami gumaling, mga minamahal, inanap namin ang ating pinakamamahal na Kristo upang pasalamatan, mga minamahal, ang banal na gawain na itinatag ng ating pinakamamahal na sa huling araw na ito, na mananatili, mga minamahal, at kanyang kinalulugdan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Kaya sumampalataya po kayo, walang imposible sa mahal na Panginoon. Lahat ng bagay
mga minagagawin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo para kayo'y tumatag, mga minatmaniwala sa Kanya na mayroon Diyos, nagpapagaling ng lahat uri ng karamdaman na wala pong kagalingan, nagbabago ng buhay ng tao, nagbibigay ng kapayapaan, kagalakan, mga minamahal. Yan po ang Diyos na matatagpuan nyo sa ministeryong ito, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na pang ating beloved brother Giancarlo Rosario po, mga minamahal, at sundan po siya ng ating beloved sister Mariana Villaros po, mga minamahal. Purihin po ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. First Lord po, ang pinamatas na pagluhati, pagpaparangalan ay sa ating pinakamahal, Panginoon lamang. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa ating Panginoon na ating inaalala ang mga aral. Turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapabot ng papalang madaling araw po sa ating lahat. Ang pinapupuri, napapasalamat sa ating pinaka-alpatyo po na way back here, March 2021, niya po na ako yung nagkaroon ng trangkaso, 10 days, wala pong kain, wala pong panlasa, ako po ay nanghina, nanghilo, minamahal niya po na ako po ay na-decision na magpahilot po sa manghilot ko, may pilay ba, wala yung aking likod, minamahal niya po na pagkatapos po ng panghilot, minamahal, yung aking likod ay may pilay po yan, minamahal, yan po ang dahilan ng aking trangkaso na 10 days niya po na sabi ko sa sarili ko niya po na bakit ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakaalpang Isus na bumalik po ako sa pagdadalaw. Ay po minamahal niyo, ako po ay bumalik ng April 1, supper po, ako yung April 4, 21. Ako yung nasisisi po po sa ating pinakaalpang Isus po na diyan po na through preaching and layouts yung aking na trangkaso na 10 days lang pong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Praise the Lord. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal pang Isus. Yung aking pilay po sa aking likuban niya po na istabtong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Kaya lubos-lubos kayo pinapasalatan sa ating pinakamahal pang Isus sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Niya po na tunay na ang Diyos natin ay nagpapagaling ng anumang sakit minamahal. Ako napupuri pa po sa lahat natin pinakamahal pang Isus sa patuloy na paprovide ng mga sa pang-araw-araw, paprovide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aral. Kaya lubos-lubos kayo pinapasalamat sa ating pinakamahal pang Isus sa patuloy na pag-iingat po sa aking mga beloved kuya sa kanilang trabaho. Niya po na lubos-lubos kayo pinapasalamat sa ating pinakamahal pang Isus dahil hindi kami pinapapayaan at ko din po sa aking pag-aaral. Bagamat di po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga awi. Kaya hanggang dito ang lapong lalang kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamahal pang Isus pa lamang. Praise the Lord. God bless, beloved brother Giancarlo Rosario sa pinagpalang buhay na patutuo. Ating mahal na kapatid, mga pinangawakan niya po yung kanyang pananampalataya. Mga minamahal, yung po napapakinggan niya, mga minamahal na ating patuto, mga minamahal. Ito po'y tumitimo sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Kaya ang ating mahal na kapatid, pinagpala, mga minamahal, sa pamamagitan po ng pagpapakumbaba, mga minamahal. Napakalaga po ang pagpapakumbaba, mga minamahal. Nalakipan po natin na may panalangin na may pagtangis, mga minamahal. Dahil yung luha, mga minamahal, yung po yun, nagsisimbolo na tayo po mga minagpapakumbaba sa mahal na Panginoon. Ang ating Diyos ay buhay, mga minamahal. At siya po yung nakikinig sa atin, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon sa pagdating po ng 10 araw, ang ating mahal na kapatid tutali na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sagana sa biyayang mahal na Panginoon, hinihiling po natin ang karunungan sa pag-aaral natin. Mga minamahal, gagawin niya po tayong ulo, hindi buntot, mga minamahal. Pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, yung mga bagay na yan, mga minamahal. At ang bilang ganti, mga minasakabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ano po ang nais ng mahal na Panginoon na inudyok po sa ating kapatid, mga minamahal, sa udyok ng banal na Espiritu na mahal na Panginoon bilang youth choir, mga minamahal. Siya po yung nagpagamit, mga minamahal. Yung po'y kaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo.
Praise the Lord po, mga minamahal, tumayo po tayo mga minamahal. Awitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus, ever the same, hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. All I am the Abbey. I'm the clay. Is the oil, I am the peace. I am the trouble, He is the way, hallelujah. I'm a song, He is the music. And the lamb, and He is the flame. And the flower, and He is the fragrance. Nothing bright to take His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus, ever the same, hallelujah. Sons of God, march forward. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Walking in the King's way, walking in the King's way, to the place of many mansions and with the crown. Walking in the King's way, walking in the King's way, walking in the King's way, to the place of many mansions shall wear a crown. Walking in the King's way. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord, purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. I want to see you. Praise the Lord. Praise the Lord.
tayo na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless you, ating beloved Virgin Square sa papuring awit, alay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Totoo po yan, lagi po natin nasasaktan ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Paano po natin nasasaktan, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo? Lahat ibinigay na ng ating pinakamamahal na Panginoon, maging ang kanyang buhay, mga minamahal. Yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Malakas ang katawan natin, bakit hindi po tayo makadalo ng overnight? Mga minamahal, nasasaktan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo dahil maigpit po na binibilin ng ating pinakamamahal tayo, mga puyat, mga minasapakat, napakahalaga po, mga minamahal, yung pagbabantay ng ating kaligtasan. Mahalaga tayo sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, yung paggawa ng kasalanan natin sinasadya. Salamat tayo na sa katotohanan po tayo at pinagpalat nilang isa ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, na sila po talaga ay pinapakinggan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya yung mga panalangin nila at lahat na nangangalag papagal ng ating mga kaligtasan, yung paulit-ulit natin nasasaktan ng mahal na Panginoon. Nang dahil sa panalangin po ng mga matuwid, sa paningin ng mahal na Panginoon, tayo po napapatawad at kumikilos ang banal na Espiritu na mahal na Panginoon. Yan po yung tanda na tayo po ay kinaabagan, pinapatawad. Kaya wag na po natin saktan ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, upang ang lahat, mga minamahal, ay pagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Mariana Villeros po, mga minamahal, at sundan po siya ng ating beloved Brother John Aquino. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakapataas na papuri, pagluwalhati, pagparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ang ating inaalala, mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Assistant Pastor, Pastor Weldy Almeida, at ang minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati ng isang madaling araw po sa ating beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na nandirito ng isang madaling araw na po sa ating lahat po. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at muli po ako ay magpapatutuo sa inyong harapan upang maipahayag ko po ang kabutihan, pagpapalang ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa itong matagal kong hindi pag-uwi po dito, sa mga pagpapala, talagang pag-iingat ng mahal na Panginoon sa dako po sa ibang bansa na naroon po ako talagang nadiretso ko po ang mahigit 5 taon talaga na hindi po talaga nakabalik po dito sa Pilipinas. Pero nandun po kahit sa live stream po talaga ako talaga kumakapit po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pero nandyan po talagang pag-iingat at paggabay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Amen. Praise the Lord. At maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pag-iingat po niya, sa lalo na po kami po sa ang aking amo na talagang nandyan kahit na palagi po kami sa daan, lalo na marami pong aksidente, at pero nandyan pa rin po ang paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga nakaraan na talagang binigyan po ako talaga ng pagsubok ng ating pinakamamahal. Pisaron po na talagang sabi nga ng ating mahal na Panginoon Jesus, sa lahat po ng nangyayari sa ating buhay, sa lahat po ng nagaganap sa ating buhay, ay ating pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil po dadyan po talaga nasusukat ng ating pananampalataya kung gaano po tayo katatag at kung gaano tayo po kumakapit sa Kanya, sa Kanyang mga pinangakong pangako sa atin. At talagang nandun po yung time na talagang binigyan po ako talaga ng pagsubok ng ating mahal na Panginoon. Maraming salamat sa pagsubok na yan. Talagang pinatatag mo
pumuli ako sa aking pananampalataya at pananalig sa Kanya. At nagpapasalamat ako at nalagpasan ko po yan na pagsubok na yan. At maraming salamat po talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nakatayo muli ako sa inyong harapan at nandito po at nagpapasalamat sa Kanya sa lahat po ng mga ginawa niya sa akin nung araw na sa panahon na po yun, talagang nandyan po yung time na gusto na ko talagang magpakamatay, pero pinaisip po sa akin na mahal na Panginoon ang Kanyang kabutihan. Sabi niya, anak, kung sabi nga noon na sa ating pinag-aaralan na kung in times ng troubleness na kinakaharap po natin, palagi po nating isipin po yung kabutihan na ginawa ng ating pinakamamalamis. Nandun po talagang pinanghawakan ko po yan, kung gaano po niya ako pinagpala noon, kung gaano po niya ako pinagaling sa aking mga karamdaman, kung paano pinag-iingatan ang aking mga anak dito po sa dako ng Pilipinas. Talagang pinaisip po sa akin ng pinakamamahal na Panginoon yan at doon po talaga at tinanggal po niya yung mga maling pag-iisip ko po noong panahon na yon at talaga nandun po talaga at nandirito po ako talagang buhay pa rin na nagpapatuto sa inyong harapan. Amen. Praise the Lord. At nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat po ng mga pag-iingat po niya magmula noon hanggang ngayon na talagang kahit bumabiyahe po, alam po ng mahal na Panginoon, talagang takot po ako talaga sa eroplano. Lalo nung pag-uwi ko po, sabi ko sa aking amo, natatakot po akong umuwi ng Pilipinas kasi po, siyempre, nung sa tagal ko pong hindi nakabalik ng Pilipinas, takot po ako talaga na sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw na pong maggabay at mag-iingat po sa akin na ako po'y maluwalhating makarating po ng sadako ng Pilipinas. Kasi nung last time na talagang umuwi ako, nung pangalawang uwi ko, nung paglanding kasi ng eroplano sa dako ng Pilipinas, tag-ulan po kasi noon, talagang naramdaman ko po yung parang maling pag-ano ng eroplano, kaya sabi ko at bago lumapag pa naman ng eroplano sa dako ng airport sa NAIA, nagsuka na po ako talaga kasi may tag-ulan po yun kasi saktong-saktong ng bagyo pero sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, itong pag-uwi ko po at talagang ganyan po at maganda po ang araw at maganda po ang panahon nung ako'y maluwalhating nakalapag dito po sa dako po ng Pilipinas. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa panahon na talagang wala po ako dito at maluluhati at maraming salamat sa mahal na Panginoon sa paggabay, patnubay, pag-iingat sa aking mga anak, sa kanilang pagpasok sa eskwelahan, sa kanilang pag-aaral. Hallelujah. At nandyan po rin, siya rin po nagpo-provide ng kanilang mga pangangailangan. At maraming salamat po sa mahal na Panginoon at patuloy pa rin po silang ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah. At nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon. At alam mo, sa totoo lang, malaking himala kasi po ang aking amo. Magmula noon hanggang ngayon talagang nandyan pa rin po na kahit iba po yung kanilang paniniwala, pero alam niyo talagang maluwag po ako talaga nakakagamit ng cellphone para makapagpanood po ng live stream po sa atin. Kahit nandyan po talagang, kahit sinisingit ko lang po yan, nakaibabaw lang po ng lamesa, talagang malaya po talaga akong nakakanood ng ating banal na gawain. Amen. Praise the Lord. Kasi po sa kanila, may mga iba po kasing mga amo na talagang hindi po pinapayagan pong mga cellphone. Hindi po sila pinapayagan na talagang ginagamit habang sa trabaho po talaga. Pero ang aking amo, praise God lang po talaga siya at malaya po ako talagang nakakagamit po yan at nakakapagpuri po ako at pinagpala din po ako sa mahal na Panginoon. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon kasi po noon talagang sagad po ako sa trabaho kung baga. Wala po ako na natulog magmula pagising mo sa umaga, halos wala kang pahinga po sa hapon. Kaya nung sabi ko sa mahal na Panginoon, sabi ko mag-isa na lang po ako, hindi na po kasi bumalik yung aking isang kasama noon nung natapos po ang kontrata. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, parang nahihirapan pa kasi ako na mag-adjust kasi
magiging trabaho ko na lahat yung trabaho niya rin. Sabi ko, mahal na Panginoon, ang laki po ng bahay na to. Sabi ko, Lord, bigyan mo po sana ako ng kahit makapagpahinga ng kahit isang oras man lang sa hapon. Pero alam niyo po, napakabait po ng mahal na Panginoon kasi hindi lang po pahinga ng isang oras na binigay niya. Talagang nandyan po kasi ang aking amo, nagigising po siya ng hapon at kahit na kami-kami lang, alam niyo talagang nabawasan po ako ng trabaho at maaga na po akong nakapag-pupuri po ng gabi. Ayan. At sabi ko sa mahal na Panginoon, maraming salamat at hindi lang pahinga ang binigay mo sa akin. Pagpapala pa talaga. Talagang nandyan po ang palagi paghipo niya sa aking amo na kapag kami lumalabas, talagang sabi ko, mahal na Panginoon, hipuin mo pang aking amo na at lagi mo kaming gabayan kasi sa aming everyday na pagtatravel sa daan at pagbabakasyon sa iba-ibang lugar po kasi mahilig po siyang magbakasyon. Nandyan po talaga na kahit malapit ka na sa disgrasya pero pagsambit mo lang talaga ng hallelujah, praise the Lord, talagang pinag-iingatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng dako, mahal na Panginoon. Kaya sabi ko, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng pinakamataas sa papuri, pagluwalhati, pagdakila, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Amen. Lord. God bless. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mga kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Yan po mga minamahal kalagan po na mga minamahal tayo po, mga minamahal na mahal sa buhay ng ating mahal na kapatid, mga minamahal na nasa ibayong dagat, mga minamahal. Yung pong nangyayari po sa kanya na naudyukan po siyang manalangin, magpuri, mga magsisi, mga minamahal, humingi ng habag sa mahal na Panginoon. Galing na rin po sa atin yun, mga minamula sa panalangin po ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Sa lahat na nangangalaga, nagpapagal ng ating mga kaligtasan. Sa mga anak po na naririto, kailangan po tayo magpakainit talaga, mga minamahal, sa paglilingkod dahil po kailangan po ang panalangin ng ating minamahal natin sa buhay sa ibayong dagat, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sapagkat siya din po nangako, mga minamahal. Lahat ng bagay, mga minamahal, ay hawak ng mahal na Panginoon. Ang damdamin ng tao, ang kaisipan ng tao, mga minamahal. Nang dahil sa kabutihan ng mahal na Panginoon, tayo po nasa katutuhanan, mga minamahal. Inihipo po, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yung ating mga employer po, yung ating mga pinagtatrabahuan, mga minamahal, gagawin tayong ulo, hindi buntot, mga minamahal. Kung dumarating minsan yung mga pagsubok sa atin, mga minamahal, ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, dito po sa city, 2 Korinto po, sa 10 po, mga minamahal, sapagkat ang kalumbayan mula sa Diyos ay gumagawa ng pagsisisi sa ikaliligtas na hindi ikalulungkot. Dapat ang kalumbayan ayon sa sanlibutan ay ikamamatay. Mga minamahal, sapagkat tayo anak ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, kung tayo po'y dumadaing sa mabigat na problema natin, mga minamahal, sabi po ng ating binasa, sa pagsisisi, sa ikaliligtas po natin, hindi sa kalulungkot, mga minamahal. Ang nakakalungkot lang po ng bagay, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan sa sumunod ng mga ibang salita na mahal na pa yung kalumbayan ng mga tao na hindi naglilingkod sa mahal na pa yung totoo po, mga minamahal, sa ikamamatay, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, tayo nakakilala sa katotohanan, mga minamahal. Ating mga minamahal, mga kababayan po, ang dami po nagpapakamatay, mga minamahal, sapagkat hindi nga nila nasusumpungan, mga minamahal. Ang katotohanan, kaya pinagmamatigas nila, mga minamahal, yung pangangaral ng ating minamahal ang magulang natin sa mahal na Panginoon. 50 years na pinapangaral na punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, yung nangyayari po, pinagtatakpan nila kanilang mga mata, binubulag nila ang sarili nilang mga mata, mga minamahal. Yun po yung nakakalungkot, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mapalad po tayo, mga minamahal na anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay 5 taon, mga minamahal na pinag-ingatan ng mahal na Panginoon, na pinagpalang ating mahal na kapatid narito, buhay na patutuo, mga minamahal, na nagpapayag ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bali-tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, tinatawagan na po ang ating beloved brother Jan Aquino po, mga minamahal. Nasundan po siya ng ating beloved sister Prissy Benitez. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Beloved brother Jan Aquino,
Kung hindi pa po siya handa, mga minamahal, aking tinatabagan po ang ating beloved Brother John Dumondon po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos ng buhay. Brother John Dumondon po. Praise the Lord. Brother Jan, wala pa po. Brother John Dumondon po. Kung wala pa po, ating beloved brother Mark Roland Dumalanta po, ang mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Sundan po siya ng ating beloved sister, Prissy Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpuri, paglalahati, pagpaparangal ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati ng isang pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil dati-dati pa lang po nung bata po ako po ay may karamdamang asma at sa tuwing naatake po ako na aking karamdamang asma ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang at halos lahat ng kinikita ng aking mahal na amay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito at sa patuloy na pagdalo ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lamang sa inyo mga minamahal. Nung 5 years old po ako ay 2 beses po ako na-confine sa ospital dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako po ay ultrasound at laboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humihinabag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus at nagpa-back prayer po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ako i-lehans. At sa kabagan natin pinamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin natin minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ako po ay pinagaling ng ating pinamamahal Praise na the Lord. Jesus. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil last month po ay pinalangin ko po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus na ako bibigyan niya ng isang trabaho para ako po makapag-aral. Ngunit itong last week lang po ay binigyan po ako ng isang trabaho. Kaya labis-labis ko yung pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakaroon niya sa amin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya nga dito lang po ang lahat ng papuring pasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinapalapatong niya ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga minamahal. Amen. At tunay nga mga minamahal aga pangako ng mahal na Panginoon. Hindi lamang sa isang Kristiyano mga minamahal, hindi lamang nangako ang mahal na Panginoon ng pagpapahala. Amen. Ng katugunan ng mahal na Panginoon sa dalangin, kundi sa bawat sa atin mga minamahal na talaga nariyan mga minamahal sa pagsisikap po sa habag ng mahal na Panginoon na ating masunod ang kanyang kalooban mga minamahal. Amen. Nagsisikap na makadalo mga minamahal ng 3 times a week. Talagang masunod ang panunood ng may kabanalan mga minamahal. Amen. At talagang ating sinisikap na maipamuhay ang kalooban ng Panginoon. Sabi nga mga minamahal ng salita ng Panginoon, lagi natin papakinggan dito mga minamahal sa tuwing tayo ay nag-aaral ng salita ng mga Panginoon na kung saan mga minamahal, bago pa lamang natin hilingin mga minamahal ang isang bagay o bago pa lamang natin malaman yung ating pangailangan, yan po mga minamahal, alam na ng Diyos na ating kailangan at inihanda na ng mga Panginoon mga minamahal ang talagang kasagutan, ang katugunan mga minamahal. Amen. Ang tangi lamang natin gawin mga minamahal ay magtiwala sa mga Panginoon, manampalataya sa ating mga Panginoon. Amen. Kung bagamat para sa iba mga minamahal ay hindi ganun kadali. Amen. Dahil nakasanayan ng tao, mga minamahal na talagang nariyan ang tao, lalo na pag hindi pa manampalataya, ay likas na hindi po
makapaghintay. Amen? Walang patience na tinatawag, mga minamahal. Talagang nariyan po, mga minamahal, na ang Panginoon, yung ating pananampalataya, mga minamahal, tinuturuan tayo ng ating Panginoon na tayo, mga minamahal, ay matutong maghintay. Amen? Dahil ang mga bagay na ating dinadalangin, mga minamahal, talagang nakatakdayan, mga minamahal, sa tiyak na panahon, mga minamahal, panahon na saan, mga minamahal, sabi nga, hindi atrasado. Amen? Na hindi rin, mga minamahal, sabi nga, laging on time, mga minamahal, ang pagpapala, ang pagsaklolo ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at talagang nariyan, mga minamahal, ngayon, mga minamahal, talagang nariyan po, mga minamahal, ang dyan sa dako ng kulyong palaw, mga minamahal. Amen? Salamat sa ating mahal na Panginoon, talagang nakarating ating beloved or the preacher, ang kanilang kasama po, mga minamahal, na talagang nariyan po sila, mga minamahal, talagang yung natutunan natin sa ating mahal na pastor, mga minamahal, na kung saan talagang naroon yung pagsakripisyo, hindi lamang para sa atin, kung paano tayong niligtas ng mahal na Panginoon, paanong tinugunan ng mahal na Panginoon yung ating mga pangailangan, ay kailangan nating maibahagi sa iba, sa mga taong talagang mas nangailangan. Imagine, mga minamahal, amen, saan tayo nakakita ang kongregasyon, mga minamahal, na kung saan kahit hindi natin kaano-ano, hindi natin kadugo, ni kamag-anak, amen, ay pupuntahan natin. Magsakripisyo tayo, magbabahay-bahay tayo, amen. Pag soundings, mga minamahal, hindi alintana, mga minamahal, yung susuungin, mga minamahal, na panganib sa pagtawid, mga minamahal, sa ilog, mga minamahal, amen, sa mga masukal na nakagubatan, mga minamahal, amen. Hindi natin alam yung panganib, mga minamahal. Subalit, nariyan po, mga minamahal, dahil nga, mga minamahal, alam ng Diyos, mga minamahal, yung nasa kaibuturan natin puso, masunod ng karubahan ng Panginoon, maibahagi ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Kung paano natin naramdaman ang pag-ibig ng mahal na Panginoon, ay yan ay natin ding maipadama, mga minamahal, sa mga kaluluwa, mga minamahal, ay doon nila masasabi na ganun pala ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, ganun pala ang mga taga-Jesus Miracle Crusade. Talagang sila ay masasabi, mga minamahal, na taong mayroong pagmamalasakit sa kapwa. Amen? Hindi lamang, mga minamahal, sa salita, mga minamahal, amen, kundi sa gawa, mga minamahal. Talagang nariyan po, mga minamahal, sa kabutihan ng mahal na Panginoon, na yan ang ating natutunan, mga minamahal, ang talagang kung paano tayo pinagpala ng Panginoon, ay yan din ay ibahagi natin ng libre, mga minamahal. Amen? Sabi nga, mga minamahal, yun yung misyon na talagang iniwan ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Mission na kung saan, mga minamahal, talagang ating ipagpapatuloy. Amen? Sabi nga, mga minamahal, nung nagdaan lamang, mga minamahal, na anniversary, mga minamahal, noong February, mga minamahal, sa Central Church, mga minamahal, ang mission ay still the same, mga minamahal. Amen? Ang ipamalakay, ang ibanghel ng kaligtasan, mga minamahal. Kaya, yung palang pagpapatutuo natin, mga minamahal, amen? Yung pagtayo pala sa harap, mga minamahal, pakipag-usap natin sa ating kapwa, mga minamahal, yan pala, mga minamahal, ay isang way ng ating ipinamamalakay ang ibanghel ng kaligtasan, na sa ating panahong ito, mga minamahal, bagamat patuloy ang krimen, amen, nariyan ang hindi talaga ina-expect na aksidente o kalamidad, sakuna, mga minamahal, aksidente kaliwat kanan, meron at meron, mga minamahal, pag-asa sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, buhay at totoo ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Maaasahan, mga minamahal. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon, ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Patuloy natin ipinabubuan ang karapat-dapat na paggalang, pagpaparangal sa mga tao ginamit ng mahal na Panginoon para sa ating kaligtasan. Ating po beloved person in the Lord, ating po beloved evangelist Pastor Wilder Estrada Almeida, and Assistant Pastor Lina C. Almeida. Patuloy nating inaalala ang kailang mga nilaysang aral at turo sa bawat isa atin. Pagbati ng magandang madaling araw sa kailang beloved children, sa ating beloved pastoral workers dito sa Dakuran San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders, sa inyo man po minamahal datihan man, mawagpalang madaling araw, at syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, anuman ang iyong mga kalagayan sa oras na ito, kayo man ay may makaramdaman, nais ninyo ng kagalingan,
may bagbag na puso, nais ninyo ng kapayapaan sa puso't isipan, ang tanging nyo lamang gawin, sampalatayanan ang aming Diyos na ibinabahagi sa inyo. Walang iba ang malapis kung paano kami rin ay tinugon sa iyong madalang pinagaling, binago ang aming buhay, binigay ng kapayapaan sa puso't isipan. Kayo rin pagpapalain ng Malapanginoon. Palapakan natin ang ating Malapanginoon. Amen? At tayo po mga minamahal ay muling magpatuloy mga minamahal sa pakinig ng mga buhay pinapalapatuto. Lahat ng nagagalang mga minamahal na makapakinig ng mga buhay pinapalapatuto, magsabi ng Praise the Lord! Magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamalapainoon. Atin na pong ibinibigay ang bupaton sa ating po Sister Presi Benitez. Atin po pakinggan kung paano po sila pinagpala ating malapainoon. At maghanda po ating pong beloved brother Peddy Castillo. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. At ating inaalalang mga turo at aral ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa kanilang beloved children, sa ating beloved workers, beloved elders, beloved kapatiran. Isa pong magandang madalang araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na binigyan na naman po ng pagkakataon na upang siya ay pasalamatan sa kagalingan po ng aking mga karamdaman. Andiyan po ako po yung nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po na nung hindi pa po kami nakakilala dito sa dako po ng Maynila. Last 2001 po, andyan po na talaga pong marami pong kapatiran ang nagbabahagi po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Subalit, andyan po na hindi ko po ito po yung binabaliwala ko lamang po. Andyan po, nung araw po, hindi pa rin po ako nakakakilala dito. Dahil ako rin po ay nanggaling sa dambuhalang reliyon. Andyan po kung saan prosesyon na pinupuntahan ko po, kasama ko ang aking mga pinsan. Subalit, andyan po na hindi po pala ito kalugod-lugod sa ating pinakmamahal na Panginoong Jesus. Hanggang sa ako po ay nadako dito po sa dako ng Pangasinan, dito sa San Carlos, at ako po'y nakapag-asawa. Andyan na naman po na sinishare na naman po ako ng mga kapatiran doon po sa aming barangay. Andyan po na ito po'y aking binabaliwala na naman po dahil nga po ng mga araw na yon, meron din po akong dinadaluhan na kongregasyon. Andyan po na sa tagal po ng aming paglilingkod doon, andyan po ang aking karamdaman. Ako po'y napapaisip dahil po yung karamdaman ko po aking taglay na talaga po hindi po ako gumagaling at yung mga panalangin ko hindi po tinutugon. Andyan po na isang araw po talaga yung kapatirang itong walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Andyan po, ito po yung magkaramdamang diabetes, na andyan po na komplikasyon na po yan, halos sa butot balat na po ang beloved nanay, nangihina na po, hindi na kumakain hanggang sa pag-inom ng tubig. At ito po inaalalayan na lang po namin sa kanyang pag-upo niya po, halos andyan po hirap na po talaga siya. Ang akala po namin talagang siya po'y kukunin ng ating mahal na Panginoon. Subalit, andyan po na kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po ang aking beloved tatay na pinasundo po itong kapatiran na ito. Andyan po na nakita niya po ang aking beloved nanay, talaga pong hirap na po siya. Halos talaga pong grabe na po ang kanyang karamdaman. At ilang taon na rin po siyang naghihirap sa kanyang karamdaman. At andyan po na dinadala po namin siya sa iba't ibang hospital, mga espesyalista. Subalit andyan po na pasamantalang kagalingan lang po ang kanyang natatamo. Andyan po na talaga po na nung sa paglihans lang po ng ating ang aking beloved nanay, andyan po sa unang panalangin po ng ating beloved pastor,
ang aking beloved nanay na nangihina, andyan po pinalakas po ng ating Praise the Lord! pinakamamahal na Glory Panginoong to God. Diyos. Hallelujah. Araw po ng Wednesday nang kami po nagpunta dito, andyan po ang aking beloved nanay, medyo po lumakas na rin po dahil pinag-pray over po siya dito, pina-request sa prayer po siya. Andyan po ang aking beloved nanay na talagang masigla po. At nang matapos po ang banal na gawain, tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking beloved nanay, nung kami po nakarating dito, andyan po inaalalayan. Subalit nung siya po nabautismuhan, andyan po, naglakad na po siya ng mag-isa. Kaya ako po nagpupurit ng papasalamat. Praise the Lord. Hanggang sa Hallelujah. kami rin po nakauwi ng bahay, andyan po na naghanap na rin po siya ng pagkain. At ako po nagpupurit ng papasalamat, andyan po na bagamat andyan po na ang aking beloved nanay pinagpahinga na rin po at nakapaglingkod din po ng 2 taon po mahigit. Andyan po ako nagpupurit Praise ng the Lord. papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan po nung ako po magmula nung magdalaga po hanggang sa magkasawa at magkaanak, andyan po na pinahirapan po ako ng aking karamdaman. Andyan po na talagang halos hindi na po ako makapagtrabaho sa loob ng bahay at hindi ko na rin po naasikaso ang aking mga anak dahil po sa aking karamdamang yan. Nung mga panahong yung ako'y may karamdaman ng aking beloved husband, andyan po na nasa dako na ibang bansa at pag niya po'y sumisweldo, talagang agad-agad niya po pinapadala sa akin at para ito po'y ako po'y may pambili ng mga gamot. Subalit andyan po kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus nang ako po'y nakadalo dito, andyan po aking nasumpungan ng kagalingan ng aking karamdaman. At andyan po na sa patuloy lang po na pagdalo dito po sa banal na gawain at sa pagsusuma po sa akin, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, humingi po ako ng kapatawaran at andyan po na patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking karamdamang asma, andyan po, unti-unti po pinagaling ng ating Praise the Lord! na Panginoong Hallelujah. Jesus. Thank you so much, Jesus. Mula noon hanggang ngayon, andyan na po. Ako'y lubos ang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po ang aking karamdamang pananakit po ng tiyan na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Halos hindi na rin po ako nakakatulog dahil po sa pananakit ng aking tiyan. Ako naman po ay nagpapagamot din po ng mga araw na yon sa mga espesyalista. Subalit ng yung doktor na pinapagamutan ko po, ang sabi niya nga po, in-advise niya sa akin na dahil hindi na po maganda yung pakiramdam ko, halos hindi na nga po ako nakakatulog at in-advise po ng doktor na ako na lang daw po ay magpa-ultrasound, baka merong ibang sakit din po ang aking physical na pangatawan. Subalit sa takot ko po at ako'y may nervyos, andyan po na hinayaan ko po ito. At ako lang po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po nagsumamot, humingi ng kapatawaran ko anuman po ang aking pagkukulang. Bagamat andyan po na maraming kahinaan, andyan po nagsumamo sa mahal na Panginoong Jesus. At andyan po na patuloy na dumalo sa banal na gawain ng 3 times a week. At nagayuno at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi ko po namamalayan yung aking pananakit ng tiyan. Unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po yung nakaranas din po kami ng disgrasya. Kasama ko din po ang aking beloved son. Mga 3 years ago po yun na kami po nagpasama po ako sa aking beloved son na papuntang Dagupan nang kami po'y pauwi dito po sa dako ng San Carlos. Andyan po, mismo po sa tabi ng, mismo po dyan sa City Hall po mismo, andyan po na tama-tama po doon sa, yung isang motor po, talaga pong grabe po yung
bilis ng pagpapatakbo niya sa balit ng aking beloved na anak, hindi naman po kabilis yung kanyang pagpapatakbo. Hindi po namalayan ng aking beloved na anak na talaga po kami sumalpok po. Diyan po na yung aking beloved na anak, kami po'y nasadsad po doon sa barrier ng Bacala. Diyan po na ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat. Diyan po na ipit po yung kamay ng aking mahal na anak doon po. Subalit andyan po. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Kami po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Sus. Hallelujah. Kami po'y andyan po na kami huminto po sandali at tinignan niya yung kamay niya at baka sabi ko, tingnan mo muna at baka namamaga or baka hindi ka makapag-drive. Kaya buti po na ating pinakamamahal na Panginoong Sus, andyan po, nakadrive naman po siya, ganun din po yung paa ko na naipit din po doon sa barrier, subalit andyan po na ito po namula lang po at hindi po ako masyadong nasaktan. Kaya kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na kami po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. At nagpapasalamat, andyan din po yung karamdaman kong pananakit ng dito po sa kaliwang paa ko po, halos namaga din po yan. Ang akala ko, baka kung anong may sakit na naman po ako, subalit andyan po. Ang ginawa ko lamang po, nagpurit sa mahal na Panginoong at nagsumamo na naman po sa Kanya. Andyan po na unti-unti niya po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Sus. Hallelujah. Kaya ako nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan din po ang aking beloved son, andyan po na andyan po na tinawagan din po ng kanyang amo na sa barko po, bagamat ito'y domestic lang po pero napakalaking barko. Andyan po nagkukwento din po ang aking mahal na anak. Ang sabi niya, Mama, maraming nahuhulog dito sa barkong ito, yung mga kasabayan nilang barko, may mga nahuhulog dahil naririnig niya. May official na nagme-megaphone na nahuhulog. May isang nahulog daw po doon sa barko at hindi na nakita. Bilang ina, dyan po ako natatakot kaya lagi ko po siyang pinapanalangin niya. Ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At lately lang po na sinabi niya, Mama, tinuturuan ako ng official namin na pag around na 12 o'clock daw na in the morning talaga siya daw po pinagdadrive ng kanyang official. Bagamat sabi ko, mag-ingat ka palagi at marunong na rin din po siya mag-drive. Diyan po na minsan nga daw po na grabing lakas ng alon, halos matumba daw po yung barko na sinasakyan nila. Sabi ko, lagi kong hinahabilin sa kanya na pag ganyan may nasa kagipitan ka, sambitin mo palagi yung hallelujah, praise the Lord. And 3 times sabi ko, hallelujah, upang ikaw ay pag-ingatan. Kaya ako nagpupurit, nagpapasalamat ang aking mahal na anak. Patuloy na iniingatan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Sus. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat-lahat ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po sa mga pagpapalang physical, financial, higit sa lahat ang pagpapalang spiritual. Kaya maraming salamat, mahal na Panginoong, sa lahat po ng pagpapala. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Palakpakan natin ating mga Panginoon. God bless sa pinagpalampato ng ating pong Sir President Benitez. At tayo po muna tumayo mo minamahal. Ating po muna ipagpag ating pong inaantong na diwa mo minamahal. Amen. Upang marami pang mga patutupo mo minamahal ang ating mapapakinggan higit sa lahat sa pakinig ng ibang kaligtasan. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko?
Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it, for this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Praise the Lord! Amen! Purihin na ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po mga minamahal ay magpapatuloy sa Panginoon mga buhay pinapalpato. Kung handa na po ating pong beloved brother Petty Castillo, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon. Ating po pakinggan ko paano po siya pinapala ating mga Panginoon. Maghanda po ating pong beloved Sister Christine Cualquera. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinangmakataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangalan sa ating pinakamahal Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kapag nagpapabot ng dupling paggalang sa ating minamahal ginagalang, na sa magulang nating sa Panginoon nating naalala ang mga aral at turo natin minamahal na kagalang-galang na Pastor Estrada Almeida, at minamahal na Pastor Lina Almeida,
papuri na bumabati sa beloved Almeida pamilya, beloved teachers, workers, beloved Britain, visitor po. Napapasalamat. Napapasalamat po sa mga nakamamahal na Panginoon bago ko nakilalang ang Jesus Miracle Crusade. Gawain po ito ay dati na ako ay maraming mga karamdaman, mga bisyo dahil nga po nasubukan ko po ang gawain ito sa TV program, sa social media, sa live streaming, kaya papasalamat ako dahil nga po kasi wala napakilala na may gawain dito, kaya papasalamat ako dahil nga mo napapasalamat nga po dahil ako ay kabilang na ako pa ay naging kabilang na sa bang awit sa Manalawasan. Papasalamat ako dahil di man karapat dapat ay kinabagan po ng mga Panginoon. Papasalamat nga po ako dahil nga po ay nakakailala nga po dito sa patuloy na pagdalo, pag-stay nga po. Yan, dating maraming karamdaman na nga po ay pinagaling po ng mahal na Panginoon. Pinagaling po ako ng mahal na Panginoon at dati na-depress po ako na hindi makatulog ngayon. Ngayon po ay sarap po ng tulog ko, kaya papasalamat po. Mahimbing po ang pagtulog ko, kaya papasalamat. Tapos nga po, yun nga, gaminhawa po yung karamdaman ko. Gaminhawa po yung pakiramdam ko dahil nga po kasi dati marami kang karamdaman, mga hindi maintindihan, dati kasi hindi ako makatulog pag hindi po ako nakainom po ng alak, kaya dati kasi namiinom ako ng alak. Nilalasing ko yan sarili ko para lang makatulog lang po, para nga po mawala yung problema. Papasalamat nga po kasi nga po nasupungan kong gawain dito na binigyan ako ng puso kapayapaan, kagalakan. Praise the Lord. Kapayapaan sa puso't isipan. Pasalamat po nga po. Dahil nga po ay hindi sa patuloy nga po na pagdala at unti nga po ay binabago ng mahal na Panginoon. Hindi man karapat-dapat ay nga po. Papasalamat nga po sa lahat. Pinapuri ka mga Panginoon nga po dahil dati nga po hindi ako nakikipag-usap sa mga dati hindi ako nga po nakikipagkwentuhan nga po. Hindi kasi ako sanay na magpapatotoo kasi first time ko nung pasalamat dahil natutunan ko na magpatotoo. Nang himala kasi Panginoon dati sa akin, kaya medyo malakas yung loob ko na pagpatotoo kasi nang himala din sa akin yung Panginoon, kaya papasalamat ako sa dati niiwasan ko uminom ng malamig na tubig, tapos yung panliligo ko din inilalaga ko dati yan kasi pag naligo ako na malamig na tubig ay parang sinisipon ako, kaya nilalaga ko muna yan.
natrangkaso. Lagi akong natatrangkaso dati. Papasalamat na nga po, nagaling ako doon sa sakit ko. At sama ako ay tinuruan ng kabanalan, binihisan po ng kabanalan. Papasalamat po ako mga po. Sa lahat-lahat po ng pagpapala niya po sa physical, material, sa spiritual. Hindi mo mong karapat-dapat, kaya hindi pa yung karapat-dapat, ginawa pong mang-awit ng banal na uwasan, kaya papasalamat po ako. Hanggang dito lang pang papapuri sa bawat sa ating pinakawalis. Minsan pa pong palakpakan po natin ating pinakamamalaking Super God. God bless po sa ating beloved mga kapatid, beloved Brother Pedi Castillo sa kanilang buhay na patutuan. Praise God. At bago mo natin pinagbatas ng papuri po kalat ipagdadakilay sa ating pinakamamalaking sus, and the wall honor. Tubig bagalang po sa ating mga magulang sa ating pinakamamalaking sus, sa ating gagalang-galang Evangelista Pastor Willie Saral Medan, sa ating gagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Albidan Persgan. Nagpapaabot din po tayo mga minamahal ng magandang gabi na po to the whole family of Almeida Children Persgan. At sa lahat mga minamahal ng ating mga iniibig at minamahal na ating mga beloved workers in Persgad sa pangangasiwa po ni Lord in Perchuka Buboy Nier, katuwang kanyang malanak, ating beloved Sister Divine Nier, Persgad, at sa kanilang mga kasamang beloved workers, sa ating mga kapatiran datihan mabaguan, Persgad, at sa lahat po ng naabot o nakakarinig ito, Persgad, at maging sa lahat mga minamahal ng ating nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, Persgad, magandang oras po dyan sa inyong maminamahal, at muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay sa Persgad. Na rin maminamahal na tayo magpatuloy sa ating mga buhay patutuo. Baka tayo magpatuloy maminamahal, Praise God. Ilan na lang po maminamahal ang papayag ng buhay na patutuo, Praise God. Magkatapos po ng ating beloved Sister Christine Colquera, ay yung abang lingkod maminamahal ang susunod. At pagkatapos noon, ating beloved mga sister na lang po itong mga beloved Susan Dodado, ating beloved Sister Trixian Bigaong, Asli de Los Santos. Yun na lang po maminamahal ang papayag ng buhay. Kaya kailan po maminamahal sa mga kumukuha po ng mga nagpapayag ng mabuhay ng patutuo. Tayo na po'y kumuha na po muling Persgad dahil mahaba-haba pa yung ating oras na ating maminamahal na magpapahayag ng mabuhay na patutuo. Persgad. Sa oras na maminamahal, tayo po'y magpatuloy sa ating magpapahayag ng mabuhay ng patutuo. Kung nakanda na po, ating beloved Sister Christine Colquera, sila na po yung susunod at pagkatapos niyan maminamahal, Persgad yung bang lingkod. Persgad. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagdadakila, pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Ako po'y bumabati po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Sa ating pong inaalala ang banal na aral at turo po ng ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at ang ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang buong Almeida family, sa inyo po mga beloved kapatiran, sa ating pong mga live webcast viewers po. Magandang daling araw na po sa ating lahat. Maraming pong salamat sa mahal na Panginoong Isus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakalob niya sa akin sa mga oras na ito. Dahil alam niyo po mga minamahal, way back po nung elementary days ko po, ang inyong abang lingkod ay napakasakitin po. Madalas po akong lagnatin po at ang findings po ng doktor, andyan po na nagsasabay po yung anemia ko po, tsaka yung UTI ko po. Alam niyo po mga minamahal that time, bibigyan po nila ako ng gamot para i-take po yun. Pero after ilang months, babalik na naman po kami sa hospital para po ganun ulit para hanapan po yung kagalingan ng aking karamdaman. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil magmula nung ako'y kanyang kinahabagan, kami kanyang kinahabagan na maglingkod po sa kanyang banal na ubasan po na andyan na nagpatuloy at nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang iyong bang lingkod ay pinagaling po nating pinakamamahal na Panginoong Isus, kaya pinapasalamatan ko po yan. Nais ko rin pong pasalamatan natin pinakamamahal na Panginoong Isus dahil po nung mag-college din po ako, alam niyo po, dumating po sa point na nagkaroon po ko ng karamdaman na akala ko po ordinary lang. Bigla pong sumakit yung tainga ko po noon na
Akala ko po may pumasok po na insekto, yun po para may infection na po ako at kung tawagin nga po sa siyensya ay acute otitis interna po na gusto po nila akong pabalikin sa doktor para po magkaroon ng mini operation at alisin po nila yung nasa tenga ko po. Alam niyo po mga minamahal, noong una ini-ignore ko lamang po yan pero dumating po sa point na sumasakit na po yung ulo ko kaya po kumuha ko po ng medical certificate at yun po yung umabsent po ako. That time po, pinaisip na lamang po nating pinakamamahal na Panginoon na wag na pong bumalik dun sa doktor na mag-ayuno na lamang po ako. Alam niyo po mga minamahal, bago po ako mag-start mag-ayuno, tunay na nararamdaman ko pa po yung karamdaman ko na yan. Pero sa himala na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, habang ongoing pa rin po ako sa pag-aayuno, tunay na ganun pa din po yung nararamdaman ko. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po after po ng pag-aayuno sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung nararamdaman kong pagnanana po sa aking tenga, excuse me po sa mga kumakain, andyan po na pinatuyo po yan ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at yung pananakit po ng ulo ko at saka yung tenga ko po andyan na inalis po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na wala po akong inilalagay na gamot dyan at hindi po ako tumuloy dun sa operasyon na yun. Kaya maraming pong salamat sa himala na pinagkaloob nating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay at nais ko rin pong pasalamatan nung after ilang years din po, andyan po na nagkatrabaho din po. Ay bago po ako mag-work po, andyan po na pinagaling din po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nagkaroon po ako ng karamdaman po na tuberculosis. Alam niyo po mga minamahal sa mga oras na yan, ang iyong abang lingkod ay sobra pong nanlulupaypay at saka halos araw-araw ko pong hinahabol po yung aking paghinga dahil po andyan na sobrang infected na po ng virus po yung aking baga. Alam niyo po mga minamahal, that time po, andyan po na grabe po yung pag-ubo ko po at saka pagkakanta po kami dito sa harapan ng inyong abang lingkod ay nahihirapan po. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang inyong abang lingkod ay nagsumamo po at humingi po ko ng kapatawaran sa lahat ng mga pagkukulang ko po, sa lahat ng mga kasalanan ko po. Hiningi ko po yan ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, sa una pong dalangin po ng ating pong parents in the Lord, yung karamdaman ko na yan, andyan po na pinagaling po nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming pong salamat sa kagalingan po na yan. At nais ko rin pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung nagkaroon din po kami ng convention sa Baguio, alam niyo po, pauwi na po kami. Sa hindi po inaasahang pangyayari po, andyan po na may malaking tipak po na dumaan po sa aming pong harapan. Alam niyo po mga minamahal, nung una akala po namin ordinary lamang po yun, nadadaan po na lupa sa aming harapan, pero nagpanik na lamang po kami dahil dumating na po sa point na tuloy-tuloy po, marami na pong sumunod na mga lupa. Ayan po pala, nagkaroon na po ng landslide sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, ang driver po ng van po na amin pong sinasakyan, andyan po na nagpanik na din po kasi hindi niya na po alam ang gagawin. Hindi po siya maka-atras dahil sunod-sunod po yung mga sasakyan po sa aming likuran at pagtitingin naman po kami sa bandang kanan po namin, nandiyan po nabangin na po kaagad. Pagtitingin naman po kami sa bandang likuran pa namin, may mga puno at mga poste pa ng kuryente doon. Sa kaliwa naman po namin, that time nandiyan po na tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Once po na hindi po huminto yung landslide na yun, panigurado po, nandiyan po matatabunan po ang aming sasakyan at mahuhulog po kami. Pero salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po tayo tinuruan ng ating pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, tumawag lamang po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit napaka-imposibleng bagay na po, kahit po na akala po natin ay talagang andyan na napaka-imposible na po, pero isang tawag lamang po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi niya tayo pababayaan.
alam niyo po mga minamahal, ang inyong abang lingkod ay pumikit na lamang po sa mga oras na yun at naparebuke po ako sabay ng hallelujah in Jesus name. Isang beses lamang po yun. Andyan po na hanggang sa mga yung mga kasama ko po, napagaya na rin po sila at sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, after a minute lamang po, yung landslide po na yan nandiyan na pinahinto po natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya nagpapasalamat po ko dahil po nandiyan na nakauwi po kami ng ligtas sa amin pong kanya-kanyang tahanan. Maraming pong salamat sa pag-iingat, sa patuloy po na kahabagan ng mahal na Panginoon, bagamat hindi man po karapat-dapat. Andiyan na patuloy na kinakahabagan, patuloy na ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang banal naubasan bilang isang mangawit. Hanggang dito na lamang pong lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God, may isang papangpalakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong. Praise God. God bless po sa ating beloved Sister Christine Walqueras, sa kailang buhay yung pagtutuwa sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise God. Na nairan maminamahal ng grabing mga pagpapala, maminamahal na mga himala sa ginawa sa kailang buhay. Praise God. Na talagang yung mga karamdaman ay hindi po basta-basta maminamahal at maging yung himala maminamahal na ginawa sa kanyang buhay. Praise God. Na talagang ang ating Diyos natin ay tinatawagan maminamahal ay buhay. Lahat magsabi ng Amen. Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal. Praise God. Praise God na doon maminamahal, nakita nyo maminamahal na nagbabagsakan maminamahal yung landslide, maminamahal. Kung tayo yung nandoon, maminamahal. Halos hindi natin maisip, mawari, maminamahal kung ano gagawin natin. Praise God. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, meron po mga magulang natin sa ating mahal na Jesus, ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Saralbedan, praise God, ating beloved Assistant Pastor Lina Common Alben, praise God, ang kanilang mga beloved children, praise God, at kabalikat mga manggagawa. Tinuruan tayo paano tayo tumawag sa ating pinakamamahal na Jesus, praise God. Pag nasa kagipitan tayo maminamahal ay pumikit ng mata at magsisi. Andun maminamahal, sabi nga maminamahal, praise God, lahat ng ating sasambitin ay pakikinggan ng ating pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Jesus, praise God. At sa mga oras na maminamahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay bantutuan, praise God. Yung panglingkod maminamahal ay magpapahayag din po ng mga buhay na patutuan, praise God. Nandun maminamahal, puri ng ating pinakamamahal na Jesus, na ako binabigyan maminamahal na mapasalamatan ng ating pinakamamahal pa yung Super God. Alam niyo po maminamahal, nung nakaraang Friday na nagpatuto po ako maminamahal, nasabi ko nga maminamahal yung ating ubo, maminamahal ay wala na akong busis noon maminamahal. Alam niyo po maminamahal, talagang nagsumamo na lang ako sa ating pinakamamahal pa yung wala akong ginawa kundi magsumamo sa ating pinakamamahal pa yung Super God kasi nakita ko po yung pangalan ko maminamahal na kasulat po dun sa program, maminamahal. Kaya sabi ko, bahala ng ating pinakamamahal pa yung praise God. Ano doon, maminamahal, ang Diyos natin, sabi ko nga, tayo humingi maminamahal, pinakikinggan ng ating pinakamamahal pa yung Jesus. Alam niyo, nagtaka ako maminamahal dahil nung hapon, talagang walang-wala na akong boses, maminamahal. Kunting-kunti na lang yung naririnig, maminamahal, tapos nagagarar-gar pa, maminamahal, na ang kati ng lig ko noon. Pero alam niyo po, maminamahal, talagang nakuha ko yun doon sa panahon na nag-change climate, maminamahal, yung ating tag-init, maminamahal, biglang tag-ulan. Sa sobrang katakawang ko sa tubig, maminamahal, dahil grabing init. Alam niyo naman, pag grabing lusog ng iyong katawan, ay napakainit, maminamahal ang pakiramdam. Praise God. Doon, maminamahal, ay mahilig ako sa malamig na tubig. Nadali ang panglingkod, maminamahal, talagang totoo, maminamahal, pag sobra, ay masama sa ating katawan. Praise God. Nandun maminamahal, ngunit nandun pa rin ang pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God. Alam niyo po maminamahal, after po ng banal na gawain natin ng linggo, maminamahal, parang nararamdaman ko, masakit yung aking buong spinal cord. Sabi ko, parang iba yung pakiramdam ko, maminamahal. Nagpaalam po ako dahil boboto po tayo ng kinalunisan, maminamahal. Praise God. Madalit sabi, nakauwi po ako sa bahay, maminamahal, nagbike po ako, maminamahal, praise God. Alam niyo, maminamahal, nakarating ako sa bahay, maminamahal. Iba na yung pakiramdam ko, parang nahihilo, maminamahal. Ang ginawa ko muna, bumuto muna ako, maminamahal, talagang sa totoo lang, pinilit ko na lang na ako'y makaboto, maminamahal, praise God. Pagkatapos nun, maminamahal, pag-uwi ko ng bahay, maminamahal, talagang grabe, parang inaapoy ako ng lagnat, maminamahal.
Alam niyo mga minamahal, talagang doon lang ako sa kwarto, maminamahal, nalangin ako sa ating pinakamamala pa yung si Praise God. Pagdating po ng Martes, maminamahal ay talagang nandun, maminamahal, grabe, maminamahal na para akong hindi ako makatayo, Praise God. Alam niyo mga minamahal, nagsumamo ako sa ating pinakamamala pa yung Jesus, nagburi, maminamahal. Sabi ko sa ating pinakamamala pa yung Jesus, meron po ba nalagawain natin sa Wednesday, maminamahal? Malapay Jesus, bigyan mo naman ako ng kalakasan, maminamahal. Totoo talaga ang Diyos natin, maminamahal, ay pinakikinggan. Bawat letra na ating sasambitin, pakikinggan ng ating pinakamamalapay. Praise God, pag ito'y kalooban niya, praise God, andun maminamahal ang tugon, maminamahal. At nandun maminamahal, nagkaroon ako ng kalakasan, maminamahal. Kinamartisan po ng hapon, maminamahal talaga nandun. Pinawisan ako ng todo. Praise God. Alam niyo, maminamahal, nung gabi na, maminamahal, nawala na po yung aking lagnat. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Wala pong ginamit na gamot. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang napakaswerte natin sa lahat ng mga pinagpalang lubos. Praise God. Dahil maminamahal, alam niyo, maminamahal, napakapalad natin. Bakit ko nasabing napakapalad natin? Praise God. Nung nakilala natin ang banal na gawain ito, praise God, ay laking katipiran, maminamahal. Kung dati-rati maminamahal, konting lagnat lang ay nagpapacheck up tayo. Doktor na kaagad, maminamahal. Ngayon, maminamahal, meron na tayong Diyos na tinatawagan at naririnig ang ating bawat bulong, maminamahal, ating mga panalangin, praise God. At nandun ang tugon niya, praise God, nandun maminamahal, pag ito'y banal, ito'y kalooban niya, maminamahal, ipinagkakalob ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God. At nandun maminamahal, salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, sa aking pananalangin, maminamahal, na ako'y pagalingin na, praise God. Nung kinahaponan ng Martes, grabe, maminamahal, doon ako pinagaling ng ating pinakamamalapay Jesus. At pagdating ng umaga ng Wednesday, praise God, nakabalik yung abang lingkod, maminamahal, sa dito sa San Carlos, sa ating pastoral house, praise God, na talagang taglay ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Minsan pa pong palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God. At isa pa pong patuto ko, maminamahal, nandun maminamahal na nung mabalikan ko lang po, praise God, ang mga buhay na totoo na ginawa sa aking buhay, praise God. Alam niyo, maminamahal, nung ayong abang lingkod ay napadako po, maminamahal, sa ating outreach, maminamahal ng dako ng Banggar, maminamahal. Talagang doon, praise God, na tayo naatasan, maminamahal, na makasama, maminamahal, sa mga kursada, praise God. Ano, maminamahal, na kami po, maminamahal, ay bumiyahi ng Bulacan, praise God, upang meron pong ipinahiram na ating beloved kapatiran, praise God, ng ating mga sound system, maminamahal. Madalit sabi na pasama yung banglingkod, maminamahal, dahil kailangan po nila ng tagabuhan, praise God. Andun, maminamahal, binabaybay po namin, maminamahal, ito pong The Mortes, praise God. Pauwi na kami, maminamahal, dala na po naming instrumento. Ang dala po namin ay yung malit lang na elf, praise God, ay malit lang, maminamahal, na yung parang minivan. Parang yung multicab, praise God. Nandun, maminamahal, na medyo mahaba na multicab. Alam niyo, maminamahal, binabaybay po namin yung The Mortes, maminamahal. That was alas 2 na. Alas 2 na ng umaga, praise God. Alam niyo, maminamahal, akala namin ay payapang-payapa yung aming biyahe, maminamahal. Bigla na lang mayroong pong sumikit na dalawang, may dalang poultry, maminamahal, na mga manok. Mga truck yun, maminamahal, na may mga dalang maraming manok, praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang doon, maminamahal, na ginit-git kami, maminamahal. Madalit sabi, maminamahal, gusto kaming git-gitin, maminamahal. Ilalaglag kami doon sa may ginagawang kalsada, praise God. Alam niyo, maminamahal, sabay-sabay po kami, maminamahal, na nakapag-rebuke yung mga kasama ko, maminamahal. Dahil talagang kitang-kita po namin, maminamahal, talagang iipitin na po talaga kami, maminamahal. Alam niyo, grabe yung praise God, ang himala ng ating pinakamalapay Jesus. Alam niyo po yung binakbak ng mga kalsada at nakausli po yung dugtong ng mga bakal, maminamahal. Nagtataka kami, paano po kami nakababado ng mapayapa, maminamahal, hindi man lang tumaob yung aming sasakyan. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Alam niyo, maminamahal, nung nakapag-review kami, maminamahal, nagtaka na lang kami, maminamahal, para kaming ibinaba doon sa may gutter na ginagawang kalsada, maminamahal, na payapang-payapa, maminamahal, ni mabutas yung aming gulong, hindi po nabutas. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God, na talaga nandun, maminamahal, bago aalis, maminamahal, totoo talaga, maminamahal, pag tayo maalis sa ating mga tahanan,
ay lagi tayong mananalangin sa ating pinakamamalapayin Diyos. Praise God. Nandun maminamahal ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapayin Diyos. Bago ka umalis, nandun na yung shield ng ating pinakamamalapayin Diyos bago ka umalis. Praise God. At pagdating mo doon sa patutunguhan mo maminamahal, andun na naman ang pananalangin. Praise God. Bago ka na naman aalis sa ating pupuntahan mo na naman. Praise God. Alam niyo maminamahal, ganun po yung ginagawa po namin doon sa nung nandun kami sa Banggar. Alam niyo, grabing himala ng ating pinakamamalapayin Diyos. After nun, maminamahal, nung tayo mag-opening na ng unang kursada, maminamahal, talagang salamat sa ating pinakamamalapayin Diyos. Meron na po kaagad na 270 souls na nabutis man sa dako po ng Banggar. Salamat sa ating pinakamamalapayin Diyos. Alam niyo, grabing himala ng ating pinakamamalapayin Diyos. Maalala ko, maminamahal, meron pong isang patutuo doon, maminamahal, na ipinatutuo din po sa dako po ng Luneta, maminamahal. Yung isa pong nanay, maminamahal, na talagang simula nung siya'y nagtrabaho sa isang factory, maminamahal, nagkaroon po siya ng sakit, maminamahal, ng cancer of the bones, maminamahal. At meron po yung ginagamit na parang metal, maminamahal, na nakalagay doon sa likod niya. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, grabing himala sa lahat ng mga himala, maminamahal. Nung umatin po siya sa krusada na yun, maminamahal, sa dako po ng Banggar, maminamahal, pinagaling siya ng ating pinakamamalapayin Diyos. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, hindi po siya makatayo, maminamahal, bedridden po yan, maminamahal. Pero nagtaka kami, maminamahal, kasi sabi, maminamahal, talagang ipagtrabaho mo ang pananampalataya mo. Praise God. Hindi yung hihintayin mo kung paano ka pagagalingin ng ating pinakamamalapayin Diyos. Alam niyo po, maminamahal, sabi ng ating mga manggagawa doon, maminamahal, sabi niya, beloved sister, pilitin mong tumayo. Ipagtrabaho mo ang pananampalataya mo. Sabi niya, kung talagang nananampalataya ka ng 100% sa ating pinakamamalapayin Diyos, pagagalingin ka niya, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nung sinabi lang yun, maminamahal, nagtaka pati yung mga loved ones, maminamahal. Bakit daw siya tumayo, maminamahal? Hindi naman daw siya makatayo. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, siya na lang yung naglakad, maminamahal. Lakad-lakad lang siya, bagamat ng dahan-dahan, maminahal, pero nakalakad siya sa pangalan ng ating pinakamamahal sa kapangyarihan niya. Praise God. Sa unat panalangin ng ating gagalang-galang Evangelista Pastor Willie Saralmeda. Praise God. Nandoon, maminamahal, na talagang doon po namin nakita yung grabing himala sa lahat ng mga himala. Praise God. At isa pa pong himala, maminamahal, nung nag-crusade din po doon, maminamahal sa dako ng Luna. Meron po akong nasaksihan din doon, maminamahal, na talagang dala-dala nila na naka-wheelchair, maminamahal. Talagang sabi ko, talagang kung isipin mo, maminamahal, payat na yung paa niya, maminamahal. Talagang makikita mo na parang siya'y, ano bang tawag doon, maminamahal, yung pumayat yung paa. Yung napulyo siya, maminamahal. Pero alam niyo po, maminamahal, na nampalataya din siya ng 100% sa ating pinakamamalapayin Diyos. Alam mo yung mga beloved manggagawa, ang ginagawa doon, maminamahal, hindi po nila pinapanood, maminamahal. Pinuntahan nila yun, maminamahal, at unti-unti siyang tinayo, maminamahal. Sabi sa kanya, ganun din, ipaglaban mo ang pananampalataya mo, mga kapatid. Sabi niya, 100% manampalataya ka, palalakarin ka na ating pinakamalapayin Diyos. Alam niyo mo, maminamahal, nagtaka rin ako, maminamahal, kasi instrumentalist ako doon. Kitang-kita ko, maminamahal, kung mayroong pagagalingin ng ating pinakamamalapayin. Sabi ko, grabing himala talaga ng ating pinakamamalapayin. Praise God. Talaga nandun sa labaw at nakikita natin, maminamahal na mga himala yun, maminamahal, doon tayo pinatatatag ng ating pinakamamalapayin Diyos sa ating paglilingkod sa ating pinakamamalapayin Diyos. Lahat magsabi ng praise the Lord. Nandun, maminamahal, na grabing himala ng ating pinakamamalapayin Diyos. Makita mo, maminamahal, yung napulyo, maminamahal, pinalakad ng ating pinakamamalapayin Diyos. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapayin Diyos. Kaya lahat ng kapuriang pasasalamat ay sa ating pinakamamalapayin Diyos lang. Praise God. At sa mga oras na maminamahal, bago po tayo ibigay sa ating mahal kapatid, ating beloved sister Susan Nodado. Praise God. At tayo muna ay manalangin sa ating coffee break. Praise God. Dakilang magpala po ng Ama, Diyos, ang pagkasalat ng Panginoon Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa aming coffee break na rin na pinagkaisa, na rin na nandito na sa ginawa ng ating mga kapatiran. Ibalik mo ng makalibong beses sa lahat ng mga nagkaloob. At na rin pagpalay mo mong lahat ng Panginoon Jesus sa bilang silbing panggising sa aming mga dimang na nanantok sa mga oras to. Sa pangalan ng Jesus, we pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed.
He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ for men. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry anytime. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Jesus has a table spread, where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal po si Praise God. At God bless po sa ating mga singer, Praise God. At sa mga oras na tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patutuo, Praise God. At kung nakanda na po, ating beloved sister Susan Ludado. At sundan po siya ng ating beloved sister Trixian Bigaong, Praise God. Hallelujah. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluhati, pagdadakili, pagsamba po ay para po sa ating pinakamamahala Panginoon Jesus lamang. Sa hindi po natin malilimutan mga
turo at aral ng ating beloved ginagalang mga Pastor Estrada Almeida, maging po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanilang beloved children, beloved workers, beloved preachers, praise the Lord. Sa inyong mga kapatid, isang mapapalang hating gabi po sa ating pong lahat, praise the Lord. Pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon Yesus na ako'y binigyan po ng kakataon o pagpasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus sa aking buhay. Pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon Yesus way back 1997 po nakilala ko ang gawain ito, mga minamahal. Yan po ng mga minamahal sa pamamagitan po pag-share po ng word of God sa akin, na aking beloved bayaw, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa kanya pag-share po sa akin, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, imposible po yung mga kanilang pinapatutos po sa akin, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, dahil doon kabataan ko po mga minamahal, nandiyan po na meron po akong ibang sig na aking dinadaluhan ko, ang aking dinadaluhan po noon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, dahil po nandiyan po napaisip po ako, nandiyan po yung iba naman ang aking dadaluhan, mga minamahal. Sinubukan ko po, mga minamahal. Pinuulakan ko po yung kanyang BTS, yung mga minamahal. Araw po ng Sunday po yung mga minamahal. Bali, Holy Supper, that time po, mga minamahal. Sa dako ng Dagupan Wisdom Center po ang gawain pa noon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sa una ko pong padalo po mga minamahal. Nandiyan po sa aking pagpasok sa banal gawain ito, mga minamahal. Nandiyan po na ang kakaiba ng aking naramdaman sa aking sarili. Parang sabi ko, parang kakaibang gawain ito, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, habang gawain po mga minamahal mula umpisa hanggang matapos ng banal gawain, mga minamahal. Andyan po nga aking pag-uwisurbo po mga minamahal. Nandiyan po bilang baguhan mga minamahal. Nandiyan po na nandiyan yung nagtataka po ko mga minamahal. Nandiyan po nga napapatawa pa ako mga minamahal dahil po sa nandiyan po yung mga kapuspusa, mga kapatira po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Sabi ko, kakaibang gawain ito, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, bilang baguhan, dinala po kami sa harapan, mga minamahal, upang tanggapin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sinunod ko po din po, mga minamahal, yung kanilang sinasabi niyan sa banal na pulpito po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, yung aking katabi, nandiyan po na, nandiyan yung sobrang iyak po niya, mga minamahal. Subalit ako, tinitingnan ko lang po yung mga minamahal, dahil bilang baguhan po, mga minamahal. Hindi ko alam po anong nangyayari, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, lumipas na mga ilang araw po, mga minamahal. Nandiyan po rin pa rin na, ako po ay patuloy na dumadalo po dito sa banal gawain, mga minamahal. Dahil nung nasa po ako, mga minamahal, araw po ng mga lalaki, mga bakasyon po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, patuloy po akong dumadalo po sa gawain ito, mga minamahal. Dahil po, ngayon mga minamahal sa akin, patuloy na pagdalo sa gawain ito, mga minamahal. Iba na aking naramdaman sa aking sarili, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, yung kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Nandiyan din po mga minamahal, praise God, hallelujah. Yung aking karamdaman din po, mga minamahal, dito lang po ang dumaling po, mga minamahal. Ang aking karamdaman dati, mga minamahal, nandiyan po na mayroon akong sakit na rayuma, mga minamahal. Meron din po ko, mga minamahal, anemic po, mga minamahal, maging dysmenorrhea ko po, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dito lang po sa gawain ng Jesus Miracle Course International Ministry, mga minamahal. Sa panalangin ating mahal Pastor Estrada Almeida po, mga minamahal, yan po ang kiramdaman ay pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos, ang pinasalama sa ating pinakamamahal na Panginoon na yan, mga minamahal. Pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Way back 2012 po, mga minakatako ng ibang bansa po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Bago ako mapunta doon, mga minamahal, meron po na pa ako na panaginipan po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Meron po ako nga nakakausap ng mga ibang mga foreigner po, mga minamahal. Yung pala ikalumang pa na po ay makapunta pa ako ng ibang bansa, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Dahil sa aking kabaguhan lang po doon, mga minamahal, dinal po kami ng aming amo po, mga minamahal, sa dako ng India po sa kanila. Dahil ang aming amo ay isang Buddhism po, mga minamahal. Nandiyan po nga minamahal, dalawa po kaming Pilipina na isanahama po, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nasaksihan ko kung paano sila magsumamba sa kanilang kanilang sinasamba po, mga minamahal, na Buddha po, mga minamahal. Meron po ako nakita doon po, mga minamahal, na
ilog po yun, mga minamahal na circle po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na doon ang pinakamalaking statwa po, mga minamahal na ahas po, mga minamahal na din po yung statwa din po na tao po, mga minamahal. Alam yung mga minamahal, kahabag po talaga ang ginagawa ng mga tao ba doon, mga minamahal. Alam yung mga minamahal, nandiyan po na tuwang-tuwa pa sila dahil yung kanilang sinasamba, mga minamahal. Maging ang bata po, mga minamahal, tinuruan po nila kung paano sumamba doon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, bilang tao po, mga minamahal. Alam niyo po, mga napaisip po, mga minamahal. Habang kami ay nakikinig praising song po, mga minamahal, dahil ayaw po namin makinggan yung kanilang, yung tugtog po nila, yung mga minamahal. Alam niyo po mga inamak, kung ano sa television niyo, parang sumboy po yung mga tunog, mga minamahal, parang gano'n, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sabi ko, napakapalad ko po, mga minamahal, na nakilala ko ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang minamahal, sa panalangin ng ating beloved Pastor Estrada, mahidang po, mga binanjay kanyang panalangin araw at gabi, mga minamahal. Kaya, pinupuri, pinapasalamatan ko ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Pinupuri ko din, pinapasalamatan ko ating pinakamamahal. Panginoon Jesus. Hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala po, mga minamahal. Bakit ko nasabi, mga minamahal, na naranasan ko po sa aking sarili po, mga minamahal. So, paano po masunod po sa pagbibigay po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, kung higiti po pa yung 20%, mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, mga pagpapala na hindi mo inaasahan na ibibigay ng ating dakilang Diyos na buhay. Tunay nga po mga minamahal, binigay po ng ating mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, bilagyan po kami ng family business po, mga minamahal, listing ko, wala kang binigay po dyan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, may ginamit ng ating dakilang Diyos na buhay para magkasama sa business na yan po, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Baging po sa ating papakabit po ng kuryente, mga minamahal. Yan din ay pagpapala, binigay ng ating dakilang Diyos na buhay. Dahil sa time na yung mga minamahal, praise God, hallelujah, nawala ng trabaho ang aking beloved husband dahil na-stroke po siya po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, hindi po namin saan po yung pagsunod-sunod mga pagsubok sa aming buhay, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung time na yun, mga minamahal, nanganak po ako, mga minamahal, ng November po, mga 2018 po, mga minamahal. Aking beloved husband ay na-stroke na po yun, mga September po, mga minamahal. Hallelujah. Tuwing nga po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal kami, aking beloved husband, mga minamahal. Hindi namin tinignan yung mga pagsubok na yung mga bagkus ang tinignan po namin kabutihan ng dakilang Diyos na buhay sa amin, mga minamahal. Na hindi mo masuklian yung mga pagpapala ibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Alam niyo mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos na mga minamahal. Walang kalugihan po mga minamahal ang ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus na hanggang sa oras na mga ito ay patuloy kami kinakahabagan, pinapanghawakan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Nandiyan din po mga minamahal, aking beloved husband ay ginagamit na bilang sa mga ahawit sa kanyang banal lubas sa banal. Hindi kami karapat, dapat bilang other square. Ako ay finest po, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Sino kami, mga minamahal? Kami lang may basahan lang po sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Kaya napupuri, napapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan din po mga minamahal po yung turo ng ating mahal na pastor, tumalo ng 3 beses sa isang linggo po, mga minamahal, sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yan po ay namin nagagawa po, mga minamahal. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat ko sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord, hallelujah. Bagay sa aming pangangailangan, mga minamahal, yan po hindi nakukulang ating dakilang Diyos na buhay. Kami po ay andiyan po nagpuprobe ng Panginoon ang aming pangangailangan. Praise the Lord, hallelujah. Maging sa kanya pag-iingat po sa aking bilhabas sa araw-araw niya. Kaya pinupunta sa pwesto po, mga minamahal, kasama mga aming mga kapatid, mga kasama sa kanilang trabaho, mga minamahal. Sila pinag-iingatan, mga minamahal. Kaya po sa kinapupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, ipagsamba po ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Misa pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal sa Praise God. God bless po sa ating beloved Sister Susan Dudado sa kanilang mga buhay ang matutusan ng pinakamamahal sa Praise God. Sa mga oras na may mahal, tuloy-tuloy sa ating mga buhay ang matutusan, Praise God. At kung nakanda na po ang beloved Sister Trixian Bigaw, sila na po yung papayang buhay ang matutusan. Sundan po sila ng beloved Sister Ashley de Los Santos, Praise God. Amen.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, at ako man din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati po sa buong beloved Almeida family, sa ating po mga beloved preachers, sa ating po mga beloved workers, beloved brethren, at maging din po sa mga live webcast viewers. Ako po buwabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po, ako'y patuloy nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ginito ang pagkakataon na ito na maibahagi ko muli ang mga kabutihang ginawa niya po sa aming buhay. Tunay nga po, una ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sariwain ko lamang po na dati-rati ako, bata pa lamang po ako, nang dapuan po ako ng karamdaman pong asthma. Andyan na sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko pong yan, nangingitim po ang aking bibig, pati po ang aking kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. At maging din po sa tunay nga po, dinala na rin po ako ng mga magulang ko po sa doktor, pinatake na rin po, tinake ko na rin po lahat ng mga gamot na ipinainom sa akin. Ngunit mga pansamantala lamang pong kaginhawaan ng aking nadama ng mga oras na yon. Ngunit ako po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil doon ay nga pong hindi pong maikli ang kanyang banal na kamay. Isa rin po ang inyong mga lingkod na mabahaginan ng kanyang mga banal na salita. At nang malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po, hindi po kami nag-atubiling subukan lamang po ito sa isang beses. Hanggang sa yung unang beses na po yun ay sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sundan po ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa mabautismohan na rin po ang inyong panglingkod sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa bawat pagdalo po pala namin na yan, sa bawat pagpupuri namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay unti-unti na po palang inalis na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung karamdaman ko pong asthma. Tunay nga po, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil binang patunay po na andyan ang kagalingan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na nakakasama na po ako sa mga activities sa school na dati-rati hindi ko po nagagawa. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at lubos ko rin pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan din po sa kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa buhay ng aking beloved mother. Andyan po ang aking beloved mama po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong breast, at pasintabi po sa mga kumakain, may lumalabas na pong dugo dyan na likido na kinakailangan na pong operahan ng aking beloved mother dahil ultimo isang tabo lamang po ng tubig kanyang buhati, nandyan na may lalabas na po dyan. Tunay nga po, andyan na patuloy kami nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli po sumangguni ang aking beloved tatay, beloved papa sa doktor na yan na muling magsagawa ng pagsusuri sa aking beloved mother. Andyan na habang sinasagawa po yung test sa aking beloved mother, kami patuloy na nagpuri, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at humingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Tunay nga po, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran dito po sa kongregasyong ito dahil nagulat na lamang po kami na pagkalabas pa lamang po ng doktor nang i-anunsyo niya po sa amin na hindi na po pala kinakailangan operahan ang aking beloved mother dahil yung bukol po pala na nakikita po nila noon, tunay nga pong tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na hindi na po nila hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Kaya subos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinapasalamatan ko po, patuloy ko pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala niya po sa matatapos na ng buong linggong ito. Andyan maging din po sa pag-iingat niya rin po. Alam niyo po mga minamahal, nais ko rin pong ipatotoo ang tunay nga po kagalingan din po na ipinagkaloob niyo po sa akin. Tunay nga po nung Tuesday lamang po nang ako po ay tunay nga po, ako po yung nagluluto po ng hapon na yon at
At meron po akong dilata na bubuksan. Nandiyan ang ginamit ko po ay yung kutsilyo po na palapad po dahil hindi ko po mahanap yung patusok na kutsilyo na yan. Nandiyan na ginamit ko po yun pagkabutas ko po doon sa may lata, tamang-tama po na nahagip po yung aking daliri. Andyan na, akala ko po normal lamang po, simpleng cut lamang po sa aking daliri. Ngunit, nang pagkakita ko po, pasintabi po sa mga kumakain, meron, malalim po pala yung pagkakasugat po niya dahil meron na pong lumabas na kaunting flesh po ng aking daliri. Andyan ang grabing pagdurugo ng aking daliri. Tunay nga po na bilang tao ako po'y nangamba dahil baka sa isip ko po ay baka meron pong natamaang ugat sa daliri ko po yan dahil grabe po yung pagdurugo. Ngunit sa aking paglilinis na aking daliri yan, andyan ang pagsambit ko po na in Jesus name, sa unang dalangin namin kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida, pagdurugo, tumigil ka sa pangalan ni Jesus. Andyan na, hindi po rin, andyan na, hindi po maampat-ampat yung dugo na yan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Prince dahil bilendahan ko lamang po yan. Magkatapos po ng 1 oras, andyan na, tinignan ko po ulit, chinek ko po ulit yung sugat na yun. Yung tunay nga pong pinatigil na po ng ating pinakamamahal na Prince sa pagdurugo na yan. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Prince sa bawat pag-iingat niya po sa atin. Andyan na ating pinakamamahal na Prince na pag-iingat na po sa atin. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na po Jesus at patuloy ko rin po pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na po Jesus sa bagamat hindi man po karapat dapat ay isa rin po niyo balingkod na patuloy niya po ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan ating pinakamamahal na po Jesus magmula po sa pagpapalang financial, physical, material at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! God bless po sa ating pong beloved sister Clixan Bigaong sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamalaking Diyos sapagkat meron tayong dakilang manggagamot. Amen. Na anumang uri ng karamdaman, kayang-kayang pagalingin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya na ating pong beloved kapatid sa kanyang buhay na patutuo. Amen. Nagkaroon ng asthma. Amen. Pinagaling ng ating dakilang Diyos. Yung kanyang beloved mother, mga minamahal. Amen. Nagkaroon ng cancer, mga minamahal. Amen. Tinubuan ng malaking talagang yung cancer, mga minamahal, sa dibdib. Amen. Subalit, ang ginawa lamang, amen, ng ating beloved kapatid, amen, nanalangin, nagpuri, nagsisi, amen, nagpakumbaba sa harapan ng ating pong pinakamamalapang Jesus, amen, at tuloy-tuloy lamang ang pagdalos sa gawain na ating pong pinakamamalapang Jesus. Kaya't namangha ang doktor, mga minamahal, sapagkat nung kanila pumuling suriin, mga minamahal, amen, CT scan, nakita po, tinunaw na po ng ating dakilang Diyos yung bukol. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen. Tinunaw ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya't ang ospital, amen, na mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, dito po, amen, sa ating pong pastoral house, mga minamahal. Ito po yung powerhouse, mga minamahal. Amen. Hindi po sa doktor. Tinuruan tayo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord na manampalataya, magtiwala, maniwala sa ating pong pinakamamalapang Diyos na tayo sumandig sa kapangyarihan, amen, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalaking Diyos at tayo na po magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Ashley de los Santos at sundan po ng ating pong beloved Sister Norma Binluan. Praise the Lord.
ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako Praise po the ay Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga banal na turo't aral ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at sa ating pong minamahal at ginagalang na Assistant Pastor Lina Comon Almeida at ako rin po'y bumabati sa kanila pong mga beloved children at sa inyo pong mga kapatiran, ako po'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gininto ang pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang mapasalamatan siya sa mga mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagpapagaling niya po sa aking karamdamang lumonya nung ako po'y bata pa lamang. Mga minamahal, maalala ko lamang po nung ako po'y bata, sa tuwing umaatake po ang karamdaman kong ito, mga minamahal, ako po'y dinadala na po agad sa ospital ng aking pong mga beloved parents at sila rin po ay nagre-reseta ng mga gamot at akin po itong iniinom. Ngunit ang dulot lamang po nito ay pansamantalang kagalingan, mga minamahal. Ngunit nung kami po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi ko po naramdaman na paunti-unti na pong pinagaling ito ng ating pinakamamahal na Panginoon sa unat panalangin po na ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ako rin po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapagaling niya rin po sa aking karamdaman dahil last week lamang po, mga minamahal, ako po ay nakaramdam ng panghihina sa aking katawan, mga minamahal. At ako rin po ay nagkaroon ng karamdaman na UTI. Umatake po ang aking UTI last week, mga minamahal. At ang ginawa ko lamang po ay nagpuri at ako rin po yung nag-alay ng fasting, mga minamahal. At sa unat panalangin po ng ating minamahal at galang na Pastor Wildy Estrada Almeida, ako po'y tuluyang pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-provide niya po ng aming pangangailangan sa bawat araw na bagamat hindi man po namin ito hinihiling ay Kanya pa rin po itong pinagkakaloob. Praise the At Lord. nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved parents sa kanila pong pagpasok sa kanya-kanyang trabaho at nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil di man po karapat-dapat ay Kanya pong minarapat upang gamitin sa Kanyang banal na ubasan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Ashley de los Santos sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti. Amen. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sapagkat yung ating pong mga karamdaman, pinagagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hindi po tayo exempted sa karamdaman, mga minamahal. Amen. Bagamat tayo anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Hindi po tayo exempted, mga minamahal. Dadaan at dadaan, mga minamahal. Mararanasan at mararanasan natin ang bagay na ito. Subalit, mga minamahal, amen, ang pinakamainam, mga minamahal, amen, dumaan man ang karamdaman, amen, maranasan man natin ito, mga minamahal, amen, meron tayong Diyos na matatawagan sa oras ng pangangailangan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Magsikap po tayo, mga minamahal. Amen? Na tayo po manatiling gising, mga minamahal. Amen? Ang nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Makita sa bawat sa atin, mga minamahal, yung sakripisyo. Amen? Sakripisyo. Amen. Extreme sacrifice na kahit pagod po tayo sa maghapong gawain, mga minamahal, mga trabaho po natin, amen, na meron pa rin tayong lakas na inilalaan para sa pagpupuri at pagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tayo po muna tumayo, mga minamahal. Atin po munang ipagpag yung ating pong mga inaantok na diwa, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for.
Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, oh, He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. I live for that is Jesus, day after day. I live for that is Jesus, oh come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for that is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's well I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Ako'y kay Jesus, araw-araw. Amen, hallelujah. Ako kay Jesus, kahit kailan, ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako kay Jesus, araw-araw. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sikapin po natin po mga minamahal. Amen. Na tayo po ay manatiling gising mga minamahal. Amen. Sapagkat hindi po natin alam mga minamahal. Amen. Ang araw, ang oras ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Anytime now, mga minamahal. Amen? Ang sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa gawain, mga minamahal. Amen? Sa araw ng gawain, mga minamahal. Sapagkat dito po tayo piniperpekto ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang dadagitin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, walang mancha, walang kulubot, ibig sabihin walang kapintasan, mga minamahal. Amen? Dito po tayo piniperpekto ng ating dakilang Diyos. Ngayon kung tayo po ay tulog, mga minamahal. Amen?
dumating ang ating pinakamamalapang Jesus, maiwan tayo. Amen. Sa rapture of the church, mga minamahal. Amen. Ayaw ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, magkaranas tayo ng grabing hirap, grabing kadalamhatian, yung tinutorture, mga minamahal. Amen. Upang ipatanggap sang ng sapilitan by force, mga minamahal, yung tatak ng kaaway. Yung 666 na tinatawag, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ay talagang magsikap, mga minamahal. Amen. Ang sabi nga ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, dito sa lupa, wala tayong pahinga dito, mga minamahal. Amen. Iisa lang ang magiging pahingahan natin doon na po sa langit, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Tayo po'y magpatuloy, amen, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Narito po, ating pong tinatawagan, ating pong beloved sister Norma Bilwan, amen, sa kanyang buhay na patutuo. At sundan po ng ating pong beloved brother Arnel Nodado. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preachers, workers, beloved Milden and visitors. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po yung nakikibarkada po. Uminom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po yung nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, pinagkalob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po, inalis po ang aking pagbibisyo na yan. Ang pagmumura din po, inalis din po yan. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng mahaba, maiksi, naka-shirt, naka-sleeveless. Lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po ako pinag-bleeding na kala ko oras ko na po dahil dumating sa punto po dahil napakababa po ang aking dugo dahil talagang tiyan na ako po nag-bleeding po. Hindi ko rin po sinasabi, tinago ko po ito. Alam niyo po nung talagang napakababa na po ang aking dugo, talagang yun po ang dahilan na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po sa oras na po, yun talagang ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Na bagamat dyan po ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako itakbo sa ospital. Alam niyo po yung tinakbo po ako dyan po sa Bulingit. Pagdating ko po dyan talagang ako talagang in-examine po talaga ang tiyan na sabi po ng doktor dahil ako piniras pa po. Alam niyo po, nung pagkaras pa po sa akin, talagang may sumama na po na bukol na napakalaki po. Dahil pinakita po sa akin. Alam niyo po, talaga ang tiyan na talagang ako po talagang in-examine, inoobserban po. Sabi po ng doktor, ang sakit mo ay tumor sa matris. Sabi po ng doktor, alam niyo po talagang tiyan na talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan na talagang ako po in-examine, inobserbahan. Alam niyo po, sabi po ng doktor ay ang sakit mo, sabi niya, dahil mayroon pa pong natira na bukol, cancer sa matris. Yun po ang takot ko po noon.
noon na sabi ko po sa aking beloved ate, dahil sabi ko po sa kanya, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matres. Sabi ko po sa kanya, pag ako'y namatay, sabi ko po, ayaw ko pong magkawatak-watak po ang aking mga anak dahil ako lamang po ang naghahanap buhay po. Nag-iisa lamang po ako. Sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Sabi Lord. niya po sa akin, alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang, ako po talagang, maraming gamit po na talagang ibinigay po. Alam niyo po, nung pagkasabi po ng doktor, ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, talagang nagmumukmuk po ako. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matres. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, dahil ang akala ko po noon, pag namatay ka, wala na po. Alam niyo po, sabi po ng aking beloved ate, dahil pinasyalan po ako, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, dahil takot na takot po akong gumalaw, nandun lamang po ako nakahiga. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matres. Sabi niya, sumama ka. Sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako, dahil nakikita mo yung kalagayan ko, sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, dahil ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, pagdating ko po, ang mga kapatiran na datnan ko po sila nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng Praise the 3 Lord! beses. Hallelujah, praise the Lord. Talagang pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Pensus, kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Pensus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Pensus, sa una, panalangin po ng ating kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa, ang aking sakit na cancer sa matres, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord! pinakamamahal na Pensus. Hallelujah, praise the Lord. Sa year 1990 na yan, hanggang sa mga oras na ito, talagang dyan, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensus na tunay po talagang napakabait po ng ating pinakamamahal na Pensus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang totoong Diyos buhay ang gawain Praise the po Lord. ng Jesus Miracle Crusades. Talagang naghihimala din po dahil po naranasan ko rin po ang aking anak na siya po talagang kinagat ng ahas. Alas 9 po yan ng umaga. Alas 12 po dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang, sa amin pa po Barangay Tandok. Alas 12 po pumunta po sa aming bahay. Nag-drive pa po ng kanyang motor na sabi niya po sa akin na kinagat ako ng ahas. Nanginginig po yan sa takot. Alam niyo po, dahil binalot niya po ang paa niya po, pinakita po sa akin, nakita ko po ang bakat kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, pag tumalab yung kamandag ng ahas, sabi ko po sa kanya, minuto lang marahil, wala ka na, patay ka na. Pero napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Pensus. Ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Pensus. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensus, sa aking beloved apo na yan, bago tawagin po na siya po'y umawi dahil kasama ko na yan po nung maliit pa po dahil pinalaki po namin, 2 buwan po yan, iniwan po. Talagang sinasama ko po yan sa nakiki-practice po pero nahihiya na talagang ayaw niya pong kumanta pa, ayaw pong paggamit. Alam niyo po, siya po'y talagang nung
gamitin na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang siya po'y inubo po yan. Talagang mahigit, mag-iisang buwan po na talagang inuubo po yan. Talagang nasugat na po ang kanyang bituka. Talagang andyan na talagang hindi po yan nakakatulog, payat na payat. Sabi ko po sa aking anak, baka gagamitin po ng ating pinakamamahal na Panginoon, patahian mo ng kanyang damit. Alam niyo po, pinatahian po namin ng damit niya po. Alam niyo po, nung sumalang na po talagang unang awit niya po, talagang instant po, pinagaling po ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord ka. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa aking manugang po na siya po'y mayroon pong bato sa abdo. Talagang dyan po, dahil nandun po sa dako po ng Maynila. Alam niyo po dahil nung in-ultrasound po siya, talagang nakita po yung bato sa abdo niya po. Talagang marami pong gamot din po na ibinigay. Pati apple cider po, nakatatlong galon po yan. Yun po ang sanhi po na nanilaw po siya, nanhina po. Alam niyo po, nung nandun sa Maynila, umiyak po yan. Di na nakakakain yan. Andun lamang daw po sa sulok, umiiyak. Sabi ko po sa aking anak, ibakasyon mo yung anak mo dahil isasama po namin sa gawain dito sa San Carlos, sabi po namin. Alam niyo po, nung siya po talagang nagbakasyon po, umalis po sa kanyang trabaho po. Alam niyo po, nung sinama po namin dito, pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa 6 months po yan na natili dito, kasama po namin. Nag-overnight, Wednesday, Sunday. Alam niyo po, nung nainip na po, umalis na po, pumunta na po sa dako po ng Maynila, doon po sa kanya, dahil doon po ang trabaho po nila. Nung pagdating niya po doon, siya po'y nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nakita po sa ultrasound po talagang wala na po. Nalusaw Praise na po. the Lord! Yung bato sa abdo, talagang pinagaling po ng ating pinakamamahal Thank na you so much, Jesus. Daddy Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po talagang nakabalik din po sa kanyang trabaho. Hallelujah, praise the Lord. Dahil nung Holy Week po, talagang nagbakasyon po sila rin po ay dumalo dito. Kaya maraming salamat Praise sa the ating Lord. Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng mabiyaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa lahat, sa pag-provide ng pang-araw-araw naming pangangailan. Maraming salamat sa physical, material, financial, higit po ang pagpapalang Espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen! Praise the Lord. Palakpakan po natin ng sabay-sabay ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! God bless po sa ating pong beloved Sister Norma Binluan sa kanyang pinagpalat buhay na patutuo. Amen! Grabing himala, mga minamahal. Amen! Ating beloved kapatid, may cancer sa matris, mga minamahal. Amen. Pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Maging yung kanyang anak, natuklaw ng ahas, mga minamahal. Amen. Hindi tumalab yung kamandag, mga minamahal. Amen. Iningatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Grabing himala, maging yung kanyang yung may bato sa abdo, mga minamahal. Amen. Pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unang dalangin, amen, ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almena. Tunay tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? At magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Narito po mga minamahal, ating pong beloved brother na Brother Arnel, dado sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. At sundan po ng ating pong beloved Sister Miriam Reyes at maghanda po beloved Brother James Milan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinagmataas na pagpuri, pagsamba, pagpaparangal, pagluluhati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. At ako'y
bumabati sa ating minamahal, ginagalang mga pastor, Mama Dear, Beloved Assistant Pastor Lina Silvia, na ang kanilang mga turot aral mahal, ito'y hindi natin makakalimutan. Hallelujah. Pagbati rin sa kanilang mga buting mga anak, at sa inyong mga mahal, mga kapatiran, sa mga elders, sa lahat ng ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, at sa ating beloved ordained preacher, at sa kanyang buting mga anak, hallelujah. At sa lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako ay bumabati ng isang mapapalang madaling araw po sa ating lahat, hallelujah. Ang mahal, lubos-lubos ang pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, na muli naman ang pasalamatan ang kanyang dakila at banal na pangalan, hallelujah. Mamahal, una ko pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, ang patuloy na kahabagan niya sa aming buhay, ang kalakasan na pinagkakaloob niya sa akin, mamahal, sa araw-araw na aking pagtatrabaho, hallelujah. Na nandyan yung, bagaman sobrang init at ulan, hallelujah. Ngunit ako'y pinapalakas ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Iniingatan sa aming sa araw-araw, pinagkapala, hallelujah. Mga papalang kapayapaan, kagalakan, katiwasaya ng aming buhay, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Aming mahal, patuto kong mahal sa aming buhay ng araw mahal, hallelujah. Sa aking buhay ng araw mahal, talagang masabi kong isang taong walang kapayapaan, puno ng bisyo, hallelujah. Grabe mahal, kung wala tayo sa mahal Panginoon, hallelujah. Mahal, ang aking buhay ng araw mahal, talagang ako ay isang mabisyong taong mahal. Lahat ng bisyo ng kalakihan ay nasa akin mahal. Lalo yung pagdadrugs, mahal, pag-inom, hallelujah. Pagsusugal, maging pagpasok sa mga mapulang ilang mahal, ito yung aking ginagawa ng araw mahal, hallelujah. Bagaman, sa aking buhay mahal, unang nakilala dito ang aking beloved Lula, hallelujah. Na nung araw mahal, makita ko ang aking beloved Lula, mahal, talagang ito yung masabi kong mga Diyos mahal. Bagaman nung araw mahal, wala pa sa paglilingkod na ito siya mahal, ngunit siya ay parang may nahanap ng mahal. Kung ano-anong sikta ang kanyang dinadala ng mahal, sikta dominasyon ng mahal, dahil ang kanyang karamdaman ng mahal, na sakit sa puso, ito hindi gumagaling-galing mahal, hallelujah. Ito ay natatiling karamdaman ng mahal, hallelujah. Ang aking beloved Lula nung araw mahal, talaga naghahanap siya ng katotohanan ng mahal, hallelujah. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan ng mahal, ang aking beloved Lula mahal, ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito ay kanya natagpuan sa ako ng marikin ng mahal, hallelujah. Dahil ang pisto ng aking tita, ang kanyang anak mahal, ay ito'y malapit doon mahal, mga 3 kalye lang mahal, hallelujah. Ang pisto ng kanyang anak mahal, hallelujah. Kaya lubos na pala ang aking beloved Lula mahal, dahil nasumpungan niya ang katotohanan ng mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalang mahal, sa gawain itong mahal, sa dako ng marikin ng araw, mahal, ang karamdaman ng aking beloved Lula na sakit sa puso mong mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal. Praise the Lord! Ito mahal, ang naging daan mahal kung bakit kami nandito sa paglingkod na ito, na lubos na pinagpala ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Ang mahal, salamat sa mahal pastor na totoong nagpakal sa misteryo ito mahal, na totoong propeta mahal, sa ating beloved mamadir mahal, kaya nakapta natin mahal, ang mampalang itong mahal. Hallelujah. Gaya ko nung araw mahal na sinasabi ko nga mahal, bagaman nakita ko sa aking beloved Lula mahal yung dakilang himala ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit binabaliwala ko lang mahal, hallelujah. Kaya yung bisyo sa akin mahal, talagang natiling bisyo mahal, hallelujah. Kaya sinasabi ng aking beloved Lula, dahil ako'y lagi niya nakikita, nakasama ko mahal, na sinasabi niya, anak, maglingkod ka sa mahal Panginoon ng seryoso mahal, hallelujah. Bakit niya sinasabi niya mahal? Dahil nung araw mahal, sumasama ako sa aking beloved Lula. Ako'y dumadalang mahal. Ito'y binabaliwala ko lang mahal. Pagpasok sa kabilang tainga, labas sa kabilang tainga mahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal,
Natila ang aking bisyo, mahal. Hallelujah. Natila ang mga problema, mahal. Hallelujah. Walang kapayapaan sa aking puso at isipan, mahal. Hallelujah. Na nandyan mga mahal na halos magpatiwakal na ako, mahal, na yung isang pamilya, mahal, na nagbibigay ng sakit ng ulo sa akin, mahal. Ito yung pinanaw ko na masakit, mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa mahal Panginoon dahil sa aking beloved Lula, mahal, na masigasig na nagsishare, mahal, na talagang sinasabi niya maglingkod ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Sa ganong kalagayan, mahal, dahil sa aking kaguluhan ng aking puso at isipan, mahal. Hallelujah. Dahil nung araw, mahal, gusto ko na bago, hindi ko magawang bagong mahal, magbago ako mga ilang araw lang, mahal. Mga ilang araw lang, mahal, babalik ang aking bisyo, mahal. Hallelujah. Walang kapangyarihan na labanan ang bisyo, mahal. Hallelujah. Ganon ang aking ginawa, mahal. Ako'y sumamang muli sa aking beloved Lula, mahal, sa dako ng kunito ng araw, mahal, ng aking dalangin sa ating mahal Panginoon. Sabi ko, alisin niya lang sa akin ang mga problema, mahal. Hallelujah. Talagang grabe problema ang aking naranasan, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mo, mahal. Hallelujah. At sa pakikinig mong mahal, sa mga tumatayo dito mong mahal sa pulpito, lalo sa mga pangaral ating beloved pastor mong mahal, ating beloved mama rin mong mahal. Hallelujah. Na grabing pag-ibig sa atin, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mo, mahal, kasama ang pag-aayon sa dako ng pambaga ng araw, mahal. Hallelujah. Hallelujah. Paglabas ko ng panggam, mahal, labis-labis, sobra-sobra ang pagkapalan ng aking nakamtan, mahal. Dahil paglabas ko ng pastoral house at ako ng pambangga, mahal, grabing kagalakan sa aking puso at isipan, mahal. Hallelujah. Natila ako'y nakalutang sa akin, mahal. Hallelujah. Kaya dito ko napatunayan, mahal, talagang dakila ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa ating mahal Panginoon. Hallelujah. Sa mga katugunan na aking panalangin, mahal, na kung wala sa talagang totoong manamgan, mahal, totoong propeta, mahal, nasaan kaya tayo, mahal? Nasaan kaya ako, mahal? Hallelujah. Talagang totoo ang panalangin ng propeta, mahal. Ito yung pinakikinggan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa magpalang aking nakamtan mo, mahal. Sampu na kamahal sa buhay mo, mahal. Na totoong lubusan na akong binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah mo, mahal. Tayo magpatuloy, mahal. Bagaman maraming pagsubok, mahal. Maging sa akin, mahal. Hallelujah. Maging sa anong aspito ng ating buhay, mahal, nandiyan ang pagsubok, mahal. Ngunit ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa mga pangaral ng ating beloved Mama Ter, beloved Pastor, mahal, yung kanilang mga pangaral mong mahal, talagang ito'y natatili sa aking puso at isipan, mahal. Hallelujah. Na dapat talaga, hallelujah, magseryoso, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Magpatuloy mo, mahal. Hallelujah. Kaya ako'y naglubos ng kapasalamat, mahal, dahil sampaw ng aking mahal sa buhay. Hallelujah. Ito'y kasama ko na naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa mga pagpapala namin nakakamtan, mahal. Hallelujah. Na kung kami may karamdaman, mahal. Hallelujah. Walang anumang gamot, mahal. Hallelujah. Sa panalangin lamang minamahal sa unang pagluod na ating beloved pastor, mahal, na totoong nagpakal sa ministeryong ito. Hallelujah. Totoong propeta, mahal. Hallelujah. Ang aming karamdaman, mahal. Hallelujah. Ito'y pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Mamahal sa mga natanggap ko mga papalang yan, mahal. Hallelujah. Hindi sapat ang aking salita. Ito mamahal upang purihin, dakilain. Hallelujah. Ating pinakamahal na Panginoon. Ang kabutihan na ginawan sa aming buhay, mamahal. Hallelujah. Patuloy ko rin mahal ang aking mga pamangkin, mahal, sa kabagan na mahal, Panginoon, mahal, talagang ito'y aking inaaralan, mahal, na talagang maglingkod ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon. Ako yung lubos-lubos ko, pasalamat, mahal, dahil sa patuloy na pangaral sa akin na mahal. Totoo yung sinasabi ng Bible, mahal, tayo magtanim ng mabuti, higit sa spiritual, mahal, balang araw, mahal, tayo magsisianim, mahal. Hallelujah. Ito'y tinaniman ko talaga ng mabuting aral, mahal, sa kabagan naman, Panginoon. Hallelujah. Ngayon, medyo malaki na sila, mahal. Talagang nakapakita ko yung mga tinanim ko, mahal, sa mga batang ito, mahal. Talagang ito'y pinagkapala na ating pinakamahal na Panginoon. Mga mabuting asal, mahal. Hallelujah. Kaya salamat sa mahal, Panginoon, sa mga palang aking nakamtan, mahal, na talagang
Walang kalugian, mga mahal, kung tayo talagang sinasapuso, sinasabuhay natin ang paglilingkod, mga mahal, hallelujah. Maging sa kabanalan, mga mahal, ito'y talagang, hallelujah. Sa ating pamumuhay, mga mahal, tayo mamuhay ng simple sa mundong itong mahal. Talagang huwag na tayo magkipag-ayon sa sanlibutan ng mahal. Dahil ito talaga ang tunay na pangangaral ng mahal. Tayo mabuhay ng simple lamang mahal. Hallelujah. Tahimik at simple mo mahal. Hallelujah. Kaya salamat sa mahal, Panginoon, sa mga pangangaral na tumimo sa aking puso isipan mahal. Akin patuto sa inyo mong mahal na ang aking beloved tita nung araw mahal ito'y nakakilala na sa mahal, Panginoon, mahal, ngunit ito'y hindi nagpatuloy sa paglilingkod, mahal, dahil sa kanyang negosyo nung araw, mahal, hallelujah. Bagaman, ang aking beloved titang ito, mahal, kung nung araw, mahal, nakita niya, mahal, kung gaano kadakila, katotoo ang ating pinakamahal sa ministry ito, mahal, dahil nung araw, ang kanyang mga anak, mahal, kung ito nagkakasakit, mahal, ang aking beloved lula, ang nag-aalaga nito, mahal, kung ito nagkakasakit, mahal, ang aking beloved lula, kinukuha niyang kanyang mga apo mahal, hallelujah. Dinadala sa kwarto mahal, nagpupuri, nag-ayo ng mahal, hallelujah. Ang aking beloved lula mahal. Sa unang pagluto ng ating beloved pastor mahal, ang karamdaman ng kanyang apo mahal, tunay na pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ganon kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa misteryong ito mahal, hallelujah. Ngunit ang aking beloved tita mong mahal dahil sa kanyang negosyo mong mahal, ito yung patuloy mong mahal, hallelujah. At ito yung napunta pa sa ibang sikta mong mahal na may Diyos din na dinadasal na mong mahal, hallelujah. Na siyang araw mong mahal, ayon sa kanyang mga kwento sa akin, mahal, lapid din rin siya manggamot, hallelujah. Ngunit di naglaon ng panahon mong mahal, ito yung nagkaroon ng karamdamang kulang mong mahal, hallelujah. Hallelujah. Na ang kanyang katawan mahal na talagang ito'y namarasang mahal, talagang ito'y nagdudumina na parang ginili ng dugo, mahal, talagang hirap na ito mahal, hallelujah. Marami itong mga napuntang albularyo mahal at mamahaling hospital mahal, hallelujah, na halos walang kagalingan mahal, kung saan ito napupunta mahal, hallelujah. Ngunit ako yung kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang beloved nanay mong mahal, ito'y kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. At ito'y walang sawang digil na pag-share sa aking beloved tita, sa kanyang kapatid mong mahal na sinasabi niya, maglingkod na sa mahal Panginoon, magbalik loob ang mahal, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Na bago magpandemya mahal, ang karamdaman ng aking beloved titang nakulang mahal, talagang nung ito hindi pa mahal, talagang kung kami nagkikwentuhan ito mahal, talagang siya daw kinukulam talaga mahal, hallelujah. Nung bago ang pandemya mahal, sapagat ako'y nandito ng mahal, ang aking beloved nanay sa dako ng Antipolo mahal, hallelujah. Nakita niya ang kalagayan ng kanyang kapatid mahal, talagang ito'y hirap ng mahal, hallelujah. Hallelujah, sa patuloy na mag-share mahal, ang aking beloved tita mahal, ito'y sumama muli sa dako ng Antipolo mahal upang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kasama ang pag-iistis sa dako ng pastoral mahal, sa dako ng Antipolo mahal, hallelujah. Hallelujah, patuloy na maglingkod mahal sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa unang paglood na ating beloved pastor mahal, at totoong nagpagal sa iglesia ito mahal, hallelujah. Mamahal ang karamdaman ng aking beloved tita mahal, nakulang mahal, at ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang mahal sa lahat ng mga nanonood ng webcast sa YouTube and Facebook, mahal, ito pong subukan, mahal, na daluhan ang gawain ng Jesus Miracle Crusade, mahal. Ang aming nakamtan, mahal, ito inyo rin makakamtan, mahal na grabing pagkapala, mahal, kaya kayo'y dumalang mahal sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Walang kalugian, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa sobrang grabing kagalakan, pag-iingat sa amin sa araw-araw, mahal. Kaya sapat-sapat ang mapapala namin nakakamtan, mahal, mula sa pagpapalang material, pinansyal, pisikal, hallelujah. Higit sa spiritual na pagpala, mahal, hallelujah. Kaya ito'y lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng pupuri pasalamat ay aking binabalik sa ating pinakamahal na po lamang. Hallelujah, Pastor. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po.
sa ating pong beloved brother Arnel Lodado sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tunay ang kanyang pangako. Amen. Na kung tayo'y maglilingkod ng tapat sa ating dakilang Diyos, maging yung mga susunod na henerasyon, mga minamahal, yung mga susunod sa atin, amen, ililigtas din po sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon at dito na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen? Sa ating pong mga minamahal, mga bisita, beloved viewers, amen, kay aming iniimbitahan dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung lahat ng ating narinig, mga patuto, ito rin po ay inyong mararanasan. Amen? At habang naganda po mga minamahal, ato pong mga pinagpalang mga awit, atin pong awitan, atin pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, and love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm feeling glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm feeling glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Amen. Praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ating pong samahan po mga minamahal. Amen. Ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang mga papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan now preach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Let
God of light. Praising Him can unlock every door. It's a key to release the night. Let your heart celebrate evermore and give thanks to His wonderful name. Let your voice resound on His holy battleground. Let the fire glorify the heart. Praise His name as it happens. Let the power of God become alive in the room. Just praise the Lord. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Praise His name as it happens. As the door of the rain is in the city. Just praise the Lord. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Praise His name as it happens. Let the power of God become alive in the room. Just praise the Lord. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Praise His name as it happens. As the door of the rain is in the city. Just praise the Lord. Just praise the Lord. Sing hallelujah, God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the light. Let your heart celebrate evermore and give thanks to His wonderful name. Praise His name as it happens. And let the power of God become alive in the room. Just praise the Lord. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Praise His name as it happens. As the door of the rain is in the city. Just praise the Lord. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Praise His name as it happens. Let the power of God become alive in the room. Just praise the Lord. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. As the door of the rain is in the city. Just praise the Lord. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah, hallelujah.
but a moment to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sin that you have done. The master didn't speak a word, he just rolled upon the ground. And when they heard the youth, there was a to accuse. He was the top of the town. Said the Pharisees for a moment to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sin that you have done. The master didn't speak a word, just rolled upon the ground. And when they heard the news, they were so confused. He was the talk of the town.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Pilihan ko hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O aking amang sinasamba kita dahil ikaw Diyos na tunay at nakita. O Diyos, purihin ka. Diyos, ikaw ay mapupurihan ko. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O aking sinasamba kita dahil ikaw Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Diyos, ikaw mapupurihan ko. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita dahil ikaw Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. O Diyos, ikaw ay mapupurihan ko. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita dahil ikaw Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. O Diyos, purihin ka. O Diyos, purihin ka. Purihin ka. Napakabuti mo ng Panginoon sa iyong buhay. Tunay at tapat ka sa iyong pangaksa. Pinapasalamatan ka namin, mga Panginoon, minuluwalhan. Hindi mabilang na mabiyay ka pag salamat, mga Panginoon. Sa huling awitin na ito na aming alas, mga Panginoon, patuloy kaming narito. Nagsusumamo, iniling, patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan. Maramdaman ang iyong matamis na proseso. Patawarin mo kami sa iyong mga kasalanan. Ano mang maging hadlang, mga Panginoon, kahabagan mo kami. Aliwin mo kami, mga Panginoon, sa Panginoon sa Santo Espiritu.
Gawin mo kaming karapat-dapat. Maramdaman naman naman sa presensya mo. Pagpalain mo kami sa unang dalangin ay Malapastor Wildes Radal Meda. Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Handa siyang makinig sa bawat sa There is no sorrow to thee. Ano mang kabigatan mayroon? He cannot Handa siyang makinig. soothe if he carried away of the world upon his shoulders. I know my brother that he will carry you. If he carried away of the world upon his shoulders. I know my sister that he will carry you. There is no problem to be God cannot solve it. There is no mountain to talk, He cannot move it. Praise the Lord, hallelujah. There is no storm to dawn, God cannot calm it. There is no sorrow to thee, He cannot soothe it. If He carried away of the world upon His shoulders, I know my
will carry you. Is it come unto me? All who are weary, and I will give. Praise the Lord. Hallelujah. You Praise the Lord. if we carried away of the world upon his shoulder, I know my brother that he will carry you. If he carried away of the world upon his shoulder, I know my sister that he will carry you. Carried away of the world upon his shoulder. Samantalang pagkatapos. May pabulsa pa. I know my brother that he will carry you. I know my brother that he will carry you. Praise the Lord, amen. Palagpakan natin ang ating Panginoon. Salamat sa ating Panginoon sa paglaki sa awit niya. God bless po sa ating po beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palagpak mong minamahal, na lubos na pinagpala. Palagpak mong minamahal, lagising na mong minamahal. Amen. Palagpakan natin ang ating Panginoon. Palagpak mo minamahal, kulang na kulang yung mo minamahal sa Diyos na napakabuti mo minamahal. Amen. Talagang mo minamahal kung malaman na ma-realize mo minamahal ng tao mo minamahal kung gaano kabuti ang Panginoon. Doon nila mo minamahal talagang maitaas ang kanilang kamay, mapurihan ng Panginoon. Amen. Nagmamahal, hindi lang mo minamahal sa mga Kristiyano, maging lalo na sa mga tao sa labas mo minamahal, sa ating mga minamahal na kababayan. Masarap ang kanilang tulog, mga minamahal, amen? Mula pa kagabi, mga minamahal. Ngayon ay maaring ang ilan, gising na, amen? Sa ating mga kababayan, ang ilan tulog pa rin, amen? Pero ang mga taga-Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, gising na nagpupuri sa mga Panginoon. Ipinapanalangin ating mga minamahal na kababayan, mga minamahal, amen? Anuman sitwasyon mayroon sila, mga karamdamang kabagabagan ng kanilang puso at isipan, ang ating Diyos na niluwalhati at pinapakilala sa kanilang walang ibang malapensos, kayang tugunin, kaya silang pagpalain, mga minamahal. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamalapensos patuloy natin ipinabubun, mga minamahal ang karapat-dapat na paggalang, pagparangal sa mga taong ginawin malapeno para sa ating kaligtasan. Ating pong beloved evangelist, Pastor Wildes Rad Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po mga beloved children, good morning na po sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastoral workers dito sa Dacuran, San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders, sa inyong po mga minamahal datihan man, even sa ating mga Facebook and YouTube viewers, good morning po sa bawat isa ating lahat. Amen. At tayo po mga minamahal, ay darako mga minamahal sa pagpapaliwanag tungkol sa kahalagahan ng pagbibigay. Bakit nga ba hindi dapat kaligtaan ng mga anak ng Diyos ang bahaging ito? Bakit nga ba kinakailangan na handa lagi, hindi lamang yung
ating bulsa, amen? Sa pagkakalob, kundi yung ating mga puso, isip mga minamahal, tungkol sa pagkakalob ng ating ikasamung bahagi ng dog. Ano nga ba ang tunay na nais ng Panginoon? Bakit ito ay dapat hindi kalimutan ng bawat isa sa atin? Sabi sa Lucas, mga minamahal, 21, at talatay 1 hanggang 4, ito ay isang tagpo, mga minamahal, tungkol sa napansin ng Panginoon during His earthly ministry, mga minamahal, na talagang nariyan may mga tao na sumusunod din sa pagbibigay ng kanilang ikasambuang handog. Pero may napansin ang Panginoon sa lahat ng dumaraan doon sa templo at nagkakaloob. Sabi rito, at siya'y tumunghay at nakita ang mga taong mayayaman na nangaghulog ng kanilang mga alay sa kabangyaman. At nakita niya ang isang dukhang babaeng balo na dooy naghulog ng 2 lepta. At sinabi niya, sa katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang dukhang babaeng balong ito ay naghulog ng higit kaysa sa kanilang lahat. Sapagkat ang lahat ng mga yaon ay nangaghulog sa mga alay nang sa kanila'y labis. Datapwat siya sa kanyang kasalatan ay inihulog ang buong kanyang ikabubuhay na nasa kanya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Itong pagbibigay mga minamahal, kung inaakala ng ibang mga minamahal na ito ay sapilitan, amen, ito mga minamahal ay for requirements lamang mga minamahal, doon nagkakamali ang tao. Amen? Doon hindi naihanda ng tao ang kanyang puso. Hindi tuloy nalulugod ang mahal na Panginoon. Kahit anong pagkakaloob na meron tayo, hindi pala ayon sa pamantayan. Amen? Hindi lamang tungkol sa mga minamahal, sa pamantayan na kung saan ito ay nababatay sa tithes and offering, kundi pamantayan ng ating mga nararamdaman. Dapat mga minamahal, alam natin ano ang dahilan kung bakit tayo nagkakaloob ng ating ikasambuang bahagi ng dug. Kung tayo ay nagkakaloob dahil sobra lang, may mali doon. Amen? Kung tayo nagkakaloob dahil sinabi nila at tayo ay napipilitan lang, may mali doon, mga minamahal. Napansin ng Panginoon, yung mga mayayaman, dumaraan, nasihulog sila. Ang sabi ng Panginoon, hindi sila yung tunay na kinulugdan ng Panginoon. Hindi sila yung natumbok, nasundan, yung tamang pamantayan. Nagkalob sila ayon sa paningin ng tao na nakakita sila upang sabihin na sila ay sumusunod. Subalit may isang babaeng balo, mga minamahal, imagine, wala na siyang asawa. Wala siyang trabaho. Yung natitira na lamang sa kanyang salapi na meron siya na pwede niyang pambili upang meron siya makain sa oras na yun. Imagine yung kanyang hawak-hawak na pera, mga minamahal, ay hindi sapat para mapambili niya ng pagkain mamaya. Sa time lang na yun, pwede siyang makabili ng kaunting makakain. Pero ang sabi ng Panginoon, bagamat yung dapat na ibibili na lamang niya ng kanyang pagkain para hindi siya magutom, mabuhay, ibinigay pa rin niya, ipinagkaloob ng may pagpapasalamat at katapatan sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, sa lahat sa kanila, ang lubos na kinulugdan ng Diyos, ang tunay na nagkaloob ng nasa pamantayan, walang iba kundi yung babaeng balo. Sapagkat yung buong ikabubuhay niya, handa niya itong isakripisyo, ialay para sa Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Ganun yung mga Kristiyano, mga minamahal, ganun tayo sa habag ng Panginoon na tinuro nating pastor. Sa totoo lang, meron tayong mga kanya-kanyang pangailangan. Meron tayong mga babayarin. Amen? May mga partikular tayong paggagamitan nung dumarating sa atin na pera, mga minamahal. Pero mga minamahal, ang sabi nga, sa totoo lang, ang mga Kristiyano sa Jesus Miracle City, hindi nagkakaloob dahil napilitan o dahil kailangan o mandatory man, kundi bagamat alam natin na gagamitin natin sa iba, amen? Pero handa tayo na magsakripisyo, mapalugdan lang ang Panginoon dahil ipinapakita natin
wala tayong ibang pinagkakatiwalaan kundi ang Diyos na kayang mag-provide, magbalik nito million times, trillion times, mga minamahal. Hindi lang ito pumapatukol, mga minamahal, sa financial na aspekto na kayang ibalik ng Malapanginoon. Ang una't higit sa lahat na pagpapala na kapag nakita ng Malapanginoon ating katapatan, na bagamat ito'y pambayad na lang ng bills, bagamat ito'y pambayad na lang ng tuition fee, nating mga anak o tayo man kung nag-aaral tayo, bagamat ito'y pambili na lang ng ating makakain, ipinagkakaloob pa rin natin ang Malapanginoon nalulugod. Yan yung tinatawag na sacrificial giving, mga minamahal. Amen? Yung mga mayayaman na dumaan, mga mayayaman, nakita ng Malapanginoon, wala doong sakripisyo. Dahil, as sabi, labis eh. Sobra. Ibig sabihin, hindi nila kailangan. Nagkakalob sila lang hindi nila kailangan. Ibig sabihin, nagkakalob sila ng bagay na walang kabuluhan para sa kanila. Hindi mahalaga sa kanila, kaya okay lang ipamigay, okay lang ipagkaloob. Useless yun sa paningin ng Malapanginoon. Pero sa mga Kristiyano, amen? Kaya nga, nabibless ang Malapanginoon eh. Tuwang-tuwa ang Malapanginoon sa bawat isa sa atin. Amen? Na sa totoo lang, may dapat tayong paggamitan, pero ipinagkakaroon natin dahil yun yung ating natutunan. Yun ang itinuro sa atin ng man of God, mga minamahal. Amen? Na ipinapakita natin yung pagsakripisyo. Dahil meron tayong pagtitiwala sa Malapanginoon na kayang ibalik ng Malapanginoon unang-una, spiritual, mga minamahal, na aspekto. Tayo'y puspos ng Santong Espiritu ng Malapanginoon. Amen? Hindi lamang tayo nakabatay sa karunungan ng mundong ito, mga minamahal, kundi spiritual ang ating kaalaman, ang karunungan natin. Ang mga tao, maraming katanungan sa buhay. Kaliwat kanan, nagsasaliksik sila. Kung ano ang pwedeng kalunasan ng kalutasan o sa lahat ng problema na mayroon kinakarawan tao. Pumunta roon, pumunta rito, magsaliksik dito, magsaliksik doon, pero hindi nila mahanap. Meron man silang makalap, pero hindi sapat. Pero mga Kristiyano, bagamat binobombard na sila ng problema, may nakaramdaman, pag-uusig, kalamidad, sakuna, mas masirang kanilang tahanan, pero magulat tayo, nakangiti pa rin sila. Hindi nila kinukusyon ng Diyos. Hindi nila sinisisi ang Diyos. Bagkus, sila pa yung nagmamalaki. Sinasabi nila, bagamat dumaranas sila ng sakuna, ang sinasabi nila, salamat pa rin sa Diyos. Pinag-ingatan ako ng Malapanginoon. Binigyan ako panampalataya ng Malapanginoon. See? Yun yung hindi nasasaliksik ng sanlibutan. Yung spiritual na karunungan at pagpapala na yan, mga minal na ipagkaw ng Malapanginoon, dahil ikaw, ako, ay matapat sa Malapanginoon. Kapag ang spiritual natin, mataas, pinagpalang lubos, it follows na lang, mga minamal eh. Susunod na lang, mga minamal, yung ibang aspekto kung saan tayo pwedeng pagpapalain. Physical, mga minamahal, susunod yan. Amen? Sabi nga, mga minamahal, may isang talata rito, mga minamahal, na kung saan, sabi noon, kapag ang iyong kaluluwa malusog, malakas, hindi mo na mapansin yung iyong katawan, malakas din. Bagamat meron ka nararamdaman, may sakit ka, pero hindi yun nangingibabaw sa iyo. Ang nangingibabaw, yung panampalataya, pag-asa, pagtitiwala, pag-ibig mo sa Malapanginoon. Palakpakan natin Malapanginoon. Bakit? Dahil sa iyong katapatan, pinagpapala ng Malapanginoon spiritually. At sumusunod na lang. Amen? Yung ating mga kapatid nagtatapat, totoo yun. Pag nagtatapat sila, ang sabi nila, imagine ang isang buong taon, hindi tayo magkasakit. Ilayo tayo ng Malapanginoon sa karamdaman. O kung meron man tayong karamdaman, hindi na noon na hindi natin alam magagawin natin, balisa tayo, at kung wala tayong pera, hindi tayo makapunta ng ospital, makapagkonsulta sa doktor, ay problemado tayo, lalo tayong nade-depress. Pero ngayon dahil sa ating pagtatapat, mga minamahal, sabi nga nagpapatotoo, malaking katipiran sa Malapanginoon. Yung ikasang bagay ng dugo ng Malapanginoon, kapag pinag-alinlangan ng Kristiyano ipagkaloob, amen? Dahil wala doon yung tulad nung yung katangian ng babaeng balo na pagsakripisyo, ang buong ikabubuhay niya na nandun na lamang sa hawak-hawak niya sa lapi, ay ibinigay pa rin sa Malapanginoon. Kung wala tayong ganun, mga minamahal, na quality, mga minamahal, o characteristic, mga minamahal, ang mga Kristiyano, hindi sila makapagpatuloy. Tayo, mga minamahal, hindi tayo makapagpatuloy sa buhay na ito.
Pero bakit tayo narito, mga minamahal? Amen? Dahil natutunan nating magtapat sa mga Panginoon. Kung tapat tayo sa mga Panginoon, tapat din ang mga Panginoon pagpapalain tayo. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Kayang buksan ng Diyos ang mga dungaw sa langit at ibuhos ang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Kapag nag-alinlangan ang tao, yung hawak-hawak niya, kapag hindi pinagkalo sa mga Panginoon, let's say halimbawa, dahil ang 20%, sa lahat mga minol na ating tinatanggap, 20% ang para sa mga Panginoon. Yun yung tithes and offering. Ang tithes, 10%, at tinumbasan ng propeta ng Diyos, mga minol lang another 10% yung offering, mga minol yung handog. Kapag yan ay hindi natin pinagkalo, halimbawa 10,000, ang 20% mga minol ng 10,000 ay 2,000 pesos, mga minamahal. Kapag hindi natin yan ipinagkaloob, isipin na lang natin, what if yung 2,000 na pinaghihinayangan natin, mamil, dahil walang sacrificial giving na tinatawag, ayaw natin ipagkaloob, what if tayo ay mapahamak sa daan? Masanggot sa aksidente, mga minamahal. Tayo magkaroon ng karamdaman, kulang pa ang 2,000, mga minamahal, na hindi natin ipinagkaloob sa mga Panginoon para lang sa hospital natin. At yan ay nangyayari sa totoong buhay, mga minamahal, in reality, mga minamahal. At sabi nga, mga minamahal ng Ecclesiastes, alam nyo ba na ang pinakamalalang sakit sa tao ay yung mga bagay na meron ka pero hindi mo natatamasa? Meron ka pagkain sa pagkainan pero hindi ka makakain. Hindi ka mabusog. Meron kang mga ari-arian pero hindi mo matangkilik. Wala pang isang linggo, bagong bili, nasisira na agad. Sasakyan, kahit anong grabing kumpuni at pag-iingat mo, masisira pa rin ng iba. Yung biniling 2 kilong bangus mo minamal na yun na lang yung pagkain natin, pagtalikod natin, dahil magugas tayo ng kaldero o ng kawali, mga paglulutuan, pagbalik natin, tinakbo ng pusa. Bakit? Ang sabi ng Ecclesiastes, yan ang malalang sakit. Kapag hindi tayo binigyan ng Diyos ng karapatan na tangkilikin ang mga bagay na meron tayo, walang kabuluhan. Pero yung mga Kristiyanong matapat, ano ang kanilang patutuo? Nagugulat sila. Sabi nila, effortless. Wala kaming halos ibang ginagawa. Nagkakaloob lang. Pero may mga hinipo ang Panginoon. Lumalapit sa amin. Nagkakaloob. Nag-o-offer ng trabaho. Pero hindi namin ito ino-open up sa kanila. Wala silang alam. Pero lumalapit sila. Bakit? Diyos ang naglalapit ng pagpapala sa atin. Diyos ang nagbibigay ng karapatan upang tamasahin natin ang mga bagay na kahit hindi sa atin, kayang ibigay ng Panginoon sa atin. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Amen? Anong patutunan nating beloved daughter natin, beloved ordinary preacher? Imagine, sakyan, makakita ng sasakyan, 1 year pa lang minamahal magamit, at hindi, sa loob ng 1 taon na yun, hindi pa halos gamit na gamit. Ay, hindi minamahal ibenta sa halaga na karapat dapat doon sa yung pagkagamit lang. Kung sa ibang tao yan minamahal, ibenta nila, depende sa, hindi pa kasi yan, 2 buwan lang yan. So, minusan lang natin. Kung ang halaga, ang original price ay ganito, buwasan lang din natin ng sakto lang, pantay lang, para fair. Pero hindi eh. Ayon sa patutunan ng ating beloved daughter natin, beloved ordinary preacher, hinipo. Hindi po pagamat bibili nila pero hinipo. Ipinagkalob na lang sa kanila, ibinigay. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Bakit? Dahil ang Diyos, pag nakita niya may katapatan, kahit hindi sa'yo, kayang ibigay ng Panginoon. Ang malala, pag hindi tayo natapat, ang bagay na meron ka, pag inalisan ng karapatan ng Panginoon, pwedeng mawala, ibigay sa iba. Palakpakan natin ating Panginoon. Gaya nga na sinabi mo, minamahal, 20%, minamahal, minimum yan, pero pwede nating dagdagan, minamahal yung offering, pwedeng gawing 30%, minamahal. Amen? Halimbawa, minamahal, just for an example, halimbawa, 20,000 naman minamahal sa isang buwan, times 0.2 minamahal, ang 4,000 minamahal ay para sa Panginoon. Kapag tayo ay nagkaloob ng may katapatan minamahal, hindi dahil labis, hindi dahil sobra, kundi bagamat yan ay kinakailangan natin gamitin, pero ipagkakaloob natin, doon nakikita ng Diyos yung tinatawag na sacrificial giving, may pagtitiwala kasi tayo sa Panginoon, ibabalik ng Panginoon million times, trillion times, masaganang pagpapala. Palapakan natin ating Panginoon. Alam ko minamahal, na alam na po minamahal ang bawat isa sa atin, subalit mahalaga minamahal na tayo patuloy na pang-usapan ng Panginoon, amen, upang hindi natin ito makalimutan upang lubos na pagpapalang ng Panginoon. Kaya sa oras na minamahal, ating pong ihanda minamahal, ating pong
kaloob ng itimasaganang basbasan ng ating malapayon. Narito po ating beloved elder brother Zaldi D. Guzman. Amen. Upang ipanalangin po mga minamahal, ito pong ating ikasampung bahagi ating handog. Itaas po natin itong mga minamahal.
Amen. Purihin ang ating malapay noon. Kayo po mga minamahal na patuloy nagtatapat sa ating malapay noon. Pagpalain po kayong lubos ng malapay noon, financially, materially, physically, emotionally, gisalat, spiritual po. Ibalik po yan ng million times, trillion times na pagpapala ating malapay noon. Sa oras na ito mga minamahal, inaanya yan ang bawat isa. Tayo po tumayo, amen, bilang tanda ng paggalang salita ng ating malapay noon. Amen. Tayo po yung mag-aaral na po mga minamahal ng salita ating malapay noon. So umagang ito na dadalhin na ating pong pinagpalang mga aral. Ating pong beloved elder, Brother Romy Benitez. Amen. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Elder Marlon De Vera. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin upang tayo ay samahan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Isus, sama-sama namin pinapaabot, Panginoon, ang aming walang hanggang pasasalamat, Panginoong Isus, sa kalubon na kalakasan, kalusugan ng bawat isa, Panginoong Isus. Maraming salamat, Panginoon, sa oras na ito, Panginoong Isus, na nandito kami, na nagkatipon, Panginoong Isus, ngunit bago ang lahat, kami dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, at narito kami sa pag-aaral ng iyong salita, Panginoong Isus. Sa ganang akin, wala akong magagawa, Panginoong Isus. Ikaw ang lagay ng kataga, Panginoong Isus, na sasabitin ng iyong abang lingkod, Panginoong Isus, at ito ay bigyan mo ng kapangyarihan at buksan ang puso, pangunawa, isip ng bawat isa upang aming maunawaan ang iyong nais, ang iyong salita sa umagang ito, Panginoon, at sa panghatang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, unbelief in doubt, pag-antok, cast out in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at ating pinapaabot ang dobling paggalang sa ating parents in the Lord, na hindi natin makalimutan ang kanilang turo at aral ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, at sa ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ating pinapaabot ang mapagpalang umaga sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat mga minamahal sa ating mga live webcast viewers sa mga bahagi ng mundo, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Vines. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin, at sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Nakahanda po ba ang lahat na makapakinig ng salita ng ating dakilang Diyos? Lahat na magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at tayo mga minamahal ay talagang manatiling gising na mga minamahal, dahil talagang umaga mga minamahal, dahil napakahalaga ang ating pag-aaralan, pag-uusapan sa umagang ito, na kung saan ang ating pag-aaralan ay kabisado na natin na halos ito ay ating naririnig mga minamahal, na sa umagang ito, every time na tayo ay nandito mga minamahal, bakit napakahalaga sa iyong buhay, sa ating buhay, na tayo ay nandito, mahalaga ang ating pagkakatipon mga minamahal. At iyan mga minamahal, ang ating uunawain sa umagang ito
bigyan natin ang titulo na bakit mahalaga ang pagkakatipon. Amen. Praise the Lord. Ating buksan ang ating Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Hebrews chapter 10 verse 25. Kindly po, pakibasa. Amen, praise the Lord. Ang sulat sa mga Hebreo, Kabanata 5 at ang talata 25, ito po sinasabi na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga garalan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at yan ang ating magiging tema. Ating uunawain sa umagang ito, mga minamahal, na ang salitang iyan na ating nabasa ay napakahalaga, mga minamahal. So bakit nga ba tayo ay nandito? Dahil ba sa ito ay kailangan? O dahil ba ito ay isang obligasyon? O dahil ba ito ay dahil sa religious? Bilang mananampalataya, bilang Kristiyano, mga minamahal, na kinakailangan sa bawat ay isa sa atin na talagang malawak ang ating pag-unawa, mga minamahal, nasa iyong buhay, sa ating buhay, na lagi nating iisipin, mga minamahal, yung mga dating panahon, yung ating dating buhay, kung paano tayo hinango ng ating dakilang Diyos, na sa ngayon andito tayo sa iglesia ng ating dakilang Diyos. Maaring sa ating pagdalo, mga minamahal, sa inyong mga kakilala, sa mga kapitbahay, maaring natanong nila sa inyo kung saan ka dumadalo, kung saan tayo o saan ka nag-church. Ito yung mga kalimitan na ating naririnig, na ang mga ibang pananampalataya na mayroong sinasabi na sa kanilang buhay pananampalataya, ang kanilang pinapahalagahan, mga minamahal, ay ang pagiging miyembro ng isang pananampalataya na sa kanilang buhay, mga minamahal, importante sa kanila na sila ay miyembro ng pananampalatayan na yan. Ngunit, isang nakakalungkot isipin na sa pagiging isang miyembro, mga minamahal, ay walang natututunan. Amen. Dahil ang pinapahalagahan lang yung pagiging miyembro, mga minamahal. Na sa kanilang buhay, once na na-touch, na pangaralan, mga minamahal, nasagi ang ego, nawawala ng mga minamahal. So sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ano ba ang pinaka-layunin, pinaka-purpose ng ating dakilang Diyos? Bakit itinayo ang church, mga minamahal? Mayroon ding mga mananampalataya, mga minamahal,
na matagal na sila sa kanilang pananampalataya, mga minamahal, na maaaring nababangkit nila sa kanilang sarili na sa tagal ng kanilang pananampalataya, nasasabi nila na, ay, okay na ako dito. Ayos na ako dito. Okay na ang aking pakikinig sa pangangaral. Hindi na kailangan na ako ay turuan. So kung ating titignan, mga minamahal, kahit matagal na tayo, ilang taon na ang ating inabot, mga minamahal, kinakailangan pa rin na tayo ay turuan, mga minamahal. Dahil ang Kristiyano, ang mananampalataya ay kinakailangan na ito ay turuan, mga minamahal, na bawat isa sa atin ay nangangailangan ng turo, mga minamahal. Amen. Bawat isa sa atin nangangailangan ng salita ng ating dakilang Diyos. Ano ang sinasabi, mga minamahal? Sa aklat ng John chapter 1, verse 1. Ako na lamang po ang magbabasa. Ang sabi dito, nang pasimula siya ang berbo, at ang berbo ay sumasa Diyos, at ang berbo ay Diyos. So ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, He is a preeminent God, mga minamahal. Nakilala mo, nakilala natin ang salita, na ang salita ay Diyos. At ang salita na iyong napapakinggan, ating napapakinggan sa umagang ito, walang iba kundi ang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So kung sa ating buhay, mga minamahal, kung nakikilala mo ang salita ng Diyos, ngunit hindi ito nakikita sa ating buhay. So kinakailangan, napapakinggan mo, kilala natin ang salita ng Diyos. Mahalaga na ito ay nakikita sa ating buhay, mga minamahal. So in this case, mga minamahal, bakit mahalaga ang ating pagkakatipon sa iglesia ng ating dakilang Diyos o dito sa church, mga minamahal? Ating tignan, ano ba yung ating napapakinggan, yung salita, yung word na church, mga minamahal? Na marami sa mga Kristiyano ngayon, binabaliwala ang church, mga minamahal. Na kung iyong titignan, mga minamahal, ating titignan, mga minamahal, ang church ay may malaking magagawa sa pagbabago sa iyong buhay. Malaking magagawa ang church sa pagbabago sa ating lipunan, mga minamahal. May malaking magagawa maging sa ating pamilya, mga minamahal. Na ang iglesia, na ang church ay may malaking magagawa din sa ating lipunan. Amen. May malaking magagawa din ang church sa pagbabago ng isang syudad, bansa, sa buong mundo, mga minamahal. So ang church pala, mga minamahal, ito ay napakahalaga sa ating mga buhay, mga minamahal. Kung ating babasahin dito, mga minamahal, sa aklat ng Matthew chapter 16, verse 18, ang sabi dito, mga minamahal, at sinasabi ko naman sa iyo, na ikaw, Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig.
laban dito. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. So ito ngayon ang bibigyan natin ng pansin, mga minamahal. Ating uunawain ang church na itinayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang salitang church, mga minamahal, nanggaling po yan sa salita, root word, mga minamahal, na ecclesia. Ekleo. Na yan ay compound ng two word, ng dalawang salita, mga minamahal. Makinig tayo, mga minamahal, dahil ito ay napakahalaga, mga minamahal, ang ibig sabihin ng ecclesia. At yan ay iisa-isahin natin sa umagang ito upang talagang tayo ay talagang hindi magiging mangmang, dahil ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos na maging tayo ay matalino, hindi katulad ng mga mangmang. Amen. Ekleo, ibig sabihin, exit from, lumabas sa dating buhay. Out from, o ikaw ay nag-exit, lumabas, mga minamahal. Ibig sabihin, nag-exit sa isang bagay. Kung ikaw ay nag-exit, ikaw ay tinawag, may tumawag sa iyo na sinasabing the called out ones. Na dati sa ating buhay, mayroon tayong grupo, mayroon dating pananampalataya. Isang mababaw upang ito ay madali nating maunawaan, mga minamahal. Ang isang mamamatay tao, ano ang tawag sa kanya, mga minamahal? Killer. Kung siya ay killer, tatawagin siyang ex-murderer. O tatawagin natin na ex-convict. Na yung ex-convict na yan, yung ex-murderer na yan, nag-exit siya doon sa dati niyang buhay at tinawag. So at kanina ating nabasa, ating nabanggit ang salita na church. So alam natin kung sino ang nagtayo ng church. Amen. So itinayo ng ating dakilang Diyos ang church. Ikaw at ako ay tinawag ng ating dakilang Diyos. So, ibig sabihin, bawat isa sa atin, tayo ay ex. Nag-exit tayo doon sa ating dating pananampalataya. Tinawag tayo ng ating dakilang Diyos. Dati, tayo ay ex-sinners. Amen. Sabi sa Romans chapter 3, verse 23, for all have sinned and come short for the glory of God. Amen. Doon ang buhay natin dati, mga minamahal. Hinango ka, hinango tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Hindi na in-specify
ng ating dakilang Diyos kung ikaw ay lasinggero, kung ikaw ay mabisyo. Ngayon sa ating buhay, sa bawat isa sa atin, kayo na ang mag-identify sa inyong sarili kung ano yung ating ex, ano yung ating dating buhay, mga minamahal. So salamat sa ating dakilang Diyos dahil tinawag tayo mga minamahal. Kaya nga ang ating pagtitipon ay laging napakahalaga, mga minamahal. Amen. God called out us, mga minamahal. Inilabas tayo doon sa ating dating buhay, mga minamahal. Kaya't ang ating pagkatipon, mga minamahal, hindi ito dapat binabaliwala, mga minamahal. Amen. Nag-exit tayo sa ating dating kalagayan, mga minamahal. Ngayon ang tanong, mga minamahal, saan tayo inilagay ng ating dakilang Diyos? Nung kinuha tayo doon sa ating dating buhay, doon sa ating ex. Iniligay ka dito sa grupo ng mga mananampalataya dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Panggatang Panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida. Na ito na ang pananampalatayang ito, mga minamahal, na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan, mga minamahal. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na, Praise the Lord! Kaya kung ating titignan, mga minamahal, tingnan nyo, nung earthly ministry ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sino ang tumutuligsa sa Kanya? Sino ang tumuligsa sa Kanya nung siya ay nangangaral, nagpapagaling ng may mga karamdaman? Hindi yung mga may masasamang loob. Hindi yung mga lasinggero, kundi yung mga religious leader. Yung mga Pharisee at mga Sadducees, mga minamahal. Yan ang mga tumutulig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang mga religious leaders na ito, mga minamahal, sila ang masigasig tumulig sa mga minamahal, ngunit hindi nila kilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi nila kilala ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya nga po sa bawat isa sa atin, wag nating kalilimutan yung dati natin, yung ex natin, mga minamahal. Na ano ba ang iyong dating kalagayan bago tayo tinawag, dinala ng ating dakilang Diyos dito, mga minamahal? Sa ating buhay, dati po ba tayong ex-convict, mga minamahal? Dati po ba tayong ex-murderer, ex-lasinggero, mga minamahal? Dati po ba tayong ex-marites? Dati po ba tayong ex-mirasol, mga minamahal? Whether we accept or not, mga minamahal, lahat tayo may ex. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dahil doon na tayo ay may ex, doon tayo tinawag ng ating dakilang Diyos. Pinag-isa tayo sa lugar na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa pangunguna sa pagkalatang panalangin ng ating inagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. So naunawaan po ba natin unti-unti, mga minamahal, kung anong meron tayo ngayon? Na tayo ngayon ay kalipunan
na mga tinawag ng Panginoong Hesus, ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na dahil sa ating buhay, na dati mayroon tayong ex, mga minamahal, dati galit na galit ang iyong kaibigan, galit na galit ang iyong kakilala, galit na galit ang ating kalugar, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na siya ang lumikha ng langit at lupa, ay tinawag tayo sa ganong klaseng kalagayan, mga minamahal. At ngayong umaga, mga minamahal, tinipon tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Na tayo ngayon ay kalipunan ng mga mananampalataya, mga minamahal. Alam natin, mga minamahal, kung sino tayo dati, mga minamahal. Our loving God brought us here, mga minamahal. Amen. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, ito ay bigyan natin ng halaga, mga minamahal. Kaya pansinin niyo, mga minamahal. Kaya ang mga ibang mananampalataya, mga minamahal, hindi nila binigyang halaga kung ano yung ex nila dati. Ngayon, saan na sila, mga minamahal? Yun ang kanilang naging indig, mga minamahal. Nakalimutan na nila yung kanilang ex, mga minamahal. Naalala niyo ba ng mga minamahal, yung mga pinagaling ng ating dakilang Diyos? Naalala niyo ay yung mga crippled, yung hindi makalakad, yung may kitungin, mga minamahal, yung na-demon possessed, mga minamahal. Anong nangyari sa kanilang buhay, mga minamahal? Kung sila ay pinagaling ng ating dakilang Diyos, sila ay nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon, mga minamahal, ang tanong, mga minamahal, bakit tayo nandito ngayon, mga minamahal? Andito ka ngayon, andito tayo ngayon dahil nalaman natin ang katotohanan, mga minamahal. Nalaman mo ang sinabi ng ating dakilang Diyos na ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makakaparoon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So, ibig sabihin, mga minamahal, sa umagang ito, kilala mo na ang Panginoon, kilala mo na ang daan, kilala mo na ang katotohanan, kilala mo na ang buhay. Dahil kung hindi natin yung kilala, mga minamahal, hindi tayo makakapasok sa langit, mga minamahal. Dahil ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya lang ang tanging daan, ang katotohanan at ang buhay, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Ang ating dakilang Diyos, siya ang gumawa ng paraan, mga minamahal. Gumawa siya ng paraan. Bumaba siya dito sa mundo. Iniwan ang kanyang trono at ipinakilala ang kanyang sarili, mga minamahal. Ating nabasa kanina, mga minamahal, na yung salita ay hindi siya nanatiling salita. Ang salita ay nagkatawang tao at ito ay nanahan sa piling natin, mga minamahal. Amen. At siya ay nakisalamuha sa mga tao, mga minamahal, upang iyong lubusan
ating lubusan na siya ay makilala, mga minamahal. Amen. Pero yung mga religious leaders, yung mga Pharisees, yung mga Sadducees, sino ang kanilang ipinakilala, mga minamahal? Ang kanilang ipinakilala yung tagalupa. Hindi nila ipinakilala yung galing sa langit. Sino ang kanilang ipinakilala, mga minamahal? Si Maria, mga minamahal. Si Mary. May panalangin pa nga na Ginoong Maria. Paano magiging Ginoo? Babae yun. Amen. Ang kanilang ipinakilala ay ang galing sa lupa, hindi ipinakilala ang galing sa langit, walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, kailangan alam natin, mga minamahal, kung saan tayo tinawag ng ating dakilang Diyos, kung saan tayo nag-exit, mga minamahal. So alam na natin, mga minamahal, kung bakit tayo nandito ngayon. Ito na yung pagkakatipon, na tinawag tayo ng ating dakilang Diyos, lumabas tayo sa ating dating kalagayan, mga minamahal. Primarily, why you are here, mga minamahal, is to worship our loving God. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung ating babasahin, kung ating titignan yung pilay, yung hindi makalakad, yung na-demon possessed, mga minamahal, after na sila ay pinagaling ng ating dakilang Diyos, what is the first thing na kanilang ginawa, mga minamahal? Hello? Kung sila ay pinagaling ng ating dakilang Diyos, ang unang-una nilang ginawa, pinasalamatan nila and they worship our loving God. Pinasalamatan nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So ngayon, naunawaan natin kung bakit tayo naririto, mga minamahal. Narito tayo to worship our loving God, to adore Him, and to honor Him. Pasalamatan natin siya habang ikaw, tayong lahat ay mayroong kalakasan, mga minamahal. Pasalamatan mo siya, pasalamatan natin siya dahil tinanggal tayo doon sa ating dating kalagayan, mga minamahal. Na dati sa iyong buhay, sa ating buhay, we are lame, we are crippled, mga minamahal. Dati we are blinded. Dati tayo ay bulag sa katotohanan, mga minamahal. Dati we are demon possessed, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil nalaman natin ang katotohanan, mga minamahal. Dahil naglagay ang ating dakilang Diyos ng isang propeta, walang iba kung ang ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So malinaw pala na every time na ikaw ay nandito, every time na tayo ay nandito, ating pupurihin, pasasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil kinuha ka, inilabas tayo doon sa ating dating ex, mga minamahal. Hinango tayo doon sa ating mga kasalanan. Kaya pala napakahalaga
ang binanggit dito sa Hebreo chapter 10 verse 25 na wag nating kaliligtaan ang pagkakatipon, mga minamahal. Amen. Mahalaga ang salitang ito ng ating dakilang Diyos kung iyong ating alalahanin ang ating dating ang ating dating buhay, mga minamahal. Na sa ating buhay, pag-alalahanin natin yun, mga minamahal. Kung sa ating buhay, hindi ka pa nakapagdidesisyon na talagang pasalamatan, purihin, mag-testify dito sa harapan na sabihin mo na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin mo siya sa kanyang kabutihan sa iyong buhay. Na dati, you are crippled with sin. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil nandito tayo, mga minamahal, pinapahalagahan ang pagtitipon, pinapahalagahan ang bawat salita, ang bawat pangangaral na iyong napapakinggan, mga minamahal. Dahil walang ibang nakikinabang ito, kundi ikaw, kundi tayong mga minamahal. Dati, inaayawan natin ang gawaing ito, ang pagtitipon ito. Dati, inaayawan natin dahil pagkahaba-haba ang gawain. Bakit natin inaayawan? Bakit minsan ayaw na nating dumalo? Dahil hindi natin iniisip, hindi natin pinapahalagahan yung dati nating yung dati nating buhay, mga minamahal. So nalaman na natin ang katotohanan. Nagkaroon na tayo ng experience, mga minamahal, na pag oras ng joyful o solemn song, ayaw mo ng paistorbo, nag-concentrate ka, gusto mo na maranasan ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos dahil iyong pinapahalagahan ang kanyang ginawa sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal. Yan ang talagang tunay, mga minamahal, na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At last verse na lamang po, mga minamahal, dito po sa aklat ng awit, Kapitulo 84 ng talatay 4. Ang sabi dito, mga minamahal, blessed are they that dwell in the house. They will be still praising thee. Mapalad silang nagsisitahan sa iyong bahay. Kanilang pupurihin kang lagi. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi, mapalad silang nagsisitahan. Kaya sa oras na to, every time na tayo ay nagkakatipon, mga minamahal, sinabi ng ating dakilang Diyos na mapalad silang nagsisitahan. Dahil nandito ka, pinupuri natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na every time na tayo ay nandito, mga minamahal, ating pupurihin lagi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus maging sa ating mga bahay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at pagpalain po ang bawat isa, mga minamahal. At ito po ang mensahe ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Dio Rodriguez. Praise the Lord, hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Tayo pumawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nung una na ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako ay aawit, sasamba hanggang sa pagbalik mo. Kung pag-ibig mo ay nalamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Nung una, ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyong-iyo. Nung una, ang sabi ko, di iwan, nilalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nalamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Hallelujah, hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kung ating iisipin mga minamahal ang dati nating buhay, hallelujah, at kinabaw wala namang patutunguhan, minamahal. Grabe ang ating buhay, akala natin wala na mga bukas. Ngunit sa isang kisapata, minamahal, sa ating buhay, minamahal, dumating ang habag ng Diyos. Bagamat tayo di magkarapat-dapat, minamahal, hallelujah, tayo kinahabagan ng pinakamamahal ng Panginoon, tinawag, hallelujah, at lubos na pinagpala ng pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah.
Kanyang iniwan ang kanyang magarang trono sa langit, hallelujah. Para ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan, hallelujah. At magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya ayon sa atin na pag-aralan ng mahal, hallelujah. Ating palagahan, hallelujah, ang pribilehiyong itong binigay sa atin ng dakilang Diyos. Na huwag natin sayangin ang lahat ng mga paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang totoo niyan ay mahal na mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na siyang patuloy na nahabag sa atin at patuloy nagpapaalala na siya'y laging umiibig sa ating minamahal. Hallelujah. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo at makilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Para po sa ating mga minamahal, hallelujah, na beloved viewers, sa maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Napakahalaga minamahal ng kaligtasan, hallelujah. Tunay minamahal ang kaligtasan ay hindi pinangakong bukas. Ang kaligtasan natin ay ngayon, hallelujah. Huwag natin sayangin ang pagkakataon, hallelujah. Talagang tanggapin natin ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Bilang Diyos sa dari ng ating buhay. Meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan, hallelujah. Una, ang pananampalataya. Pangalawa, ang pagsisi. Pangatlo, ang bautismo sa pangalan pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. At ang pang-4 ay bautismo sa Espiritu Santo. Ang una po minamahal, hallelujah, na kinakailangan meron tayo manampalataya. Hallelujah, tayo maniwala na may Diyos na magbibigay ganti sa atin, hallelujah. Ito'y ang panampalataya kapanatagan sa mga bagay nating hinihiling na hindi natin nakikita, hallelujah. At ang pangalawa po ay ang pagsisisi. Na kinakailangan po na tayo magsisi, hallelujah. Hallelujah, at maliban na lang tayo magsisi, manamahal, hallelujah. Talaga, sabi ng banal na kasulatan, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat ay nagkasala o walang nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Hallelujah. Kaya, ang ating isasagaw, minamahal, sa ngayon, minamahal, yung ating pagsisi, minamahal. Tayo magsisi. Hallelujah. Pagsiya natin yung ating mga kasalanan, simula nung tayo bata hanggang sa mga oras na ito, hallelujah. Upang maging, hallelujah, talagang tanggapin natin ang ating Diyos bilang Diyos at hari ng ating buhay, hallelujah. Sumunod po kayo man mahal sa maikling panalangin, hallelujah. Itaas po natin 2 kamay, hallelujah. Tanggapin po natin ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sumunod po kayo sa aking sasambitin, hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Simula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na to. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan.
10 ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan mo, mahal na Panginoong Jesus, na aking tinanggap. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kami na po manalangin sa inyo, manamahal. Hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, hallelujah, na iyong kahabagan, mahal na Panginoon, ng mga minamahal na kapatid na tumanggap, mahal na Panginoon, hallelujah, na hindi po ito ang una na kanilang paglingkod, bagkus umpisa na ikay paglingkuran hanggang sa muli mong pagbabalik, mahal na Panginoon. Aming sa madalangin, patuloy mo silang kahabagan, patawarin sa kanilang mga pagkakasala, o Diyos, hallelujah. Kahabagan sila, mahal na Panginoon, maging kanilang mga mahal sa buhay, hallelujah. Iligtas mo po sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy na pagpalain, hallelujah. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved Evangelist Pastor Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y dumalangin na po, minamahal, para po sa ating mga pangailangan. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. So, nandalangin, beloved Evangelist Pastor Estrada Almeida, hallelujah. Mahal na Panginoon, kami po'y humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, sa mga pinasumpuan sa aming mga kinaan, sa mga nagawa na isip na banggit din yung kinulugdan ng Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami na yung banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. At aming samot dalangin, mahal na Panginoon, sa aming mga minamahal na kapatid, mahal na Panginoon, hallelujah, yung kahabagan ng lahat, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy bigyan ng kasiglahan sa paglilingkod, hallelujah. Mahal na Panginoon, bigyan ng kainitan, mahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, hallelujah, mga mahal na kapatid na nasa banig pa ng karamdaman, kahabagan mo sila, ibaw mo sila, mahal na Panginoon, pagpalain sila, pagalingin sa lahat ng kanilang karamdaman, mahal na Panginoon, at anumang kanilang mga pangailangan, hallelujah, mga problema, iyong lutosin, mahal na Panginoon, hallelujah, provide mo sila lahat ng kanilang mga pangailangan, o Diyos, patuloy silang gabayan, hallelujah, laging samahan, hanggang sa muli niyo pong pagbabalik, hallelujah. Ito ang aming samot dalangin, so nandalangin, beloved Evangelist Pastor Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At sa ating ating panalangin, minamahal, ang ating mga karamdaman, hallelujah. Ating pong ipatong yung ating kanang kamay sa ating mga ulo at yung ating kaliwang kamay, hallelujah, sa kung saan yung ating mga karamdaman, mahal, tayo magsumama sa ating pinakamamahal na Panginoon at sa may mga problema, hallelujah, maging sa yung sa kanilang mga labons, itaas na lamang po ang dalawang kamay, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. So, ang dalang, beloved Evangelist Pastor Estrada Almeida, ayon sa iyong salita, o Diyos, hallelujah, na habang naramdaman namin na yung matamis at banal na presensya, hallelujah, na mayroon kaming kakayahan sawayin na lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. At so, nandalangin, beloved Evangelist Pastor Estrada Almeida, amin sinasaway, hallelujah, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah, demonyong karamdaman, leukemia, TB, diabetes, ketong cancer, hallelujah, hallelujah, high blood, hallelujah, hallelujah, diabetes, hallelujah, cast out, cast out, cast out, in the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway bumabalakin sa paglilingkod. Hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po tumayo man mahal. Tayo gaya ng lahat po na nating ginagawa man mahal. Tayo tumalon ng humiyaw ng bilang pagtatagumpay. Hallelujah. Isipin natin, mga bagay nating sinumamo sa ating dakilang Diyos ay ating natanggap na. Hallelujah. Palakpakan po natin dakilang Diyos. Hallelujah. Jump 3 times. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang kapurihan pagpapasalamat ay tanging lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa ating para sa ating mga announcement, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother J.R. Serafica. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Lahat ng pinagpala, magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah. Ako muna nagpapabot, mga minamahal, hallelujah, ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah. Doble paggalap, pagrespeto po, mga minamahal, hallelujah, sa pag-alala sa mga turo at pangaral, mga minamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga pastor, Wilder Sada Almeida, ganoon din po, mga minamahal, pagbati rin po sa ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah, magiging po, mga minamahal, sa
nanonood po, mga minamahal, na sumusubaybay, mga minamahal, sa YouTube and Facebook, mga minamahal, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, magiging po sa nangasiwa sa lugar nito sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal, hallelujah, sa mapagpalang umaga po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, kaya po, mga minamahal, iniling ko po, mga minamahal, hallelujah, na tayo po muna makinig, mga minamahal, hallelujah, dahil po, mga minamahal, hallelujah, mga minamahal, hallelujah, dahil po kukuha po tayo, mga minamahal, hallelujah, ng special offering, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, hallelujah, na ang ating lugar, mga minamahal, dito po sa San Carlos City Outreach, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, sa inatasan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga pastor, Bersada Almeida, dito sa lugar nito, sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nair, mga minamahal, hallelujah, maging po sa kanilang beloved daughter, Ate Bayos Nair, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal, nasa Dago po, mga minamahal, ng Palawan, mga minamahal, hallelujah, na doon, mga minamahal, may 2 araw po, mga minamahal, hallelujah, na gaganaping kursada, mga minamahal, hallelujah, mga minamahal, hallelujah, sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, kailangan po, mga minamahal, hallelujah, ng pinansyal, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, habang going, nagsasounding, mga minamahal, naghahayo, mga minamahal, hallelujah, siyempre po, mga minamahal, hallelujah, kailangan po, mga minamahal, tumakbo ang mga sasakyan, mga minamahal, kailangan po, mga minamahal, pambili ng mga gasolina, mga minamahal, hallelujah, kanilang braking, mga minamahal, hallelujah, sa mga gastusin, mga minamahal, lalong-lalo na po, mga minamahal, sa araw ng kursada, sa 2 araw, mga minamahal, hallelujah, upang mga minamahal, sa bawat gastusin, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, hallelujah, may mga bisita po, mga minamahal, hallelujah, nadadalo, mga minamahal, lalong-lalo na po, mga minamahal, sa mga baguhan, mga minamahal, hallelujah, nadadalhin, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, na ating magkadaong palad, mga minamahal, hallelujah, sa paglilingkod, mga minamahal, hallelujah, kailangan po, mga minamahal, hallelujah, sila po, mga minamahal, hallelujah, ay ating mga minamahal, hallelujah, pakainin, mga minamahal, hallelujah, kailangan din natin ng handa, mga minamahal, hallelujah, sa mga ating mga bisita, mga minamahal, lalong higit, mga minamahal, sila ay ating pakainin, mga minamahal, ng salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, dahil sabi nga, mga minamahal, sa ikalawang Tesalonica, mga minamahal, ang kabanata po ay 13 at ang talata po ay 13, mga minamahal, ito pong sinasabi, ngunit kayo, mga kapatid, huwag kayo mga pagod sa paggawa ng mabuti, mga minamahal. Huwag daw po tayo, mga minamahal, magsipagod sa paggawa ng mabuti, mga minamahal, dahil mga minamahal, ano yung mabuti, mga minamahal, hallelujah, na sa tuwing mga minamahal, nagkakaroon po ng event, mga minamahal, upang ang salita, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos ay may pamalakaya, mga minamahal, sa lahat ng kinapal, mga minamahal. Kailangan, mga minamahal, tayo po ay magkaroon ng pagkakaisa, mga minamahal, dahil yamang, mga minamahal, hallelujah, sumampalataya tayo, mga minamahal, ng ating Diyos, mga minamahal, na nakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, ay Diyos na mapagpala, mga minamahal. Lahat ng pinagpala, magsabing, praise the Lord. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, sabi nga, mga minamahal, hallelujah, kung ano yung, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, yung pasya, mga minamahal, ng ating puso, mga minamahal, na dapat, mga minamahal, ipagkaloob natin, mga minamahal, hallelujah, hindi naman, mga minamahal, hinahanap yung laki, mga minamahal, bagkus, mga minamahal, ang hinahanap ng ating dakilang Diyos, yung katapatan natin, mga minamahal. Hallelujah, pero sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, kung malaki ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, ang ating pagkakaloob din, mga minamahal, hallelujah, ay lakihan din natin, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil sabi sa banal na kasulatan, sa panukat ng ating sukat, mga minamahal, doon tayo susukatin ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal, dahil napakabilis po ng ating oras, mga minamahal. Hallelujah. Ihanda na po natin, ilabas na natin mga pagkakalob natin sa special offering, mga minamahal. Hallelujah. At ito'y pananalanginan po, mga minamahal, ng ating beloved elder, beloved brother Saldi Di Guzman. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord.
Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah, mahal na Panginoon po. Ang magpala at magbalik, mga minamahal na di mabilang po na pagpapala, mga minamahal po rin po. Minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at para po sa ating mga announcement, mga minamahal. Hallelujah, pagkatapos po, mga minamahal, ng ating banal na gawain, mga minamahal, mayroon pong practice, mga minamahal. Hallelujah, ang ating beloved adult choir. Amen. Praise the Lord. Ang ating po, mga minamahal, beloved Youth and Singles Choir, amen. Praise the Lord po. Rin po, minamahal, ang ating dakilang Diyos, literal po, mga minamahal, hallelujah na dumalo, mga minamahal, hallelujah sa gawain ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah na mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, hallelujah na tayo, mga minamahal na tinawag sa buong katotohanan, mga minamahal, hallelujah, wag po nating kalimutan, mga minamahal, humayo, mga minamahal sa ating mga kapitbahay, mga minamahal, hallelujah, dahil po, minamahal, ang buong katungkulan ng tao, mga minamahal, hallelujah, na yamang tayong tinawag lahat sa buong katotohanan, mga minamahal, dapat, mga minamahal, makapagdala po tayo, mga minamahal, ng kaluluwa, mga minamahal, hallelujah, po rin po, minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, regular na dumalo, mga minamahal, ng 3 times a week, mga minamahal, Miyerkules, mga minamahal, hallelujah, Biyernes, mga minamahal, at Linggo, mga minamahal, hallelujah, sa araw ng bukas, mga minamahal, hallelujah, dito lamang po, mga minamahal, hallelujah, sa 157, mga minamahal, hallelujah, Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos, Pangasinan, mga minamahal, hallelujah, ang ating schedule of service, mga minamahal, hallelujah, sa ating midweek service, sa ating Wednesday, mga minamahal, nag-i-start po tayo, mga minamahal, ng alauna, mga minamahal, hallelujah, ng tanghali, at natatapos po tayo ng alas 5 ng hapon, mga minamahal, at sa araw ng Friday service, mga minamahal, sa ating overnight prayer, mga minamahal, nag-i-start po tayo ng alas 9, mga minamahal, at natatapos po tayo ng alas 6, mga minamahal, sa ganitong oras, mga minamahal, hallelujah, ng umaga, mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos ng Sabado, mga minamahal, sa araw ng Linggo, mga minamahal, nag-i-start po tayo ng alas 9, mga minamahal, at natatapos, mga minamahal, ng hapon, mga minamahal, ng alas 4 po, mga minamahal. Hallelujah, patuloy din po natin, mga minamahal, suportahan, mga minamahal, ang ating TV at radio program, mga minamahal, kung mayroon po tayong 5 piso, 10 piso, mga minamahal, idaan po natin dyan, mga minamahal, sa may sister information, mga minamahal, hallelujah, puri ng Diyos na buhay, mga minamahal, patuloy din po tayong manood, mga minamahal, sa ating TV program, mga minamahal, sa PTV 8 every Saturday, mga minamahal, na dyan, mga minamahal, hallelujah, mapapanood po natin, mga minamahal, hallelujah, sa oras ng alas 10:30, mga minamahal, natatapos po yan ng mga minamahal, alas 12:30 ng hating gabi, mga minamahal, hallelujah, mapapanood po natin, mapapakinggan po natin, mga minamahal, kung paano magturo, mga minamahal, hallelujah, kung paano mangaral, mga minamahal, na may tapag, mga minamahal, kalakip ng pag-ibig, mga minamahal, ang ating kagalang-galang mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida, mga minamahal, Sabado po yan ng gabi, mga minamahal, hallelujah, manood din po tayo, mga minamahal, hallelujah, amen, praise the Lord, mga minamahal, hallelujah. At palagi rin po tayo, mga minamahal, manood sa ating Facebook and live streamer, mga minamahal, hallelujah, at mag-subscribe na rin po, mga minamahal, sa ating YouTube channel, mga minamahal, hallelujah, po rin po, minamahal, ang ating dakilang Diyos, at para po minamahal sa magpa-counsel, mga minamahal, hallelujah, nandito po, minamahal, mga beloved elder, mga minamahal, hallelujah, na inatasan, mga minamahal, ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, hallelujah, at nandyan din sa ating mga brother, mga minamahal, hallelujah, para po sa ating mga sister, mga minamahal, nandyan din po, mga minamahal, ang ating beloved Ate Vines, mga minamahal, mga minamahal, hallelujah, beloved daughter po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, pagkatapos po ng ating banal na gawain, mga minamahal, may lihans
po, mga minamahal, hallelujah. Pumarito po sa harap, mga minamahal, hallelujah po rin po. Mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. At kung wala na po, mga minamahal, hallelujah, tayo na po tumayo, mga minamahal, hallelujah. Upang magtapos na po, mga minamahal, hallelujah. At manalangin na po, mga minamahal, hallelujah, sa ating banal gawain po rin po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos. At narito po, mga minamahal, sa ating beloved brother John Dumundon. Amen. Praise the Lord.